Ito ang huling hangganan ng ang tanging puhunan ay patibayan ng puso at isipan. Kaya tara na't makipagrakrakan dito lang sa huling araw ng Swiss stage ng CFS SEA Masters Summer Qualifiers Phase 2. Salvatore Sigifrag nga pala, Team SS at your area. Tayo'y naidadako sa ating huling tatlong serye para sa araw na to. At malaman natin, mapunan na nga ang top 8 ng Impact at ang top 10 ng SEA Masters Summer. No? What a momentous day. Ito na talaga, no? Sneaky, wala nang pa tayong aaribahin pa, eto na yun. Yun nga, man. It's all or nothing, no? Dito sa ating last day, which creates a whole lot of stakes and a whole lot of implications para sa mga team. It's just like what we said, it's do or die, and it's probably gonna be, yun nga, no, one of the best days what we have. Kasi ito na yung araw na wala nang pwede magkamali. Ito na yung araw na lahat ng galaw dapat tama dito sa Albi. At pag hindi yan nangyari, ayun nga, you will take a short vacation to Impact, unfortunately, man. Well, to be fair, no? Parang wala rin naman mawawala siguro. Siguro ang pinaglalaban ng talaga ng dalawang teams na either makapasok or makalabas is definitely the prize pool, no? Pero mamaya na nga ang usapang Impact, no? Medyo sensitibong topic nga yan para sa mga ibang teams. Pero dito muna tayo sa ating Swiss bracket, no? Na nasa punong dulo na nga tayo, guys. May mga umadvance kahapon at meron namang hindi pinalad, no? Pero for now, we will be heading into the 2 and 2 bracket. We have Alliance and Attras, SGJ ComebackFriends, and Acceptance and MOMEN. Noong mga nakarang araw, nakita na nga tayo na nakakapuno na nga tayo ng ating jeep papuntang SEA Masters Summer. At yung iba, nag-i-stop over pa, tas may isa pang stop over. Yun yung 1 and 2 bracket kahapon. At eto nga yun, yung pangalawang stop over. Para sure na talagang may pupuntahan tong biyahe nga na yun. And for our first game of today, we have Alliance versus Attras. At wala na pang mas CFS Impact dito, no? Sneaks, grabe nga naman talaga. These are two teams who had the developmental league experience at parang mas malaki pa nga talaga yung pinaglalaban nga nila ngayon. This is not a regular round robin matchup na talagang pinag-isipan lang talaga para sa araw nga na to. These are qualifying matches na ang tanging pakay ng mga teams na to is makapunta sa Esports World Cup. At dito magsisimula yun sa araw nga na to. Look at the teams competing for those 3 spots, Nikki. Grabe, you still have, SGJ at itong CBF. CBF obviously one of the OQ teams na, or actually the only OQ team na natira dito sa ating bracket, pare. And obviously EXGOVERNORS bouncing out dito sa ating 1-3. I think 1-3 yung kanilang record, no, sa Albi, if I'm not mistaken. And of course, para naman dito sa Acceptance at MOMEN. All of these teams, no, hindi natin masasabi na sila yung pinaka mababa na crop dito sa barrel natin, pare. Pakiramdam ko, they're like, the middle route, or at least yung mga mid-table teams na dapat nakikita ka natin dito sa ating SEA Masters. And to be fair, no, if any of these teams pop off against each other, napakagandang araw yan because you will take a straight trip into Masters. And pag natalo kayo, you will be saying hi to a certain doorman named Jean-Noel Marcelo, pare. Ay, grabe, men. Inaantay na talaga kayo ni Coach yan para either mapuksa kayo kung medyo nasa baba ang ating performance at talagang kaya niya naman talaga buhatin ang bangko nyo kahit 5 kayo basta sobrang galing nyo, tulad na lang din ng Attras at SCJ during group stage. Depende na lang talaga. At trust me when I say this, talaga kung isa kang team na makakapasok sa Impact at maririnig mo ang pamumuksa na itong lalaking to, believe me, pre, tagos talaga sa puso. Kaya dito tayo sa Masters, guys. Lahat ng mga tao dito, mga well-spoken nga naman, tulad na itong kasama ko dito na talagang wala ng puso niyang sinasabi na lahat ng dal para either makalipad o kaya Virtus.Pro at Team Stallions. Malay mo nga, ito na nga yun, Sticky. Itong dalawang teams natin, especially isa dito, pagdikdikan ng ulo laban sa Virtus.Pro at akalain mo nga naman, nanalo sila doon. Tara, grabe, no? Ilang araw na ngayon pero gatas na gatas pa rin. Pero that has been one of the most impressive outcomes dito sa Swiss stage to, na unang tingin pa lang napaka-expected na kagad ng mga resulta, pero ginulat kagad tayo ng day 1 ng Swiss na kaya pala ng Attras ang Virtus.Pro. Ayun nga, men. And I think there is a bit of a caveat nga there. I think sinabi ko yung punto yesterday that it is a moment of weakness para nga dito sa Virtus.Pro nung nangyari sa araw na yun. I assume kasi yun nga, in the next 3 games para sa kanila wasn't really too contentious, pare, to say the least, with the exception of yung onting laban na na-present dito ng CBF at least. Pero other than that, hindi nga sila masyado nahirapan dito. But Attras also, this could also show na mataas
ang kanilang potential dito. Their highs are really high, pero makikita ba natin ang ating ganun na high para when we come into our map veto? This is gonna be very important para sa Attras at sa Alliance pare na makuha nila ang Black Widow at itong angkaran natin, men. Well, Alliance Gaming Well, has to it's bad. establish early on. Whoa! Whoa! Wow! Kakascrim nyo ba sa Virtus.Pro yan? Teka lang, bossing. Ilang araw ko nang namamatahan si Nuki na ayaw tayo kalaro. Shoutout nga pala no boss Nuki. Pero joke lang yon. Gusto niya tayo kalaro pero palagi nasa scrim. Pero, men, kaka-bedgy mo ata pre. New Mexico na ata favorite dito ng kapitan nyo. Holy! Parang, alam mo yun sneaky, parang never let your opponent know your next move na ano yun. Before you confuse your opponent, confuse yourself. Ganun ba talaga ngayon sa araw na to? Huling araw at eto kagad ang ating bombshell, no? New Mexico priority para dito sa Alliance. Tas may gana pa kayong iban ang Angkara mismo. A map that is very familiar para sa team na to. Ayun nga pare, and I feel like no-brainer na rin no, yung para sa Attras na iban nitong Black Widow considering na ayun nga, feeling ko kakainin ng buhay yung playstyle dun ng Attras pagdating sa Black Widow considering Alliance are all over the place and at the same time, so well connected pagdating sa mapa na yun. So Eagle Eye 2.0 will be the way to go. Honestly, one of the weirdest vetoes we've seen dito sa ating Swiss stage para with itong New Mexico and Eagle Eye bilang yung opener and sub-base being ang ating decider. And that sub-base is gonna be interesting no, kung makaabot tayo dun sa Albi. Pero we need to go back into the topic ng ating New Mexico. It will be BL side para dito sa ating Alliance and defending on this map. Kind of dependent no kung may setups dito yung BL natin. And I feel like Alliance no, there is a reason why they did pick yung mapa na to and let's see kung worth it yung pagka hindi pansin sa atin pare kumbaga kasi nagtatrabaho nga si Nuken dito sa New Mexico map natin pare. Grabe talaga yung pagluto niya at parang hindi lang talaga pang isang kainan to no? Parang lahat ata na nanonood tayo at pati yung mga kakampi niya makikinabang dito sa luluto niya para sa pagkainan ng New Mexico. First of the split right now dito sa ating phase 2 na mapili talaga tong mapa nga na to kasi sobrang consensus talaga guys. Pag nilagay mo sa competition ng Alliance, Black Widow, Angkara, matik yan no? Paminsan-minsan sa base. Pag nilagay mo sa competition dito ang Attras, matik Angkara, no? Minsan yung compound, the Black Widow as well. Pero saan ka makakita, no? Parang nagkaroon nga tayo ng isang malupit na curveball, ika nga, para nga sa ating map dito. Nakakagulat definitely, pero balay mo nga naman hindi magbago ang resulta sa ginawa dito ng Alliance. And one thing is for sure, wala nang mas take risk pa na team tulad lang din ng Alliance pagkatapos nga nilang i-reverse sweep dito ang EKISQUAD kahapon to ultimately be put into the 2-2 bracket. Kaya kung ano nga ba yung naging motivation nila kahapon sneaky, mas lalo na napapalago nila ngayon at ang pagpahid ng kamay dito ni Nuken nga naman talaga isang devious na plan kasi who would have thought Mexico would be in the map veto para sa isang team tulad ng Attras na kailan mo ba huling nakita na naglaro ng Mexico? Tama-tama ka dyan, di ba? Exactly. So that is the point. What I'm dishing out here, no? Is Attras more ready sa loob nga ng mapa nga na to considering na never pa natin silang nakikita na makipagduelo nga dito. No? So Alliance, you might be in for a treat, no? Kanya-kanya na nga lang talagang labasan ng kabaong dito kasi New Mexico sa loob nga ng ating phase 2. Akalain mo nga naman. And ito nga sa Albi, ito yung medyo nakalimutan natin na-mention kanina, the head-to-head between K versus Del QQ or Nuken. No? Depende na lang talaga kung sino yung unang sasala at mukhang si Abdel ang unang mamamatay para sa ating Series K with an opener. What an opener indeed, no? Para kay K. At talagang mala-alliance lang din yung pick dito. Nag-repick kahit nakabantay na kagad dito sa water si Boss K. And everyone from Attras has definitely the high ground, no? Especially knowing na itong mapa nga na to, napakalaking epekto para sa isang team na kunin kagad ang GR. No, kaya now in secret, everyone from Attras trying to lessen their movements, no, sneaky, which is the safe bet ngayon. Kasi lahat naman ng angulo na papasukan potentially ng Alliance, merong miyembro ng Attras who I think individually can definitely dish out some good damage. Pero Alliance already stacking sa ating Ali 8.
Sayang. Nakakalungkot din. Nagpalit ng baril dito si K. Cedric. He had the bipolar special in his hands, Chris Vector. Pero ngayon, nag-iba naman siya going into the EBR and into the A site. Pero si Kid ready para dito sa alley push. Nang gusto sanang gawin dito ng Alliance, but they take out the forklift player just in time. Kid, papapasok dito ng alley ulit. Mag-isa na lang sinukin. 1 HP. At na-stuck sila sa alley. At hindi na sila makakaalis dito sa Alvi. Oh my God. Attras. Good defense to start things off. Okay, ngayon pa lang, naglalapag pala ng Recados dito ang Alliance. Wala pang pakulo, wala pang gisa-gisa. Alliance definitely looking raw in that round after just blindlessly taking water at Ali. At parang alam naman talaga natin ang naging kinalabasan nun, no? Good shots from RTA, NK resulted into a very fruitful round for Attras. Tignan naman din talaga from Kid as well. From those 3 kills na 3 headshots and as well as Alliance time to be hesitant sa pagkuha kagad ng CR. Napaka-deadly nga naman talaga. Okay, shoulder pickan dito ni K. Cedric and I feel like it is an easy pre-fire para dito kay K. Man, Alliance looking pretty kind of bleak dito sa mapa nga na to. Pero pre, we have to give them some time. Attras just utilizing the strong side talaga eh. Oh, for sure. Pero, di nabibigyan ng options itong Alliance eh. I mean, I can't believe I'm gonna analyze this map pare. Pero, you don't have enough options as Alliance dito sa mapa na to kasi one detail na hindi na-miss natin on their side. Pabukas yung portal pare. There's no additional way to get into the site or additional distractions in. And Alliance, hindi pwede yung ganun pare pagdating sa mapa ng New Mexico. I feel like it's either you go all in on one side of the map or may kalat kayo na mangyayari nga dito via that portal side pare. Once again, I feel like that portal should be open every single round para may onting pressure naman para dito sa side ng Alliance pare. Okay, so obviously Attras palagi may tao sa top, Su palagi may tao sa door A. Ganun talaga ang pinapamalas nga nila ngayon and I feel like Alliance needs to deviate off of that. What a shot, Nuken. Bumalik na nga sa kanya nga usual dito with the Arctic. JK mauhuli nga, CRG nakasusunod. Alliance, good stock dito lang sa may bato. At nakapasok na nga sila unti-unti. Lane player, Kid, hindi na check. Oh, Delkyo, naibaliktad pa. Grabe ang panggugulat ngayon ng Alliance. Sila na ang may hawak ng round ngayon. Sneaky K, what a possible retake. 1v3. Hindi yan possible para kay K. Cedric. 2-1 at Attras getting 2 rounds pero Alliance parang ang lakas nung balik nila. Yun nga men, I hope my rank teammates are writing notes in this New Mexico map pare. First pick galing kay Nuken pero bait lang pala yung nag-cross pare. Tumalon si Kid pero tumira dito si K. And a very nice opening on K para sa kanila dito. Nuken already out of the picture pero Del QQ pwede niya pang mapaikot to pare pero ang hirap mag 4v5 sa mapa na to men. Talagang alam natin yan. Ito ba naman kasi yung palaging binibigay na mapa pag RM no? Kahit hindi burning. Talo pa yung mga burning na mapa talaga. Alliance now trying to make some bit of a noise dito lang sa may post. Naman natin may nakabantay sa Arco which is a very strong spot. Especially itong L na position. Kay Cedric, Tams, and Del QQ. Dinidiskarte ng CR baka sakaling may lumabas sa lane pero Attras kanina pang hindi ko makagat kay Cedric. What an egotistical pick para lang makliran tong posting nga na to at naisumbong na kay RTA who will be getting one now to the USP at si Bu pa ang nanalo na siya rin piso na lang din. 3v3, what an exchange by Attras and Alliance. Oh, masyado tayo nagiging bayani dito. Attras and JKM looking for the bigger fish dito sa alley pare pero si Del QQ pa mamakuha sa kanya dito. K with a 1 versus 2. Wala na sa kanya yung sniper. And it will be boxes drop down. K not even a blink para makapasok ng site pare. Del QQ with a sniper shot in Alliance. Bringing it back and ito yung sinasabi ko pare. The pressure is now on dito sa side ng Attras. But at the same time, pagkuha dito ng CR ng Alliance ay basically the sat there and Attras na mismo yung nag-push sa kanila pare. Feeling ko talaga pre, dinodrawing ng Alliance ang too good to be true na round. Napapalag talaga sila para kumagat ang Attras sa mas malalim na position. Tulad ng ginawa nila kay Cedric at CRG. At ngayon, eto na naman tayo sa tema na yun. Sneaky, ang maagang opposition dito mala kay Nuken. Pero sila na ang dihado ngayon. Look at the kill feed. Puro asul. Senyales na ang Attras ang namumuno sa round na to. Look at the body still alive here for Attras pero naman dito sa Alliance na hindi man lang makapagbadya
Na si Tams na nga lang ang natitira at nachikan ka pa talaga ni J. Kim to get his first kill of the game. Kid, Piso, Boo taking him down. Pero ganun din naman ang buhay ngayon ni Boo. Everyone just seems to have a good hold, no? Kanya-kanya na talagang hawak ng laro. Sneaky, Attras and Alliance. Mayroon talagang meeting dito sa CR. Yun nga pare, and it seems like yung initial burst nila, no, hindi gumana para dito sa CR natin, and they just kept on rolling. Trying to see kung makakuha sila ng kahit isang maasim na kill, no? Sa isa sa mga players dito ng Attras. Pero speaking of maasim, pare, RTA losing 40 HP para sa angulo na to pare, pero nagawa niya ba ang silent trap? Mukhang nagawa niya nga kay Cedric na wala na ng ulo dito sa alley. RTA dropping the C4. Nuken may hirapan sa mag-trade dito. Another member of Attras already. Nuken will get the kill pero nawalan na sila na sniper pare. Kailangan nila mag-re-engage ngayon Alliance habang mga nasa position pa ang Attras, kasi kung hindi pwedeng mabuking yung pwesto na nagtatagong Boo, lalo't Piso na nga lang din siya. Any form of distraction no Sneaky, pwede na nga talaga. And QQ now calling in the reinforcements. Ang kalakasan ni Tams. Eto na nga, J. Kim nakabantay. Hindi nila mapulot-pulot ang C4. Masyadong maikli ang braso ng dalawa para abutin ang bomba. Sayang min. K, hard scope angle, top position. Boo getting taken down. Attras another 2 rounds straight. Yeah, that was all RTA, no? Salvi, sinend niya lang literally yung sarili niya dito sa alley. And he just killed the first guy that he saw. C4 trap. Ano magagawa na doon ng Alliance? And ang ganda ng split-second decision making doon ng Attras, no? As soon as nakita nila na-drop yung C4, try cover natin si RTA. We know that he's in a good position. Pero Alliance, mapapapunta dito ng portal. Pero kagaya nga na sinabi ko, man, that should be open every single round, pare. Pero Alliance, no? Ang pinapadala na lang nila dito, si K. Okay, so definitely a solid player para bantayan nga lang to. Look at the confidence ng Attras. Wala pa rin nagbabadyang tumulungan dito si Kay. Kahit nagingay na kaagad sila sa portal. This is Attras not budging in. No utils whatsoever just yet. Pero it's literally a 5-stack and Kay. Eto na ang 1v5. Kakampi ko lang sarili ko. Walang pake sa mga kakampi ko. Pero ito na kasi RTA bilang kapitan. Pag nga naman kailangan ng tulong na makakawali. Ito na si Kapitan RTA. Double kill. Nuken with a kill. Triple for RTA. What a player you are. Kid parating na nga pero Kid will be getting the last kill. Attras. Kailangan lang patagalin ni Kay para dumating yung makakawali Douglas MacArthur. Grabe, and he shall return indeed dito sa mapa natin. Kay only needing himself and maybe a bit of help galing dito kay Kid on the EP side para i-defend yung side na yun. But at the same time, why was it raw, Salvi? Yun nga, portal, everybody and their moms can hear it dito sa mapa natin, pare. So, natural na merong rotation na mangyayari papunta nga dito sa B side. So, I'm not seeing any flash or nades. Maybe they tried to play contact para maaning dito yung Attras, no? Pero hindi sila naaning, pare. Okay, parang Alliance. Nag-aantay lang talaga ng biyaya makarating ng GR. At lahat ng ginagawa ng Alliance, pre. Wala man lang kasiso-seasoning, pre. Medyo hindi mo nakikita yung alat ng Alliance para man lang maalatan dito ang Attras. And Attras are getting these kills so easily. Yes, there is a trade. Pero syempre bilang GR, mas okay na makakuha ka ng trade. At least, may even out mo nga yung possible attack ng BL. Kompleto ka pa talaga sa mga taong pwedeng makapag-rotate. Knowing it's a 4v4, you wouldn't want a man disadvantage dun sa BL. Kung 5 kayo, it would have been a really good use of util. Pero since wala na si kay Cedric, pisa na nga lang si Tams, Attras once again standing in the business. I think they're trying to go for a B split. Siguro gusto nila i-clear tong CR, no? Just in case na meron pang isang player na nakatayo dito sa poste para i-take out kung sino man na nasa loob ng portal dito, pare. Pero Nuken, wrong swing, wrong time para sa kanya. Kay, very easy one, nakatutok lang siya dito sa CR. And LQQ looking for the trade, pero Alliance mukhang sila na yung nawawala this time. I feel like yung push ni CRG kanina, no, dito sa water just confirmed na walang paparating dito sa B side, so it's all safe. Pero Boo at Tams na lang natitira with LQQ's death. I feel like this is not a possibility, pare. Seconds pre, Tams. Hawak na ang Arctic, pero ang ganda ng timing ni CRG Sneaks. 30 seconds left. Boo, na-clear na ang buong syudad ng B site. Na andoon ng C4, pupulutin na lang at itatanim. Pero grabe yung pagbantay talaga ng Attras. Kailangan muna kumatok ni Boo sa lahat ng makapinto na merong makabantay. 10 seconds left.
Mag-teleport ka na lang papunta ng site, kaibigan, kasi wala ka ng oras. J-Kim, nahanap ang naliligaw na Bu at naibalik na sa kanyang pamilya. Attras 6-2. Grabe ang GR ng team na to. Grabe, tao lang yun si Bu, pare. Hindi niya kaya mag-instant transmission. Papasok ng site natin. So, ayun nga, nothing much you can do with a C4 dropped. And itong Attras doing a very good job of information getting in the mid-ramp. But speaking of information, J-Kim, straight down. Nakakalis ka pa dito sa kamay ni kay Cedric. Kid, nakuha na nga si Nuken. Good trade-off galing kay Kid. And a good cover on the A site at naubos na naman ang Alliance. RTA will be getting the LQQ. Bu will be the one surprised about that push not working. 7-2 Attras dominating dito sa GR side. But it's Alliance's turn to have fun. Pero one breakpoint round lang galing sa Attras. This could all be over, pare. Sabi men, hindi mo mawari no kung Attras nagamit lang ba talaga nila ng maayos yung GR o Alliance medyo nanggugulo lang talaga sa kanilang BL pre. Pero ngayon Alliance will be getting a good piece of the map. Knowing na sila naman ngayon na magbabantay, baka dito na nga magpakitang gila sila Nuken at Del QQ na kakailanganin mo nga talagang mag-pop off ng sneaky even at New Mexico. Hindi pa rin nawawala yung double Arctic nila. Alliance, double Arctic nila sa Ankara, sa Compound, sa Black Widow, dito rin nila na ipapamalas. Ngayon Attras, parang kung ano yung ginagawa ng Alliance kanina pagdating talaga sa pagbukas ng portal at maglagay ng pressure, ngayon nga nila gagawin to bilang act of canvassing siguro para ma-eksperimentohan kung kakagat nga ba ang Alliance knowing na itong Attras meron silang counter rotation. Nandun pa si K, RTA as well, buwelo ng konti. Same goes here for J-Kim. Sa double lurk para sa Attras laban sa Alliance na ang tanging punan lang is si Bu nandito sa loob ng 2F. Napapaisip ako, anong setup pwede dito, Salvi? And tama yun. Tama yung ginagawa ni Kay. Maglakad ka pabalik all the way dito sa CR nyo, pare. Kasi yun lang yung paraan para maka-flash dito ng mga players dito sa B. Yung problema ka lang, mahuhuli ka malala. Or mahuhuli ka malala, rather. And the timing is all about this round. And CRG, nakita na si Bu, pero okay lang yan. Okay lang yan. Siya yung ally for the checking dito sa portal. Attras has a decision to make. Tutuloy ba natin to o hindi? Parang kailangan nga nila ituloy pre, isang malaking pagdalayag pag nagpa-A site pa ka sila, kaya ang letrang B ay para ka talaga sa Attras. Denial of flashes ka muna bago maghimasok pre. Tanggal alikabok at tanggal tsinelas para malinis ang pagpasok, pero ganun din Del QQ hindi rin nakabuelo. Ito na ang pagkamalalim ngayon ng Attras at RTA mahuhuli sa Arctic ni Nuken. Tanim na ang C4, here comes the retake. Grabe, isang HE na lang si Nuken. Tams and K. Cedric still fully healthy dito sa ating retake. 25 seconds na lang natitira para makapasok. Tams, nakita na nga yung bata na nasa side. K. Cedric with the flank, pero CRG denial. Nuken barag pero makakapatay pa rin. Teka lang, 16 seconds, one quick scope could be the end of J-Kim. Harap-harapan sa kalaban! That's a quick scope from Nuken! And with 8 seconds left, napakadami pang oras para mag-defuse at magkape dito sa B-site. Attras, paano naging 1v1 yun pre? Hawak niyo yung baba ng boxes, hawak niyo yung alley. Pero nag-overcook si RTA sa pag-push ng alley, sneaky. Na-compromise din yung mga tao sa 2F. Too good to be true. Walang umaangat ng 2F. Wala din nag-budget kay Cedric. Libreng-libre kung lumason. At ninakaw lang ang Rakimin sa tindahan pre. Attras. Grabe. Good call. Nahuli niyo na si Bu. Napangawakan niyo yung site. Nabitawan lang talaga, and Alliance cooked well enough para mabusog sila doon sa round na yon after missed shots para kay CRG at Kid. Man, Alliance, parunong din pala kumagat nga dito bilang sa kanilang GR, pero you have to admit pre, Attras had the good execute. Alliance just had a better skill set para may panalo yung mga laban. Grabe, that shot dito kay CRG dun sa boxes natin sa B-site, partida. 10 HP na lang sinukin dun sa sitwasyon na yun. But the way that he was speaking, it felt like he had 100, pare. And harap-harapan. Kagaya nga sinabi ko, men. J-Kim, binoga, pare. Ay. Pero tama yung ginagawa nga nito, Salvio. This is what I was talking about. Yung for the few times na
or for the hundreds of times na nilaro nga natin tong New Mexico, I feel like there's a lot of benefit of just keeping portal open. Kasi yun nga, na aning dito yung depensa pagdating sa ganun. And it also creates a bit of a problem nga para dito sa defense. You have to commit a player there or risk the B site being fully taken, pare. Pero kay Cedric, oh no. Di yan simula. Teka lang, napakagulo ng round pre. Attras. Nagbukas tayo ng portal pero para di ata natin na fully utilized. Split sana na magaganap. Pero kay Cedric, grabe yung push na ginawa niya sa Ali, man. My God, Alliance. Sila na mismo ang nagpo-push. Na parang kahil ata yung kulay nila pre, hindi na asul. May colorum tayo sa loob ng New Mexico. Sneaky Alliance. Nagmimistulang BL sa mga laban na nakita natin. Kanya-kanyang push ng CR. Pati na nga rin ang baba ng BR. Man, Attras just seemingly asleep. Dun sa mga fights na yun, Attras now. Full desperation mode para sa pag-atake ng Ali A. Literal na pagkalat ng ginawa dito ng Alliance dito sa ating last round. Pero Attras, hindi nila kinaya. Pero kay Cedric, EBR on the side. CRG nakuha na ng isa dito kay Cedric. Pero Tams, makapalik. Pero J-Kim with a bipolar special. Chris Vector, double kill para sa kanya. Del QQ. The last one left alive, but an SMG, very scary. Pero yung rifle makakapatay sa kanya. Del QQ will be going down and Attras getting the 8th na ko po, J-Kim. Yan ang galawan na gusto natin makita sa New Mexico, pare. At hindi pa siya tapos pre. At talagang nagpapalapad siya ng mukha kayong Sneaky. Hindi niya pa rin tinatanggal. At papangalawa ngayon ng Attras. Tinan mo, nakakangat na nga sila ng bato at si kay Cedric sa bunker pa rin nagbabantay. CRG niratolan lang si Del QQ kay Cedric na mismo ang manana jacket now taken down. At lahat ng ingay nanggagaling sa CR. JK with another kill sa kanyang Chris. Pero nawawala na ng buhay dito paunti-unti ang Attras. Pagkatapos mapisuan dito ni CRGK na with the push. NK now, the hero that you are. Isinasalba ang round ng Attras. Pagkatapos nga nilang manggulo sa loob ng CR Boo. 24 HP. Still fighting. K swinging. K piso. K ang panalo. Alliance. Nakapag-toss coin na naman laban sa Attras. 9-4 match point para sa Attras. Grabe, we are getting clutch mode K for today, pare. Yan ang gusto kong makita para sa Attras. The sniper now turned rifler, pero J-Kim will be getting another one gamit ang Chris Vector. The bipolar meta is in full effect dito sa CFS Summer Qualifier, pare. Sabi man na ginagawa talaga ng New Mexico at araw ng linggo, matutuwa talaga si Bipolar pag nakita niya kato. RTA nagpupush at si Bu ang tutumba. Nuken, nakaangat-angat na ka para makapwesto at naisumbong na nga ni Bu kaya si Nuken nakapag-pre-aim na. Pero anong nangyayari? Alliance, binibitawan natin mga poste natin para lang makita ang kaguluhan. Del QQ, nakabogan ng isa pero kailangan mo ng maramihan, Kapitan. J-Kim, nanalason. Eto na, walang kamuwang muwangan dalawa. Del Q na huli. Nuken na nga lang ang natitira. Attras at Alliance nagkakarakros sa loob ng New Mexico at pumabor lahat ng barya sa Attras Esports. New Mexico nanakaw ng Attras. And honestly, one of our speedier games dito, Salvatore, 28 minutes and it's a closed affair dito sa ating New Mexico map. And just like what I said, ayun nga, Alliance trying to flip the coin dito sa mapa natin, and unfortunately they flip tails at itong Attras natin ay nag-flip ng heads dito, men. But at the same time, it kind of felt like the entire time na Alliance, they knew what they were doing for the first few or so rounds, pare, but then Attras also knew what they were doing. Parang pakiramdam ko may random preparation siguro si Ang sa New Mexico na map kasi it kind of felt like Attras were doing everything right. Yung nga, mas well connected sila ko para nga dito sa Alliance who kept getting picked off dito sa mapa natin, and I can't really blame them, no, for peaking aggressively kasi yung 5 versus 4 malaking advantage talaga sa start ng round, but at the same time Salvi Dun nawala ng
malalim. Face value New Mexico sa kung paano kinuha ng Attras yung BL at paano sila nagbabantay ng mga pwesto. Garantisadong may tao sa corner. Palagi may nagbabantay ng alley. May naka-Arctic, palagi na kinokontest yung CRBL. Parang it's the same New Mexico na nakikita natin talaga sa loob ng mga RM, pero ito talaga 5-stack ng legend na nakikipagdikdigan sa mga master ang pinapakita dito ng Attras. And you cannot blame Attras for playing New Mexico as it is. Noon na naipanalong ka talaga nila. Yeah, sure, medyo tahimik ang ating first half, pero Attras, they took total control kasi first half pa lang alam nilang kaya na nilang makipaglaban dito sa Alliance. After them taking these forced fights dito lang sa may poste, sa pagkuha nga ng BR, everyone from Attras was definitely moving, pre. At yan ang gusto mo talaga makita sa isang makinarya, pre. At with these kinds of playstyles ng Attras, safe to say na New Mexico was not even a threat, remotely a close one sa loob nga ng Attras Esports. Alliance, definitely kailangan nga nilang magising ngayon at yung kailangan nilang itrabaho, Eagle Eye pa at sub-base for the next 2 possible maps. Look at the fights na pinapagawa ngayon ng Attras, These are ones that should have been BL. Pero sila mismo talaga yung nananadya. Yeah, I feel like I kind of realized it very early, no, na sabi that Alliance, despite taking yung mapa na to, na they don't fully get the concept of playing itong New Mexico natin, pare. But yun nga, I will beat this dead horse yun nga, keeping Portal closed for half the time on the BL side. Ayun nga, it's not really a good idea kasi sa CFPL, pare, every single round bukas yan dito sa ating mapa, and it creates, yun nga, just like what I said, a lot more space for the BL players to play, and at the same time creates the threat dito sa 2F para mas maghiwalay yung mga players natin dito sa GR side. Attras will be taking this dito sa ating set summary, and it's it's good equal game. Walang clear consensus para sa MVP. Lahat nagfrag Walang nangingibabo no? It's the battle of the mids para sa Attras, pre. Pati bayan na lang talaga kung sino may mas mataas na kills. Pero syempre, dahil nga naka-13 ka bilang numero ng malas, parang numero ata ng swerte yan sa loob nga ng New Mexico. Meanwhile, Alliance, being the only one na namamatay palagi, akalain mo nga naman siya pa yung may mataas na kills, no? And with a 0.87 kill per round and a 0.57 smokes per round, very impressive stat line para kay Kay, considering na parang puro talaga laban ni Kay yung nakikita natin doon kanina sa may top zone as well as sa may CR. Kaya well-deserved props para kay Kay na manatiling buhay sa lahat ng laban. Yeah, with the exception of that one time na nakotsa dito ni Nukin, no? I feel like the rest of the map was actually really good galing dito kay Kay. And pagdating naman dito sa BL side, no, dumiretso na nga siya dito sa ating rifle. Hindi na challenge, no, itong sniper. I feel like he wanted to end that map as fast as possible kasi yun nga, kagaya na sinabi ko, anything can happen in New Compound or in New Mexico. I wish we were on New Compound, pare. Pero ayun nga, tapos na ang ating first map, and unfortunately, Salvi, that was the Alliance map pick. So, papasok tayo ng Eagle Eye 2.0 with Attras full knowledge dito sa mapa na to, and at the same time, Salvi, BL start itong ALG natin. So they're gonna try to see if they can get a hot start dito sa kanilang offensive. Pecha de peligro para sa side ng Alliance because literally is a do or die sa loob nga ng ating set 2, knowing na Attras, lahat ng momentum nasa kanila nga ngayon. Makakabawi nga ba ating mga kaibigan dyan sa Alliance Gaming? Sabay-sabay nating tutukan na ating set number 2 right after this break, at pagbalik nga namin tuloy ang rakraka ng CFS SEA Masters Summer.
Welcome back guys! Napakabilis nun, tulad na lang din ng ating pahinga kasi hindi na makapag-antay pa ang dalawang teams nga na to na makipag-settle ng kanilang mga laban sa loob nga ng Eagle Eye. Salvatore Sigifrag nga pala para sa parating na laban ng Attras versus Alliance Gaming. Dito lang sa CFS SEA Masters Summer Phase 2. And my pre, marami tayong nakita sa loob nga ng New Mexico na feel ko kailangan na natin kalimutan kasi lumabas ang Chris Super B, yung Init TK, yung mga patama dito na Del QQ at Nuken at ang New Mexico. Grabe etong Eagle Eye, isang malaking transition talaga. Ayun nga, no? Napaisip talaga ako kasi kung nakita niyo yung V2 kanina, bukas yung new compound at itong port para dito sa ating first part ng V2 at least. So, there was an option, no, para piliin itong kanilang, honestly, one of the stronger maps, which is itong new compound. But I feel like they were kind of, afraid dito rin sa Attras compound kasi very well prepared din sila sa mapa na yun. So, yun nga, options are limited para dito sa Alliance and the options will only get more limited dito, Salvatore, on the map of Eagle Eye. Especially pagdating dito sa GR side, pag may onting momentum, if you give them just a smidge of momentum, like a 2-point lead itong Attras, makikita mo si Jacob, he's gonna start rolling forward kasama na si CRG dito and he will attempt to disrupt kung ano mga simula ng game plan dito ng Alliance para. And I feel like Alliance, you really want to prevent that from happening. Pero yun nga, round number 1 pa lang tayo dito pare. So opportunity to throw a curveball para dito sa ALG. Kasi pre, Attras, this is the map. Tulad na lang din ng SGJ sa loob nga ng ating Impact Spring na ito ang pinagmamalaki nga nila. Kung di ang Kara, ito na talaga ang kanilang best option. Pero Alliance tulad na lang din ng Attras sa loob ng New Mexico, kailangan nakakita ng Eagle Eye dito sa loob ng Alliance na talagang kumbinsido na makukuha nga talaga nila yung laro. No? Definitely right on the money kung ano man yung naiisip mo, Sneaky, kasi sometimes it may be good, sometimes it may be bad para ka sa Alliance. At ngayon, Alliance, there is a huge challenge that awaits you, ang isang mainit na braso ni Kay na kanina pa talaga tumatabak Arctic. If Sneaky, nag-fully activate talaga ang double sniper on a good map like Eagle Eye, at tulad na lang din ang Ankara, for sure Eagle Eye hindi naman magkakalayo. As long as nagumana talaga ang double Arctic netong Alliance na to, yung ginagawa ng Attras na hyper-aggression sa pagkuha palagi ng mga picks sa mid, o kaya pag-passive nga sila, pinapangawakan lang palagi nila yung top 8 tsaka LB, for sure Alliance, meron naman talaga silang tikas para lumaban at matrof ang Attras defense, di ba? For sure. And already, start pa lang ng round, Nuken already dealt damage sa kanyang posisyon dito. Doghouse will be taken kay Cedric. Will be killed. Yun lang. Tamang talon lang dito sa Doghouse to see if he can get any information. And information, nakuha niya pare. Already information overload. Dahil QQ, di ka na lang sana umalis dun. That was a very good power position. Pero akalain mo, ikaw pa nga talaga ang nabuhay at ikaw pa ang nanadya. Okay, despite him being the one that is holding down the line. Kuha niya pa nga talaga yun. Good. Para kay DLQQ na makaangat-angat nga ng tower, Nuken. Nung lumabas ka. Ay, si Jacob. Pare. Tignan mo si kinakaila siya. Hindi, naghahanap siya na info eh. Parang nakita ko si Jacob, parang gusto ata mag-banger no? At ngayon, alam na ata nila na si DLQQ ay kumakatok na sa pinto. At nagtatanong kung meron po ba kayong mabait na puso. Huwag ka mag-push, Kim. Sabi ni Kay, huwag ka mag-push, pre. Tsaka lang. Huwag mong subukan. Kasi pag nawala ka, pre, A-site could be dangerous. Pero CRG, green light sa kanya man na mag-push, pare. Kasi kahit mag-damage ng ganyan. Tignan po yung HP bars ng Alliance, man. They are getting duffed slowly. Kung siguro si CRG lang yung nahuli, siguro Kay would have been a really good test dito sa loob nga ng top a possible push ng Alliance. Ito na nga. Pagkatsaga ngayon ng Attras sa kakaintay nga nila at magiging mabunga ba kanilang pag-aantay. Jakim makakuha ng isa, tatlo! Jakim with the defense. Attras sumubok at sila ay pumalya. Attras di na kailangan ng Arctic para lumaban sa malayuan. Attras. What a good GR start para sa kanila.
Yun nga, 1-0 para dito sa Attras. And a very nice hold on the initial burst na sana gagawin dito ng ALG no start ng round. Maybe it was supposed to be a quick pick-off dito sa doghouse and then they just run A, pero hindi ganoon ang ating Eagle Eye 2.0. This is aggression on the GR side as well. Tignan mo si RTA and the boys dito sa A side. Kid and Klein gustong sumala dito sa long A pare, pero doghouse lang yung gusto dito ng Alliance. K spotting the sniper at the right time at mapapabak dito si Nukin pare. Nakakatakot yun. Okay ng Snakes. Ngayon pa lang ako makakita in a while, no? Ang sniper matchup ng dalawang teams na to ay parang nasa loob ng Shanxi. Yung talagang no? Parang harap-harapan nagpo-push, nagiging aggressive, no? Walang kinakatakutan, walang iniisip na util. Kasi nga, dadalhin mo lang talaga sa Shanxi, panaksak tsaka sniper eh. Pakibulungan Si Kay tumitingin ng door mid. Itong dalawang Arctic tumitingin palagi na LA. Si J. Kim Min, bulungan natin pre mag-sniper ka. Para 2 por 2 pare. Sama mo na. RTA? Para tag team. Nakita ba? Hindi yata. Pili ko alam. Pauna na input of it, oh. Okay, steady. Wala masyado. TRG, hindi pa forward siya, pre. Hindi mo matuturuan yan, pre. May kanya-kanyang rundas yung mga players. CRG, bakit? Bakit mo ginawa, pre? At ngayon, nag-iingay na posible ang Alliance. Baka sakaling pwede silang magulo dun sa may loob na LA. Pero alay ang buhay ngayon ni CRG. Alliance sees a possible opening. Uy, nakalagpas si RTA. Oh my goodness me. Teka lang, this timing could make or break. Ang B-side take, yun lang, boom, mahuhulog pa nga on the hotel side. Checked in and checked out on the same day, pare. Pero Tams, gusto na pumasok ng A-side, causing a distraction? Or is it actually an entry para dito sa Alliance? K, matatap na nga dito sa may hagdan. J. Kim, spotted agad na kanyang ulo dito sa top A. Tams, hinahabol si K, but K with a recovery. Gandang cover rin galing sa kanyang kakampi. It's a 1 versus 1, pero alam ba ni Nuken na may pangalawa pa dito sa base? And it will be Attras, another round para sa kanila pare. Napakalapit ng breakpoint, pero si RTA na naman. Right place, right time. Ako, alam ko talaga pinag-iirapan ng respeto no? Para makuha mo sa tao. But Alliance, they don't seem to respect any of the positions na nakuha ng Attras. Even dun sa mga panlalaso na ginagawa ng Attras mismo during the post plant. After a good pick from CRG, feeling ko sana Snicks na ipagpatuloy na lang sana nila yung LA, no? Considering na meron nga silang mga flashes. I mean, I'm not really sure what Alliance has been cooking for the past 2 rounds para maisip nga nila paano magiging madali ang Eagle Eye. Uy, One of the hardest maps to accomplish. Uy, nakita. Uy. Naku, napagod din Lang, Jacob. Bakit kasi nandun ka? Meron kang kinabuhay. Hawakan mo yung door mid. Baka, eto knowing si Kim pare, naka-assign yan sa tower, pero tumingin niya ng wrong. Ay, sabi, pre, tower, pre, tama ka nga. Tama ka nga, pare. Pero, uy, kid! Oh! Sayang yun! That's info, guys. Dahil Q pa nanalo. At pareho kasi na top na patid. Pero di na siya makaka. Pangatlo pa. Kasi makaka, 2 lang. Si Del QQ. Meanwhile, K, siya naman ngayon nakabantay dito lang sa may room A, pero 3 na ang gustong sumubok. At si K, hindi pa rin nahuhuli, pero di rin siya tatagal. Hindi na nakapag-reposition at tama ang angulo ng kinuha ni Tams. Finally, Alliance. Onting pilit lang pala ang kailangan para makuha nila yung A. Grabe pare, nakita ka na ba ng 2 steps forward, 1 step back? Na type ng push dito sa A side. At kita mo naman yung Alliance. Tinetesting lang nila kung magpo-push ba tong Attras o hindi, at mukhang nag-push nga ang Atrasin. Abante naman sila this time dito sa may doghouse. Harap-harapan dito kay Cedric at kay Nuken, J. Kim and Kid. Yun, HE, walang bawas. Naku po, peke. Ay na naman. Nagsusunog ata dito yung Attras no? Naglalagay ata ng tent dito sa loob na A mabilis ang rotation kay Kid. Si RTA pwede naman manggaling ng BP. Pero nandoon kasi si Boo. So literal another 3-man stack ng Alliance at ng Attras.
magpapa-B-site. Pihado pwede, pero kasi Sneaks, yung nakahawak ng Dormid yung pinakamalaga dito para sa side ng Attras eh. Kasi onting info lang di RTA na nagka-cross na ng LA tong Alliance. Laso na to. So kailangan talaga mag-mid to A ngayon ng Alliance pre para ma-secure to. Mataas yung free aim. Sakto-sakto actually dito kay Clientele QQ will be getting RTA. Jakim dinakdakan sa A site and ayun nga, I feel like Alliance nakakapanan nila yung tamang play dito, no, Salvi. You know, kinda wait at the start of the round. Baka may stragglers galing dito sa side ng Attras. Kagaya nga ni CRG dito. But once that burst comes on the A site, alam na nila kung ano yung assignment na kailangan nila i-clear dito. Pero okay. Living life on the edge. Pero mahuhulog naman siya dito sa bangin, pare. 1 versus 1 will not go in his way. And Tams will get another one. Alliance, medyo nahirapan sa simula ng Eagle Eye. Pero nakakapanan nila yung BL side, pare. Yan naman eh, no? Na meron ng gising dito ang Alliance to take these kinds of fights. Kasi pre, they have the egos, they have the confidence, tulad ng ginagawa nila ngayon sa LB. Pero tulad lang din ng confidence, pre, minsan yung kumpiyansa tumatagilid talaga. Pero buti na nga lang may magandang bawid kay Cedric sa kanyang pagpatama dito ng kanyang EBR. Ayan. Very good spot para sa side ng Alliance na meron nga tayong 1-for-1 pick. Possible rehit, incoming, or just Alliance setting up the fake. Hawak pa naman nila yung C4, marami pa namang oras at ang door mid medyo nababakante. RTA naka-forward, teka lang. What are we looking at? Ang ganda naman nun. I love Crossfire Stars. Pero Shoutout sa game, sa Geo talaga natin dyan eh. Na parang nag-lock in sila after last year eh. No? I'm scared. CRG though, I think naspatan niya yata. Nakaano siya yung nade peak, pero yung di na naspatan yung nasa likod, pare. Jakim will be getting taken down at yung mid pa ka ang naging daanan kung saan nakatingin itong si Kay. Lives temporarily. Teka lang, yung pader sumalba sa kanya dito, pero Sniper has to get more than one. Kay, nice shot dito kay Nuken. RTA nakabawi ng isa, pero mamamatay dito si Kay. RTA having to go from the second mid and or the hotel side. Kay Cedric umiikot na all the way dito sa base, pero meron siya onting timing. RTA peeking, not killing itong si Kay Cedric, at ito yung pinaka dangerous na version ni Kay Cedric, Salvi. The permanent green light alay, pero pumapatay na Kay Cedric, pare. Yung yung magandang deal talaga dito kay Cedric. Oo pre, makakapatay nga siya ng isa, pero yung isa na yun bilang panabla nga talaga. Napakalalim kagad ng Attras dito lang sa may LA, pre, at nagiging alanganin yung pwesto ng Alliance. K trying to lurk out dito lang sa may LB, at nakakuha nga siya ng isa ng mabilisan lang, pre. Hindi na siya tumagal sa scope. Grabe nga naman ang instincts ngayon ng Attras para may panalo nga itong laban nga na to. Dalawa na ang patay para sa Alliance. Here comes the push. Kay Cedric, good wallbang, pero nag-reload siya ngayon. Nuken now with a kill. Jakim takes Kay Cedric down na kanina pa nga piso. Jakim with the double. And now a 2v1. Nuken na may hawak na HK. Can he get the W? Para nga sa Alliance, Jakim and Kay still alive. Yes, duguan. Bakit hindi pa mapunta kay Jakim yung Arctic? Di ko rin alam, pre. At lalo't mas piso dito sa Jakim. Nuken. Hawak niya ang C4. Libreng-libre ang B. All he needs to do is to play the right 1v2. Pero jump spot na lang yata dito si Kay to play it extra safe on that house A side. Tama naman yung decision nila dito, men. Nuken, if you do peek, galing nga dito sa spawn. Delikado yung position mo, pero mas delikado dun si Kay. Mali ang kanyang tingin. And Jakim, a bit suspicious, maybe investigating kung nasan si Nuken, pero hindi niya matatapatan ang crosshair dito ni Jakim. Jakim just a bit too fast on the money. 3-3 para sa Attras. Nakakapagtaka lang dito, no, Salvi, na Attras, why didn't they do this in the first place dito sa long A? Meron naman silang, nutty riflers dito sa side nila, pare, at kaya nilang labanan, harap-harapan. Nuken will be going down. Bad cam pa yun, no, Sneaky. So hindi niya talaga alam at hindi niya namatahan kung nasaan talaga posible. Si Jakim. So yeah, 5v3. Mabilisan lang para sa side ng Attras. These are well-known pushes para sa Attras laban sa Alliance na tumitingin palagi ng LA at ng Dormid.
Kaya hindi na tayo naugulat sneaky sa mga ganitong klaseng picks no? Tams, hawak ang doghouse. Meanwhile, the rest, once again, kumakayod. Talaga, para sa kanya-kanyang pecha. LQQ mauhuli, pero feel like mayroon pa naman siyang buhay dito para hawakan talaga ang tower. Na-timingan ni RTH at ni Kid, no? Uy! LQQ nakangat na. Uy, si Kay bumaba, pre. Would have been a really good challenge. Kay nasa sikip. Parang okay lang ata na nandoon siya. Bawasan pa. Fake scope? Maybe? Del QQ, maganda tong pambukas sa mid pare if ever nga makuha mo si Kid. Pero Kid in a very nice position. Del QQ missing the pre-fire, the pre-aim, and the pre-check dito sa may mid-side natin. I think Tams, last one left alive. Granted, no Rookie of the Year para sa ating 2026. Pero kay Kay, sanay na siya sa ganyan na galawan pare. 4 and 3 atras. Yun nga, a lot more assertive no pagdating sa mapa natin, especially itong si J-Kim, the human definition of half Tamarin, half Kamyas para sa kanyang asim. And kailangan yung ganyan yung ginagawa ni J-Kim. He needs to poke and prod kung sino man ang nasa A site kasi yan yung pwede mangyari kung wala silang tao na naandito sa B. And early checks on the A site, baka may dadaanan ng BP para pero CRG open ang kanyang challenge dito sa hotel. Ayaw pang papasukin dito yung Alliance. Teka lang Kay, medyo nagpapanik ka tayo doon at buti na nga lang si CRG. Kalmado lang kasi it's all organic. Kid, makuha CRG. Nakuha niya pa rin yung patay pre. What a re-engage by CRG to force the 2v3. Nuken got what he wanted para sa makulit na CRG. 3v2, make it a 3v1 at na-corner na si Del QQ sa loob ng sarili niyang mid. Makakatawid nga ng bypass pero mabilis pumasok ang chismis sa atras. JK with the last kill and he's having a time sa loob ng Eagle Eye Sneaky. 9 and 4, JK has been getting those crucial kills. Parang Alliance hindi maka-advance. Yun nga pare, and this is the version of J-Kim that you'd like to have dito sa Atras. Tamang asim lang, harap-harapan sa kalaban once again. Kid will be getting K-centric RTA. May kisabay na rin sa kaka-agresibo ng kanyang mga kakampi. Nakuha na si Nuken. Bu at Tams na lang natitira as the coach and the rookie. Up against 4 players dito ng Atras. At tignan mo naman yung A-site. Parang di pa sila tapos na mag-push dito pare. Pero it will just be them calming down this time and waiting for Alliance. Habang may spasyo pa Sneaky, talagang pupunan niya ng Alliance. Pre, kaso tumingin ka ng padiretso, Tams. Nilakad mo na lang sana ang stairs. Bunaw on the 1v4. Pero kahit mismo si coach hindi ma-drawing ang tamang play para maipanalo yung 1v1 na yun. 1v4 rather. Atras. My God, what a GR for 2 maps straight. Ngayon, they need to settle the score naman ngayon sa BL. To Rush make 8? it No way. atras sa loob ng SEA Masters and Live the Prophecy. No, RTA ng raratol na naman. Pag ganito ang atras, alam mong delikado na. Pero si DLQQ mas lalo nagbibigay ng panganib. Na siya nga lang ang dumidepensa nga ngayon. Kay naiispatan na nga si DLQQ. And here comes Nuken. Now down to 1v4 atras. Masyado nang nagiging ambisyoso. Grabe ang rush A, pero mas grabe ang depensa ng Alliance. Grabe men, nung namatay si RTA doon, nagsitigil sila lahat sa pag-take ng top A dito men. And I feel like that moment of hesitation galing dito sa Atras is really what killed him. But at the same time, pakiramdam ko Del, as soon as he heard his teammates say it was a rush A, he was already well prepared para sa ganun na sitwasyon pare. So very nice shots galing kay Del QQ, the IGL, having to step up to the plate dito sa sniper pare. Kasi nga, Nuken, mapapa-HK dito men. Nuken, in the big year of 2026, nakiki-HK na nga rin. Mas confident na ata dito si DLQQ na siya nga mismo ang mag-arctic na for the team. At makatulong dito yung pinapakita ni Nuken bilang isang technically caller din no? Sa mga bukal na player ngayon ng Alliance. So he needed that entry. He needs that strong. Okay. It's now pulling up something possibly para sa Crossfire ng HM. Pati na nga rin ng lane. Wala pang contest dito. Ang Atras, they're waiting for the utils. And they're waiting for that position. Kid, kitang-kita ang gun barrel ni Bu. At nagsisenyasa na nga Atras. Pwede na umatake. Yeah,
Del QQ, very hard player to kill sa top A pero nakuha na ni CRG at the RTA pero nandito na yung backup na nanggagaling sa B-side pero nandito na yung backup napapatay sa backup ng Alliance. And Attras, gumana yung abante dito sa A-site, Salvi, and buti na lang na andun si K on the backside and they finally take out si Del QQ na kanina pang problema sa top A. Attras. Hindi nahihinaan talaga ng loob, pre, no? Palaglan talaga sila ng palag. Another A-rush na naman for Attras. CRG umi-entry gamit ang USP. And RTA susunod na lang din sa meta ngayon. Kung paano nga ginawa ni CRG ang pagpasok. Alliance now back into the retake scenario of the 3v5k bilang cut rotation. Kailangan pinapatama nga yan pero wala talaga tumatama. Nakaltukan, gonna get the shot. Nuken, not gonna get the flick. Del QQ forces the 2v2. Pisong Bu at si Del QQ mismong kailangan maglinis dito. CRG. Kung na nga lang ang natitira laban sa Bu pero kita-kita sa usok. Attras 2 rounds away for qualification. Grabe, 8-4 and Attras. We were expecting a closer series in between them and itong Alliance pare pero itong Attras iba ang anyo nila as of today, especially J-Kim K hitting every single shot that they can pero tingnan mo na naman si J-Kim paparating na nga dito ng long. Bu will be facing the wrong way as soon as he peeks. J-Kim will be getting the kill pero nawalan na nga sila na sniper dito. Could be a huge addition to the offense pero 1-for-1 na naman pare. 3 versus 3 CRG on low HP. Hindi pa siya mapapatay. Tams looking for the kill and finding the C4. Grabe. First 40 seconds ang round natin pare. 2v3 agad. Halos 5 kagad yung napatay nga dito, no? J-Kim napulot na nga at makakaalis pa posible pero ang gusto ng Alliance i-contest kagad to. Baka sila pa mismo ang mag-push papuntang bypass at sinukin sa sandwichin nga. J-Kim pwede magkasalubungan ang dalawang player na to pero nagkasalisihan. Nuken makakalampas at si J-Kim nasa LA na. Meanwhile si Kid, nasaan na nga ba itong lalaking to? Nasaan na nga ba itong batang to? Nuken crossing. Nagkatagpuan lang din sila, Kid. Wag pare. Hanggang ngayon, di pa rin nakikita at baka si Kid pa mismo ang makalason. Nuken, di pa rin naririnig ang kanyang footsteps at baka makita si Nuken sa taas ng tower. Hindi pa rin, pre. Grabe naman tong round na to, Sneaky. Lahat sila nagkakalabuan ng pwesto. Ano bang nangyayari? Makakalabas si Kid. Baka kapag-HM pa nga siya. Wala pang tanim-tanim. At masyadong ino-overtake ni J-Kim. Kasi nga baka nasa tower na yung isang player pero akalain mo nga naman yung nasa loob ng tower. Hindi pa Arctic yung hawak. J-Kim, kaya na bang labanan to? Bukang hindi! At yung ilang oras na pagkasalisin natin sa dalawang players na si Kid at si Nuken, yun lang pala ang katapusan dito. Salvatore and I think si Kid sasala na lang dito kay Tam. So it's exactly where he is and that will be Alliance's round. Pero so many moments na pwede natin masabi, this could have been the one, this could have been the one pare. Pero the Time Lords do not agree. Bebe, na parang lumalabas talaga yung soundtrack ng Wild Goose Chase to, pre. K lands the shot. K Cedric's now down. Del QQ babawi din para sa namayapan niyang kay Cedric. At parang kanina lang kay Cedric was giving us a solid 1-for-1 pero parang sa ngayon, pre, sa alay ng kanyang buhay ngayon, hindi na sila nakakuha para impormasyon because they're taking less risks than usual dito sa kanilang GR and Attras. Once they overcook, it's definitely a 70-30 situation here for Attras. Pero buti na nga lang, Alliance has something. Well, they have something, buddy. They truly do. And that's something, his name is Del QQ. Tignan natin. Del QQ, flick up. Tinamaan pa nga si J-Kim na of all the players to be hit first, it had to be him. Pero Del QQ, siya naman yung sasala. This time dito kay Klein. Nuken, barag, pero makukover naman siya ng kakampi niya na si Bu. Nuken getting the last kill. And 8-6 Alliance. Slowly nakakabalik dito sa laruan natin. Yung asim ng Attras na gumagana sa BL side. Losing grip every step of the way. Sa kanilang mga laban nga ngayon. From how each member died, that did not feel like something na Attras is definitely proud of, no?
makuha man lang si Kay Cedric sa isang crouch pick ni Kay. Pero after nun pre, parang wala naman ata silang sinundon na yapak dito kung paano pumapwesto si Kay, no? He was getting those kills because of his very strong position in Attras, not getting any of it, at least with the exception talaga ng top A, which is the usual nga naman. Ang gusto lang talaga ng Attras nga dito, no, is to get those footings. Meanwhile, Alliance, hindi nga aalis. Not just yet. Wala munang mag-iisip. Kasi ang kailangan gawin ngayon ng Alliance is definitely play the default dito lang sa may mid muna. Kasi pag naubos talaga ang brain cells ngayon ng Alliance at talagang force ng laban pre Attras, they're more than prepared with the amount of numbers sa loob ng door mid. Good angle pare. Mid smoke. Walang makikita dito si Nuken. Tapay na ang kanyang choice dito. Flashes on the top A. RTA gustong pumasok sa sikip. And yun na nga, Nuken will be going down. Boo. Down as well kay Cedric. Tagged upon. Wala ng C4 plant dito. Salvi. Diniretso na nila sa kills. And unfortunately for Alliance, baka sumala na masyado madaming suntok sa mukha pare. Parang nahihilo na sila dito. Sabi ko nga, Attras, if they get at least any footing talaga sa may mid at Alliance, walang nagko-contest, that is a tough scene to watch. TRG. Oh, ang minamatahan ngayon ni Del QQ. Hindi mo na kailangan labanan to pre. Hindi ka naka-arte at kailangan nyo mo din talaga mag-ingat. Every member except Kid, pero ng double digits na kayang ipagbalaki nga dito, and all of those definitely sneaks were crucial in multi-kills para sa Attras. It's all you need to know, Sneaky. Yan lang yung kailangan mo talagang tingnan statline dito, no? Paano nakukuha ng Attras yung mga panalo. Because they get the better trades, they get the better situation para sa mga 1v1s talaga eh. Well, the rookie is gonna taste defeat dito sa ating 9-6 pare. Grabe. Like, I can't blame him though, you know? Alam mo yung masasabi mo na hindi mo masisisi dun si Tams kasi 9-6 na yung scoreline. Men, naghahanap na ng bayani itong Alliance natin. Anyone to possibly save them from this dire situation. Pero dahil nga 4 versus 5 na nga, split ang ating depensa sa mapa. Pero split pa talaga kay Cedric Nuken and Del QQ corralling dito sa may midside natin. Pero RS pala yung mga ibang players. Kay Cedric, the only one na nasa HM RTA nilabas ang HK. Del QQ missing the USP shots and pati na rin si Del QQ na damay na dito. Nuken will be the last one down at nakabukas na ang bakanteng ataul para dito sa ating Alliance kasi Attras ang magka-qualify dito sa ating SEA Masters. From potential to now, Masters qualified. Attras, maraming nakatingin sa roster na to bilang isang malakas na team out of the Calabarzon region, no? Grabe, Attras. Clearly oozing of potential at inaantay pa rin natin ano nga ba yung araw na yon at eto na yon, Sneaky, after a failure sa loob nga ng Impact Spring, dito sila babawi at kaya na nga nilang sabihin na Masters ready na nga sila because once and for all, finally makakabalik si JK Matigit sa lahat. Ang dating NV Gaming squad ay makakaranas na ng isang malaking competition no? From qualifiers to Impact to now Masters para sa Attras. Congratulations, wala nang mas masaya pa kundi sa mga pamilya din mismo ng Attras and especially itong mga players nga na to. But meanwhile, Alliance men once again will be going into the bracket na kapamilyar lang din naman ang tulad ng nangyari sa kanila nga last year. They will be going and advancing into Impact at baka dun nga sila makabawi, no, Sneaky? Yeah, and also quite a tragedy para dito sa Alliance, no, and going into yung series na to. Obviously, Salvatore, na nagising tayo today and napaisip tayo dito sa first series, okay, baka map 3 to. Baka map 3 to, close game 9-9 maybe dito sa ating sub-base and malalaman natin dito sa Golden Round kung sino ang panalo. Pero hindi men Alliance, they looked so lifeless the entire time na nakita natin dito sa ating series. Granted, New Mexico, medyo may excuse pa yun kasi it's New Mexico pare. Pero pagdating naman dito sa Eagle Eye,
yun nga, no, some rounds actually going in the way dito ni Del QQ at nga dito kay Nuken, and some moments as well na nakukuha rin ng mga ibang players kagaya nga ni Tams at kay Cedric, but it wasn't realistically enough to stop yung asim nga na ginagawa nga dito ng Attras. From time to time yung mga early picks dito ni J Kim, nakakuha siya ng damage, same as well dito kay Kay, and overall the team just did a really good job of disrupting kung ano mang rhythm itong alliance meron sila dito sa ating mapa ng Eagle Eye. And yun nga, once again, it's a tragedy, you know, for a team that placed all the way neck and neck possibly para sa ating playoffs dito sa ating SEA Masters. Now they will be saying hi to El Pare. Man, wala congratulatory talaga, no, para sa side ng Attras, pero makikilala at magiging pamilyar talaga si Nuken dito, no, sa isang pangalang El. Kasi nga palagi niya makikita yun doon, and higit sa lahat palagi niya talagang maririnig kung ano nga ba talaga ang analyzation na itong tao nga na to, no. Pero needless to say, kailangan to talaga ng alliance, men, you know? Yeah. Yes, it might be rough to say na babalik nga kayo sa loob nga ng Impact, pero clearly, pre, no, may mga tornilyo pa nga talagang kailangan paghigpitan dito sa loob ng alliance, because as volatile as they are, as huge of the wins ang makukuha nga nila during nung spring, parang ngayon pa kasi nagkaroon nga sila ng major adjustment, and with adjustment comes changes, and with changes talaga malaking bago talaga yung say. At ngayon ito, no, alliance because of that into Impact, at malay mo nga naman talaga sila yung makasuklit na nga ng kanilang inaasam na from Impact fall of last year, that being the champions of Impact. Pero safe to say lang din naman yun, no? Alliance, huwag kayong malungkot kasi pag pumatak ang Setyembre at tayo'y dumako na nga sa ating regionals, makakaranas din naman ulit kayo ng ganun. Kaya iba lang talaga yung competition na mararanasan nyo. Pero mali mo, dun talaga kayo mga suklit ng champion. I think it's very possible para dito sa Alliance of knowing na kung sino man ang nasa Impact na at this point. Like itong HazMatz, Exco, both JYs, itong EKISQUAD pare. And in my opinion, I feel like itong Alliance can really easily set them aside pag maganda yung kanilang araw at maganda yung kanilang sistema dito pare. But at the same time, I feel like Tams need to move back on the and I feel like Impact is the perfect environment para mapasok ang kanyang galing. Kasi maganda na yung, paano mo sabihin, maganda na yung fundamentals dito ni Tams. Hindi siya natatakot sa malaking challenge yung kaya ng ganito. But I feel like with a tournament like Impact, a lot less pressure sa kanya para to improve, I feel like we might see the rookie of the year flourish once again dito sa ating tournament. Pero Attras, men, at the end of the day, everybody was on point para sa kanila dito all the way up to the IGL na si RTA. And parang makakita na naman tayo ng mga scoreboard na napaka-close ng mga players natin kasi Attras, their team play today was indeed fun. Absolutely indeed, no? Na pinakita ng Attras na there's more than just playing individuals, no? Parang naparalas nga talaga ng Attras na kahit nga ba 17 kills dito si RTA, those were very tactical kills, no? Na hindi yung nagmumukhang ego talaga for RTA. He was putting up sa plays for the team, for the rest, para talaga makinabang. And take a look, J Kim, no? Grabe, men, J Kim, the player na medyo nanahimik muna nung una, pero grabe na kung makapag-ingay ngayon sa mga sumunod niyang serye, and even on the qualification game for Masters, kailangan niya nga talaga mag-step up para sa kanyang mga kakampi. And finally, J Kim's prophecy has been definitely, no, fulfilled dito sa ating tournament na to, because he will be going back sa loob ng Masters with open arms. At one point, no, sneaky, magtatagpo ulit sila ng FERVID. And ngayon, nandito muna tayo sa ating MVP para kay RTA. You know, 1.7 KD sa loob ng Eagle Eye and a 0.53 headshot per kill. All the while na naka-EBR siya, kung di ako nagkakamali. Man, RTA, no, definitely good numbers and respectable one para talaga dito kay Boss Kapitan. Nash team. And parang pakiramdam ko kay RTA, gustong-gusto niya na mag-qualify dito sa Masters. Ayaw na talagang, you know, granted, what happened in Impact was a bit iffy para sa kanila pare. Pero feeling ko, dito na pwede mangyari ang ating redemption. Pero speaking of redemption, Salvi, our ating match MVP will be Lester freaking Manoba para J Kim with a 1.63 KD, 0.87 kills per round, 0.19 H&K, and the 0.47 smokes per round. J Kim back in the fray dito sa Masters, and I cannot wait for that run to brew between them and FERVID pare, kasi ayun nga, parang dahil nga sa pag-qualify nila pare, may mga bagong tanong na lalabas bigla dito sa tournament natin.
Okay, no? Makakalampas nga ba ang Attras dun sa mga gatekeepers ng ating playoffs no? Hanggang saan nga ba pwede makapwesto ang Attras no? To know na kumukuha na nga tayo ng maraming teams heading into playoffs. It's something that marami nga talagang magiging usap-usapan no? And just like that, sneaky, after natin magsimula ng kani-kanina lang mag-alas 3, tapos na kagad ang ating first set at tayo dadako na nga sa ating pangalawa. Kalahin mo nga naman gano'n lang talaga mabilis ang pagdaloy nga ng panahon kasi we're already set for our next qualification game between a team na talagang malapit sa puso natin pero apparently kulang nga sila ng isang kaluluwa ngayon pero sapat na nga ba yun para sila ay mapaalis dito sa ating Masters. SGJ versus ComebackFriends coming up next dito lang sa CFS SEA Masters Summer Qualifiers Phase 2. Ako nga pala si Salvatore, siya nga pala si Sneaky. Pahinga lang kami.
Dito pa rin tayo guys sa wasakan ng pangarap dito sa loob ng CFS SEA Masters Summer Qualifiers Phase 2. Salvatore and CFS nga pala para nga sa laban nga na to na kung saan SGJ versus ComebackFriends ang ating makikita, no? Pero di lang to basta-basta ComebackFriends versus SGJ. Ito nga pala ang ComebackFriends versus SGJ para malaman kung tunay nga ba talaga ang comeback na itong team na to at sila ay makakapasok sa Masters, or will SGJ hit solid gold para sila naman ngayon ang makaranas ulit ng Masters kasama ng kanilang mga kaibigan dyan, no? Tulad na din ng Virtus.Pro, no? Pero men, oh my god, what a qualification game para sa CBF and as well as SGJ na sila nga talaga ang ating ipagtatapat sa araw na to. Considering na kung gaano nga ba talaga malayo ang narating na itong dalawang rosters na to. Ayun nga, no, and especially knowing yung ang tawag dito, ano matatawag natin sa run dito ng CBF, ano yun, the Swiss stage run of suffering para sa kanila, kasi yun nga, Stallions at etong Virtus.Pro ang nabugo nila para mapunta dito sa kanilang 1 and 2 status. They did have a quick win, no, dito sa ating round number 1 pare, pero quickly recovering dito sa ating 2-2 up against itong JY, and I feel like CBF still has a lot to prove dito sa ating series, no. Yun nga, kaya na sinabi mo, ating actually Masters level, kaya bang maglaro ni Aldrin like the past Aldrin pare? Kenyaba played the exact same way that he played yesterday, and yung mga ibang players natin, which some of them are gonna be slightly different, kaya ba nila mag-step up dito sa ating series? Kasi SGJ, kompletos, rekado sila dito pare, pagdating sa strategy at pagdating sa firepower pare. Honestly, no, Snicks, kailangan nila mag-step up nga lahat kasi kung hindi, they might be able to see the wonders of Impact once again. Pero syempre, with the vision na dito ni Boss Edgar, pati na nga rin ni Boss Tino, kailangan nga nilang manalo dito in order to head into Masters. Let's go, Map Vito, ladies and gentlemen. SGJ versus CBF. And CBF chooses sub-base kasi bakante. Grabe men, SGJ with a New Mexico ban. Usually mga ganyang ban, hindi nakikita mo na sa second phase. Pero napakaaga nga para sa side ng SGJ and ComebackFriends banking on the strength na ito yung mapa na dumikit sila up against STS. So I wonder what is Tetsu cooking sa kanilang BL start, no? And for ComebackFriends to have some sort of experience naman sa loob nga ng Kara. Pero kasi men, Durs has been having one heck of a Swiss stage. Kaya ang Kara at sabihin man nating okay para sa dalawang teams. Is it really safe para sa CBF? Yun nga pare, no, it was kind of him. Kung hindi lang nag-compete si Durs, no, back in the day pare, he would have been Rookie of the Year para dito sa ating Impact with how impressive he has been all throughout ang ating CFS na laruan pare. And I feel like CBF, this is a dare para sa kanila dito pare, na parang sinasabi nila, okay, we will challenge you on a map, in a map like sub-base. Alam naman namin na plenty yung experience, no, dito ng SGJ, especially at around the leadership part, no, especially para kay EV at kay Tino kung paano maglaro nga sa mapa na to. Pero ComebackFriends, they do have the one thing that SGJ is slightly lacking, no, due to yung dalawang players nga natin dito, is that slight firepower advantage. As much as I'd like to say na yun nga, Durs, Jared, and itong si Jayhawker would be enough to fully fight itong CBF pagdating sa kanilang head-to-head. Pero, man, on the other side, you do have Tetsu, you do have Yaba, you do have Aldrin, you do have Woos, who's also having a stellar Swiss stage pare. Medyo up and down yung mga games na with Stallions and VP, pero outside of those two, maganda yung kanyang laruan dito pare. And I expect that going into yung map number 1 natin, men. Diretso naman yung pag-angat na stock dito, no, ni Woos bilang isang player na vinavouch talaga ng field squads, and especially Tetsu, no, para mapasok nga talaga ang pangalang Woos dito sa ating Masters, no. Pero man, needless to say, kahit ano man sigurong pag-angat talaga ng bangko dito nila Aldrin, Yaba, and as well as Woos, you really cannot take out the goldness dito ng SGJ sa kanilang mga pangalan ngayon, no. You have someone like Durs who have been skyrocketing sa laruan niya nga ngayon, no. Ang pagbabalik talaga ni Boss T from his Arctic plays. Gone are the days talaga na nagdo-double or triple negative si Boss Tino. He is the main contributor kung paano nga nalalason ng ibang mga teams, no? Very close encounter sa loob nga na acceptance sa series. Pero men, if you're going to take a look at individual standpoints talaga, Boss Tino really had an improvement sa kanyang laruan ngayon. So SGJ, they do have this rise. Ganon din naman talaga sa CBF. Pero kasi maalala lang natin, Sneaky, isang team lang talaga ang angat dito sa kalangitan. And will SGJ once again be at a group na alam na talaga nilang, uy,
nangyari na to. Nag-champion na kami dito, so iisa ba ulit kami? Hindi na pre, sa Masters naman kami magcha-champion, or will CBF truly fulfill their destiny? Na tunay nga talaga ang comeback kasi lahat ng mga players na yan pre, mga nag-Masters na dati at gusto nga nilang mag-Masters ngayong taon. Yun nga, and obviously hungry for redemption yung mga players natin on the side of CBF, especially para dito kay Aldrin na didn't really have too stellar of a run dito sa kanyang matches na stint, pero yung kanyang paglipat dito sa CBF will definitely possibly be the key to him coming back to Masters competition dito, men. Pero SGJ, napakalaking harang yan, men, dito sa kanilang run, and SGJ is the type of team capable of heartbreak para dito sa CBF, pare. Hey, Aiden is out. For personal reasons, no, mga bossing, hindi namin pwede i-disclose. Pero rest assured na makakabalik naman siya sa mga susunod na araw. Pero di lang talaga sa pinakamahalagang qualification game ng CBF. Na hanggang ngayon, pre, wala pa rin talaga silang consistent na path para maka-atake ng B site. Ito pa rin talaga yung site na na-expose nga sila. And multiple kills para dito kay Evie and Jayhawker. Stop down 3 members of CBF. Yun nga, and I just know SCJ is gonna play as far back as possible, no, dito Salvatore. As soon as ma-discover na may player dito, they'll be setting up a trap. Pero instead, sumala na lang dito si Dursia, but with a very good angle. Kung makasabit siya ng kaltok doon na body shot sa isang player, pare, kagaya ni Jared or ni Tino, would be a big addition to this 2 versus 2. Pero Jared, a bit suspicious dito sa MR, and fully knowing yung HP bars, pare, isang wide swing, patay na tong dalawa, pare. Definitely. Mahirap to para sa side ng CBF, pero it's definitely something na accustomed naman talaga sila, yung kanya-kanyang piso talaga na buhay. Pero Jared, as hard hitting as he is, kahit nga ba naka-arctic na si Woos, that man is still Woos. You cannot be so sure kung ano nga bang klaseng Woos ang makikita mo sa senaryo nga na to. Yung Maltino, for forward na, possibly dito lang sa may luwag, Woos, ang ganda pa rin ng anggulong kinukuha nyo. He's that patient. Pero pre, anytime soon na pwedeng mag-aggressive dito, no, si Jared, at matatimingan niya ang pagtingin sa 2F kasi nakita na nga ni Jared, at si Jared kumagat! Naging 2v1 pa Sneaky, and Woos still alive. Yun lang, not ideal for a situation like this, at si Tino pa ang natira. Sniper not the best in these 1v2 situations, pare, especially knowing na low na yung dalawang players natin. Pero Tino, mapapa-USP na lang, and we know how much that gun can do damage kahit medyo malayo yung kalaban dito. Pero 15 seconds, papaset na lang ba ni Tino itong C4 natin, and then anong gagawin ng CBF? Kailangan nila maghiwalay dito, pare, hindi sila pwede magdikit. Kailangan 2v1 now. Tino, all the information in the world, alam niya nga na piso na nga lang ng dalawang players ka na to, and Woos! My God! Woos hindi nagparamdam, Yaba the distraction, and Woos the killer! SGJ! Grabe, umangat na yung emotions nila, pre, knowing na low health ang CBF, pero hindi pa rin yun sapat as CBF steals around. Grabe, man, and that impromptu trap dito, no, sa site natin, man, actually using the other teammate as bait and getting an easy quick scope para nga dito kay Woos. Pero comes to Woos, man, I mean, finding picks na hindi dapat makahanap ng picks dito, kagaya nga dito ng 2F, and even on very low HP, he still finds ways na kumuha ng impact dito sa ating mapa. So minute and 50, CBF gonna get another taste of the very passive defense dito ng SGJ. And it will only be Eevee, no jump spotting dito sa 2F. Siguro ibibigay nila yung LR kung masyado mainit. Eevee nakaangat na nga, pero nakita pa ni Aldrin yun. Jayhawker with a good push para makancel ang 2-split dito ng CBF. Good kills din para dito kay Durs. Jared makakaisa din. Is now down to the 2v4 once again. Dihadong tao na naman dito ang CBF, and Aldrin on the clutch position. Jayhawker nakita, and 1v1 Pacific Macta versus SGJ ngayon. Sneaky Tino, passage pang gagaling. Aldrin nakapag-parkour, banan 3F para lasunin si Tino. Malapit na lang sila sa isa't isa. Nakita na si Tino, and Aldrin gets all the kills. ComebackFriends, 2 rounds straight sa kalagitnaan ng tanghali na nanakawan ng ginto ang SGJ. Grabe, comeback and friends, literally true to the name, pare. In disadvantageous situations, nagagawan pa rin nila ng paraan. But Aldrin, an absolute monster
pagdating sa ganun na sitwasyon, pare. At sanay na siya sa mga ganyan eh. He's already having decades on the back of him pagdating dito sa Crossfire natin, pare. And it feels like SGJ, no matter what they do right dito sa mid-round natin, pare, meron talagang isang player na sa CBF na magpa-pop off. CBF. Let's try. They try naman, pre. They have very good angles. Pero SGJ, they also want to be hyper-aggressive ngayon pa lang dito sa kanilang GR side. Pero teka lang, Tino getting overwhelmed. Ang dami na daw second mid. Bright gets the rotation dito ni Jayhawker. EV na corner na ka. Pero CBF, inuunti-unti pala nila yung makapwesto ngayon. There's now with a good spray down. EV tried to cancel out the planter. Pero walang tumulong sa kanilang kapitan. Bright mauhuli. Aldrin na lang ulit. Sneaky. At parehong palabas nga ang papanood nga ba natin. There's now peeking. He's gonna get taken down. Oh my God! And oh my God! It's happening again! Nagkaka-replay tayo, Sneaky. At si Jared, nababaril lang ka. At nangyari na naman, Aldrin! Back-to-back clutches! Welcome back, Aldrin! Pag ganyan ang laruan mo, Masters na talaga! Parang sinabi lang ni Attras, pare, 10 taon na akong immortal. Sabi dito ni Aldrin. Grabe naman yun. An 8-1 and Aldrin with a hat-trick. Pagdating dito, men, sa ating subbase. Not once, but twice, pare. Aldrin mainit, men. Parang naaamoy niya na yung Masters and he really wants to take a bite. And these are the plays na mapapasigaw talaga si Tetsu at kung sino-sino man, pre. Kasi you love to see it. Aldrin, 2 splits nang nahihirapan from regionals and spring. Pero he's back, pre. He's back. Pero ang CBF ngayon nahihirapan na sa round. Tapos na daw ang palabas. Wala nang mapapakita dito na Aldrin. Si Bright na nga lang natitira ang bagong salta. Pero kahit ano pang bago yan, alam na ng SGJ. And timeout called. They might have gotten the win. Pero Boss Tino will be rallying the troops. Onting usap-usap muna, pre. Pero that was a fun-filled 4 rounds, no, Sneaky? Grabe yung mga puputok na pangalan dito sa loob ng subbase. We got clutches, we got accidents happening all over the place, pare. Timings and everything. And we are only in our first 4 rounds dito sa ating series, no? And already it's looking like an exciting affair. Pero feeling ko understandable naman yung timeout, no, Salvi, para dito sa side ng SGJ. Even if manalo sila dun sa last round, the way that they won last round 2 is literally just itong CBF individually looking for picks dito sa mapa and they got individually picked off. And ayun nga, unfortunate para nga dito sa CBF na nangyari yun. That is their regularly scheduled programming, no? Kumbaga bilang kanilang default dito sa mapa natin, pare. So, I would say, ayun nga, maybe SGJ, I assume na ginagawa nga dito ni Tino, maybe he's trying to remix the defense a bit, maybe try to go slightly aggressive sa start ng round to try and see if you can cancel an angle like itong Woods or MR. Pero knowing kasi itong CBF, no, they can also pump the brakes in an instant. Tetsu, that guy is the biggest Feifei fan I know, pare, and willing yan mag-antay sa labas ng 1 minuto at 30, pare. Men, yung nauubos na oras talaga usually ng CBF, no, nagiging delikado kasi 2 rounds na naiparamdam talaga ni Tetsu, pre, na you can take your time, bagal-bagalan nyo lang talaga na konti at magiging mabunga nga to. Pero 2 rounds yung kailangan i-clutch, Sneaky, kasi nagiging 1v1 to biglaan. And those are rounds na you would feel na, is it really the right call? Tama nga ba talaga yung pagkakaayos dito ni Tetsu? It might be not. It might be not talaga. Pero on face value, 2 pagsasalba ni Aldrin ang nakita nga natin. And SGJ needs to learn their lesson, no, na wag na lang siguro muna mag-init ngayon. Utilize the GR side, play it passive, at kailangan talagang magpatama dito ni Tino, no? If he's able to cancel out any sort of pushes dito lang sa may second mid, that's a good sign na SGJ point nga ngayon. Teka lang, Tetsu mabilisan. Pero SGJ mas mabilis din ang kanilang push. Medyo off timing ngayon ng CBF. Yeah, that's what I was talking about, Salvatore, yung early angle denial na kailangan mong gawin up against itong CBF. You have to take out Woods and or itong MR to kind of limit their options dito sa mapa na to. Pero Aldrin, nakalagpas ng fence. Jared, mapapacheck, mauuluhan. Aldrin a bit too fast. Jayhawker
Gusto niya kunin yung trade. Pero may tutulong kaya dito kay Aldrin pare. He needs some help desperately. And it is only gonna come in the form of the passage and or yung woods push natin, men. Bright now through the smoke! Kita dun si Durs! Yes, Nikki! Diba? Gets na gets mo na ako. Napakakapal nun. Pero CBF ka buong nga, agad par. tumama. 4v3. Aldrin now, possible last zone position. Pag nanggaling nga siya ng passage, tanim na kagad ang C4. And this is gonna be good. Tino parating na nga. Pero si Aldrin hindi nakalingon. Cancelled na kagad ang daga. At lahat ng players sa loob ng site kailangan ng tumaas ngayon. Medyo matatagalan sila dito Salvatore. The vents is gonna take quite a while para makarating nga dito ng CR. And with only 18 seconds left, wala masyadong oras para dito sa SGJ na makapasok ng site. It's all on the utility. Pero instead, Yaba lalabanan na lang ng harap-harapan yung mga nandito sa sikip. Oras. EB with a 1-for-1. 8 seconds. Woos shot in the smoke. And Tino na lang. And he will be falling as well para dito sa SGJ CBF. An 8-take of epic proportions pare. Grabe naman yun. Sabi men, dalawang plays ng CBF na pinadaan talaga sa usok lahat ng kills nila. That is uncalled for. Ikaw ang SGJ ngayon, makakapagtaka na nga lang paano nangyari yun. Hindi ko rin talaga alam. CBF na diskartehan na naman ang isang entry na pamatay. Akalain mo nga naman friend na huli si Tetsu pero nag-rehit pa rin ng CBF. Nagawan pa rin nila ng paraan para palampasin si Aldrin sa vents. What a mid-round for CBF. And SGJ was not able to adjust and CBF on their usual na nga ngayon. Na parang naikibasa nga talaga sila sa playbook ni Coach Tanks. Hawak muna ang luwag. Tamang-tama nga lang naman na nasa bootcamp ngayon si Yaba para higop niya lahat ng kalakasan ngayon ng STS Members. Jared, makakadalawa. There's now on the defense. At ngayon CBF, hindi na nga kinakaya. Yaba now. Siya naman ngayon na magdadagang hindi nagawa ni Aldrin kanina. Yaba now nag-iingay at alam na ata ni EB is just waiting for the timing. Pero may isa pa nga daga. Ano to? Inception? 1v3. Boost na lang natitira. At siya na nga lang ang kailangan dito para maisalba pa na si EBF. Hindi na pre, masyado nang maliwanag ang mata ng SGJ. Kung nasaan na nga ba ang naliligaw na pusa. 4-2. SGJ. Man, just countering strats laban sa CBF. Grabe, daming katagaan ang nangyayari ngayon dito sa mapa natin pare. Kala mo Ratatouille and nasa Paris na tayo. Pero, Tino will be getting Woos to start things off. And Tino, yun ang pick na kailangan mo para dito sa SGJ. And Woos, dahil nga doon, maka-cancel dito ang outside play. Ano kaya yung magiging adjustment dito ng CBF? No longer having yung kanilang sniper shot. There is gonna be slightly harder to clear as well as itong second mid. So, B-split. Siguro maganda dito men, 3 passage tapos isang MR pero ang daming tao Pacific? Maybe? Pacific B? Uy, Aldrin, nakukontest yun. Pero, ganun din may parang 100 HP na lang din si Tino kasi naka-arctic din naman talaga siya unless talagang magpaulan ng EBR dito sa shatter. Yung mga members ng CBF, kailangan nyo talagang i-clear to. Tetsu, nagpa-arctic na nga at si Jared ang nakatingin. Good nade pero wala namang nabawas dito kay Jared. Sino ba ang titingin? And Jared gets the instant headshot. Aldrin and Yaba for forward at hanapin ang si Jared pero dinner pa rin nila mapatay-patay. Durs nakarating bilang backup. It's all down to the 6th man. Bright. Ayaw mo nga bang paliwanagin ang mata ulit ng mga CBF members at hindi mo ata alam na may diamante na halang si Bright pumapatay pa rin pero may tao na sa likod. SGJ now 3 rounds na lahat ng yun opensa bilang GR. Ayun nga men, and that is off of the timeout na nakita nga natin kanina. The slight adjustments, the woods denial, di nga nila masyado pinafocus tong MR kasi sobrang nadadalian na sila dito sa woods that CBF, kailangan din nila mag-expend ng mag-expend ng resource para lang i-retake itong spot na to na nasa mapa. Tino, tinutulungan niya ang kanyang luwag na player. Si Durs nakaakyat na pala, or actually si Jared nakaakyat. And Tino will be getting Tetsu. Pero yapag gusto mag-A Possible? Teka lang, Aldrin, ilayan ka na naman. Narinig ka na nag-drop down pero di mo naman nakita. Tino with the no-scope.
5v3 na nga lang tayo biglaan, CBF. Parang wala ata tayong natutunan sa pag-angat ng play dito ni Adrian. Tila dinadaga na ang mga daga ngayon ng CBF. Yaba nagparamdam and he was the one to get the kill para kay Jared. Kahit alam na nga ni Jared kung nasaan nga siya. Yaba! Bakit tayo lumalaban ng shatter? Na matik naman may Arctic na player doon. There is now with the lurk. Bright mahuhuli na napakaliwanag nga na kanyang pwesto. Once again, CBF men nagkakalat sa loob ng sub-base at SGJ nakahabol. Grabe yung ginawa doon ni Tino, no? He was just making his presence known sa second mid this entire time and even hitting some shots in the process. Pero yung buong rason kung bakit na ginawa yun, Salvi, was to enable itong si Jared na makakakit ng luwag kasi nakatingin lahat ng miyembro dito ng CBF sa kanya, pare. And oh my goodness, a really good distraction play combined with a really good push dito kay Jared, just absolutely mauling yung mga health bars natin on the side of CBF. And SGJ off of one timeout, pare, nabalik na nila yung sub-base sa kanila. Ilang rounds pa naman kasi yung kinuha na CBF mula sa pagnanakaw talaga. Aray no? mo. At ayun, Yaba hindi pa rin natututo na ang may hawak palagi ng luwag na nakakuha nga ng panalo. Bright po forward, nababaril na nga siya with the wallbang dito ni EB na hindi nga lumalaban ng patas. Grabe nga naman, Tetsu na with a headshot over to Jayhawker. Tino slowly amping his way sa palabas nga ng mid. Aldrin bibitawan yung C4, good decision pre, pero kitang kita dito yung bintana o ng mga nagtatayuan, nagtatalunan. Bakit men? Jared pumorward. Ngayon CBF still no adjustments pre kung ano yung nangyari sa nakarang round. Ganun pa rin sila namamatay. Grabe men, grabe talaga ang nagagawa ng isang timeout dito, Salvatore. And it seems like SGJ, they just need a bit of adjustment nga dito sa mapa natin. And tama yung point nga na sinabi ko kanina, no? During the timeout, SGJ needs to deny options para nga dito sa CBF kasi options yung nagpapapanalo nga dito sa ating comeback and friends. You deny woods, kailangan na nila i-reheat yung woods, and in that time, no, pwede mo na sila mapunish doon kasi CBF, they usually like to take a certain map kung hindi nila makuha yung, or take a certain part of the map, and kung hindi nila makuha itong site, they will just be staying there the entire time trying to bait out any overextensions galing dito sa SGJ. Pero instead of overextensions, it's more like distractions yung pinresent dito ng SGJ. Tino doing a really good job of holding down itong second mid and enabling itong si Jared na mag-push sa luwag time and time again, creating more pressure dito sa may wood sides and kind of forcing itong CBF to make some bad decisions dito sa B-side ng mapa considering it's very well defended here by EV and the boys. So, overall, na-extract nila yung maximum value ng timeout dito, Salvatore. Ay, may pigang-piga talaga yung CBF no? Hindi na nga nila magawa sa paraan na, baril na lang talaga tayo no? And look at the offense na nakita natin sa MR. It was definitely filled with action para nga sa CBF at ang maximum nga lang talaga nila dito is pang-apat lang talaga, Sneaky. At yun lang inabot ang kanilang gasolina sa pagiging galit dito sa SCJ. And with that timeout, for sure naman ngayon, no? 4 na EBR, Sneaky. CBF needs to be careful sa paghahawak nga ng mga ganitong klaseng angulo kasi pwede pa rin silang matagusan ng SCJ. Yun nga, SCJ, El Clasico would stake para sa kanila, pare. Dito na sila magsiset up kung ano bang gusto nila dito sa ating mapa. Ayaw talaga nilang may sniper dito sa second mid. Ayaw talagang mailapag ni Wooz ang kanyang sniper on one of the players on the SGJ side. 2 EBRs doing massive damage on the doors, pare, pero kaya pa nilang tapusin ang mga ibang low members dito, men. Pero gusto talaga ng SCJ, ayaw nila ibigay yung woods, pare. Lagi, no? Kakaayaw nga nila Sneaky, Jayhawker at Jared. Medyo alanganin ang kanilang buhay nga ngayon at hindi mo naman nakikita na iaabot kay Jared dito. Yung kanyang, yung Arctic, no? Kaya, ako pa rin ang luwag ngayon at si Tetsu ang first contact. Medyo nakalampas. Here comes the flash. Headshot isa, headshot pangalawa. Pero syempre susubok pa rin ngayon ng SGJ. It's all or nothing para sa kanila. Yaba na with a kill. At parating na ang reinforcements ng CBF. EV with the opening. It's all down to the 2 veterans ng SGJ. EV
Wala pa rin nakukuha, pero ngayon, will be getting one. Di rin siya tatagal sa loob nga ng site. 2 is all he's good for, but CBF is good for 5. Grabe, ang ganda ng fight separation dun ni Tetsu. No? As soon as nakuha niya yung first player, right before his flash pops, tumago siya dito sa likod ng pader and goes for the hard re-swing, fully knowing that it will be a very quick trade game para dito sa SGJ. And at the same time, some very good covers and some very good rotations rin from the side of CBF, who's just arriving in time para tulungan ang kanyang mga teammates. And titignan natin, SGJ. Temporary vents control para dito kay EV, pero hindi niya na makukuha na din ng value. Alam ka na ni Yaba eh. Alam eh. Na CBF does feel like an open team na lumalaban at lumalaban dito, no? Pero it doesn't feel that way. Siguro SGJ masyado lang talaga maingay sa woods kanina na para sila nagpapariwara, kaya CBF pumapalag din naman sila. Pero ito CBF kasi with little to no interactions sa pananadyan ng pagtingin nga ng LR, posible nga makalampas ngayon ng SGJ, and ito na nga. Boost, nakita yun? Tumangat na nga talaga si Tino. Man, Tino overwhelmed. Nagulat na lang talaga. Yun, I feel like CBF, aware na ata sila na SGJ, inuunti-unti na nila yung mga site oh. Yun nga, men. Boost, tinamaan na dito si Tino sa prefrontal cortex, pare. Pero Yaba, forcing Jayhawker to fall dito sa woods, and dahil dyan, Salvatore, walang choice itong SGJ. Kailangan nila ibigay yung woods. And in this position, they have to bounce off of MR, pare. Wala na silang choice. Kasi kung pumasok pa sila ng passage, mayroon na nakabantay dun. Kung pumasok pa sila ng second mid, meron din nakabantay. Pero yung bantay, mamamatay rin. Yaba gets found out. Second mid, possibly wide open. Pero napakagandang hanap dito ni Bright kay Jared. 2 versus 4. And iniisa-isa na nga dito ang SGJ. Hinihimay-himay na sila dito. Evie spotted on second mid. There's kasama na dito. 2-man push through Shutter. Bright nakita na si Evie. And it will be a trade-off para dito kay Thurs. Pero men, you can only do so much in a 2 versus 4 situation. You can only hold so many angles. 6-5, CBF back in the lead. Limitado lang ang ulo ng isang tao, no? Sneaks, you can only look at specific angles one at a time. At nagulat na nga lang si Durs na every single push na ginawa nila Evie at nila Jayhawker, napigilan din sila. Man, CBF's defense has been really amazing, and SGJ trying na hindi talaga bilisan yung pag-rush nga nila, baka sakaling ma-throw off ang ilang members. Tatlo! Grabe, under 40 HP na lang yung iba. Tetsu nakabantay. Half-blinded lang naman siya. There goes the adjustment. Yaba hindi rin makabuelo, but here comes the spray down. Siya rin yung mamamatay sa kamay ni Jared. Aldrin now cancels down yung vent lurk ni Evie. 3v1 Tino, 71 HP, full blinded, pero may Bright na nandito sa loob nga ng luwag. And Tino, kino-corner ka na ng CBF kasi napapaligiran ka na ng mga bala. CBF 7-5. GR is the key talaga para sa team na to. Grabe, Ben. And that was off of pure reaction, no, Salvatore, since walang disruption na nangyayari masyado dito sa may CR side. Pero late dumating yung Vents dito sa CR. Pero Tetsu taken out. Aggression at the start of the round. Pero si Bright nakapasok ng MR. Nakita na si Jayhawker. Jared na andito pa na nasa ilalim ng hagdan. Kaya mapapabalik dito ang CBF. Okay na yung 4 versus 4 pare. But in that last round, grabe. Napaka-basic ng A defense, no? Pero napaka-effective kasi ang ganda ng two-man game ni Wooz and ni Tetsu dito sa A side, pare. Kaya nga lang no, naibsan din ng CBF yung kakulangan talaga ng presensya sa early game with the defense and with the crossfires na nasi-setup nga nila, no? Kahit anong gawin ng SGJ na pananabik sa loob ng A side, pre, CBF always has the upper hand. Definitely a weak side here for SGJ, but a strong side fit for CBF. At yun ang kailangan isipin ng SGJ. It's no longer just a side na pwede tayong mag-hold, no? SGJ needs to make the effort, the active effort, na unahin muna yung mga angles dito na merong CBF. Definitely CR at Shatter, meron yan. Pero with Tino still absent on the second half, not hitting them shots para mahirapan sila Yaba, needless to say, sneaky CBF would still be having a field day. Lang smoke, pinababa dito yung
SCJ, it's like they're welcoming the challenge para makapatay sila dito sa may mid-side. Bright magpipeak, makakuha ng isa dito kay EV. Massive damage on the other players as well. Aldrin, it's his turn to shoot some hit from the behind. 8-5, CBF. Grabe, kanina pa to si Aldrin Salvi. Always at the right place, at the right time. At napakasakit talaga ng isang burabon, pare. Man, yung itak na ginamit ng SGJ kanina. Yun lang din yung ginagamit ngayon ng CBF pre. And ayun, we will be heading into a dead round guys habang inaayos nga natin yun. Maraming salamat dyan sa ating viewers na nasasaksiyan nga ngayon ang pagbabalik ng isang Dreams aka Aldrin aka Mr. Borabon na minsan din natin nakita talaga na nagkaroon nga ng dip ng kanyang performance, pero sa tulong ni Tetsu at sa hype ng kanyang mga kampe, parang safe na ata sabihin Sticky na Aldrin is back talaga. I mean, if you so kung ano talaga mga pinagagawa niya, ikaw rin mapapasabi ka rin talaga na Aldrin is back like he never left na SCJ is clearly lost dito sa ating second half. And usually naman Sneaky, sa base you can still associate SCJ with this team kasi kayang-kaya talaga nila laruin tong mapa na to, but CBF has other plans para baguhin talaga yung naratibong yun. Yun nga pare, and props to Bright as well, no? Ang ganda ng pagka-cover niya dito kay Das habang he's doing his thing in the background pare. Pero ayun nga, I feel like despite not having the same firepower, dahil nga wala nga dito si Das dito sa ating series pare, I feel like Bright, he reminds me less of Aiden pare, more of yung MZ when he was in TS na nagko-cover lang siya ng lahat ng mga holds para sa kanyang team, and I really like this from Bright kasi meron na kayong insane fragger na nasa team mo pare in the name of Aldrin, and Yaba can also step up to the plate sa ganun na sitwasyon. All Bright has to do is to be the plug and play guy, minsan maging ally para sa kanyang team, and even then nakakapatay pa siya doon and actually enabling itong si Aldrin by being the first one in para sa kanyang team. So really props dito sa side ng CBF, no? But at the same time, SGJ also having their own tricks na possibly na pwede nilang ilabas dito sa second half. Problema ka lang dito sa kanilang BL side, Salvi, masyadong mabagal yung setup, but at the same time, they are not watching flanks pare. You have to know this kung ikaw si Tino kasi tignan mo kung sino yung IGN na nasa kabila pare. That's Tetsu. He will 100% call for a flank as soon as may makita niya na mayroong apat dito sa woods. Expect na mayroong maglilikod sa inyo dyan pare. So it should be a 3-2 talaga para sa side ng SGJ. Kung kaya nyo ngang istakan yung truck pati nga yung MR, mas maganda yun kasi at least nakikita nyo talaga yung rotation dito ng CBF, no? And at the same time, a double lurk will be good kasi kuha nyo yung vents. Kung walang tao dyan, epas na epas talaga. Kung nagbalalim dito yung mga atake ng luwag, makikita nyo talaga kung may tao sa vents, and that will be free real estate para nga sa SGJ. So many plays, so many potentials, pero dinadaan kasi sa CBF sa usapang kailangan nyo talaga makipagdikdikan dito, kailangan nyo makipaglaban talaga sa amin, and everything has been really nice talaga, no, for CBF on the route papunta nga talaga ng Masters. If this is the gameplay we're going to see, then napaka-epas nga naman talaga ng kanilang pwesto nga ngayon, no? So SGJ, with the amount of offense that they dished out ng first half, parang di ata natin nakikita ngayon dito para makansela man lang dito sila Bright and as well as sila Aldrin, no? Two of which have been very impactful sa kanya-kanyang mga venture, no? And ngayon, it's now the idea of putting 4 attackers in one team, no, Sneaky. Siguro technically si Tetsu kasi attacker siya ng Hydra Pro Team dati, no? So 5 attackers pre ang nailagay mo sa CBF. Of course, alam nila paano umatake sa loob nga ng base, no? At yun yung ginagamit na Sneaky definitely para talaga itong SGJ na to hindi makabuelo. Yun nga pare, the amount of times na pinanood sa akin ni Tetsu yung 4K entry na dito sa subbase back in the day nung naka-HK siya, and he just kept on replaying it. Kaya nai-gets ko na pare na magaling siya mag-rifle and he's very capable of rifling. No? I feel like the only thing stopping itong si Tetsu from going too hog wild sa mapa niya is really himself. Kasi yun nga, he has a bit of a tendency, no, to kind of overswing yung kanyang mga angles. Pero ngayon, dito sa laruan natin, no, specifically in this series, nag-make sense yung kanyang mga overextensions. Kasi kukuha siya ng info early and then gagamitin yung death cam to kind of slowly adjust the team to a right moment, pare. Tino, hindi pa rin makatama. Paglalaban niya dito lang sa may woods. Naman, nahihirapan pa rin ang mga members. Hirap na hirap pa rin talaga sila Sneaky, even despite the dead round around that is socially associated talaga sa
Minsan pamamahinga, minsan sa pag-iisip talaga ng play. Pero yun, SGJ still cannot make use out of their own position, no? Na nagawa naman kanina ng CBF, time to put the pressure now onto SGJ. So, kanina pa nila inaatake yung Woods, hindi sila nagiging successful dito, pero, SGJ, ginagawa pa rin talaga nila. This has got to be one of the most interesting defenses I've seen dito sa sub-base, no? In a 4 versus 5 adjustment, pare. 2 players nakanood nga dito sa ating CR. Would rather, take the fight rather than go for it head-to-head up against 3 dito sa second mid. And para naman sa CBF on the B side of the map, tamang kumpulan lang dito sa lockers. Making sure na magagamit nila yung superior numbers nila, no? Knowing na meron na silang 1-man advantage. Pero, Yaba, wishing Tetsu was in a higher spot at this point. Pero Jared Mo, hulog na nga dito sa luwag natin. Durs will be getting the first. Tetsu with an off angle but will only be able to get itong si Durs. Jayhawker with a very nice adjustment pero 2 versus 3 pa rin ang realidad para dito sa SGJ. CBF looking for the retake. BP2. Aldrin, nautusan na naman talaga ni Tetsu, pre. Pero kasi tanim na yung C4 dito, hindi yung SGJ na papasok pa lang talaga. Double lurk pa talaga. So si Evie nakita ang bungo. And Woos now will probably be the bait para this one. Jayhawker na subukan na nga ni Evie na kailangan niya na pumelo dito. And Aldrin still gonna get the kill. CBF, a total flawless act sa loob ng second half ng SB. Every attack has been very successful para sa retake o kaya agahan lang talaga yung pagpapakaramdam dito laban si SGJ. Man, their GR has been very, very nice. Kaya SGJ nahihirapan. Pero mabilis ang atake lang sa luwag. Was very nice flick. Jayhawker already down. Pero tignan mo si Tetsu men from the backside. A-side getting attack. Pero yung outside, na-atake na rin dito ng CBF. Tetsu spotting Jared. Bright spotting Durs. 2 versus 4. Absolute monster of a game para dito sa CBF and they have the last 2 players trapped para sa SGJ. Aldrin na naman! Nakuha si Tino! Evie the last one left alive and it will be Aldrin swooping in for the 4K. Grabe Aldrin! Sa lahat ng araw na magpa-pop off ka, it's for the qualifier and that is a win on sub-base. Life on the line. Who's gonna shoot the last shot? I would pick Aldrin, pare. Pagpakatiwala ko kay Aldrin ang kalagayan ng mundo. Pag kailangan mo talaga ng isang aasinta para madurog ang mga opensa ng kalaban, eto mo ipagkakatiwala talaga dito kay Aldrin, man. My God! Ang pagkawala ni Aiden dito, seems like a blessing for Aldrin for him to step up. Kasi this is something that ngayon ko palang nakikita, pre. Grabe, pre. Parang ngayong araw, sinasabi ng mga tao na kailangan nila si Aiden, kailangan nila si ganito, kailangan nila si ganyan. Pero na-overlook nila ang kalakasan dito ng isang Borabon, men. Aldrin with one of the most performances of all time. Kaya nandito sa loob ng sub-base para talaga masabi ng CBF na ipagpapatuloy talaga namin yung comeback na yan. And they are 1 Ankara away, sneaky, for securing that spot. Narinig ko pa, pakiramdam ko pa rin, narinig dito ni Aldrin, yung naririnig na from the MATTJESS days, nung naka-MATTJESS jersey pa siya, pare, he fell off, wala na si Aldrin, laos na siya, men, feeling ko in-internalize na dito lahat ng masasabang words, and naglabas siya ng masasabang rifling game, pare, grabe. 2 clutches in a row pang simula ng ating sub-base at panapos natin is a 4K from him. Aldrin is absolutely a Timon and deserves to be in a tournament like Masters. Pero meron pang isang map na kailangan natin isipin, and SGJ, they have to recover quickly kasi Ankara is a map where CBF can perform as well. Pero ang magpapasalba dito sa Albi, sa SGJ, is the structure that they always trust, the system na pwede nilang i-fall back dito, pare. At CBF, they're gonna try to freestyle it like St. Ice once again dito sa Ankara, pare. Kaya Ankara na yan, as tactical as SGJ can get, baka papakitaan na naman sila dito ng CBF na may mga laban naman. Pwede nga nilang ipamalas ang mga sulatang hindi namang sinulat na pagkarating pa lang tsaka lang nila naisip, no? Parang 2 araw na preparasyon ni Sak Maestro, and this kinda feels like that, no? Sneaky
Sino makakapagsabi na dinaan sa pambabrusko ng CBF yung first half, tapos sabi nga nila, mananahimik lang kami sa missile. Pre, bahala na nga lang talaga. And Aldrin, my God. Men, kasi ginalit niya eh. Hinahanap niya eh. Ayan, nagpakita. Ayan, naglabas ng 20. Ano nung gagawin natin ngayon? Magbubukas na naman ng lupa sa tinalupan at magagalit na naman ang isang Aldrin talaga. 20-12 para kay Aldrin. Scoring at least 70-75% headshot. Aldrin, grabe ka nga naman talaga. And after a performance from Durs, Jared, and Evie, which usually results to win, Sneaky, napigilan sila ni Thanos talaga sa loob ng subbase. Wala, man. Pag yung isang Aldrin talaga mag-pop off dito sa mapa, there was a reason why Pacific had such a long dominating time dito sa ating region, pare, and this is one of the main reasons. There was a one time, pare, na capable na mag-carry lahat ng miyembro na isa-isa, and Aldrin just showing that he still got it. Set MVP natin, sino pa pa, pare? 2.5 KD, 1.25 kills per round, 0.6 on the HNK. Napaka-consistent dito ni Aldrin all throughout ng ating subbase. Mga nakakalimot lang talaga, no? 3-time Masters champion yan si Aldrin, 1-time international champion ng CFGI. Aldrin nga pala na palagi nag-headshot machine pa rin ng mga graphics ga last year. Na Aldrin na ang naging susi nga para talunin ng STS sa subbase ng Master Summer. Kaya parang kailangan ata maalala ng mga tao kung sino nga ba talaga tong player na to, kasi napapanahon na daw, wala na daw sa meta, at eto nga pala ang sampal sa mukha sa mga nagdude, no? And if SGJ does not turn back the clock dito kay Evie and Tino, and as well as putting in the name and putting in the work para kay Durs, men, SGJ will be seeing the league a second time na naman talaga. And if you ask me, no, Sneaky, hindi nga nila gugustuhin yun. Will Ankara be the last map o makakaisa pa nga ba ang SGJ to complete the reverse sweep and keep the dream alive sa kanilang Masters venture? Salvatore Sigfrag nga pala para sa CFS SEA Masters Summer Phase 2. Mamamahinga muna kami at pagbalik nga namin, tuloy ang rakrakan ng CBF at SGJ. Welcome back, ladies and gentlemen, sa rakrakan ng CFS SEA Masters Summer Qualifiers Phase 2. Salvatore Sigfrag nga pala. And as we head into this Momento series, grabe nga naman talaga para maudot ata ang parada ng SGJ pabalik ng Masters. Kasi men, Aldrin, the Terminator, the Android, the Robot, ang kauna-unahang headshot machine bago pa magka-Polex at CBN is now back into its prime form.
At parang gusto niya ata pigilan ng pangarap dito ng SGJ as we head into Ankara. Yeah, and it seems like it's not so solid of gold, no? It's more like a golden pickaxe na masisira in 100 uses itong SGJ natin at this very moment. And it seems like yung kanilang slow, methodical way of playing Crossfire isn't ideal para ka dito sa subbase, at least specifically up against itong CBF. But I feel like it's easier to get away with that kind of style pagdating natin sa mapa ng Ankara, Salvi. Kasi yun nga, bigger map, way bigger map kumpara ka dito sa ating sub-base. There's a lot more space to lurk. For example, para dito kay Jared and kay Durs if ever they do want to go for it, or maybe even para dito kay Jayhawker. And at the same time, it also presents itself para sa CBF, since sila yung magsisimula dito sa GR side, opportunities to disrupt the system early para dito sa SGJ. Yun nga, sinabi ko sa iyo on the break, Salvatore, pakaramdam ko yung round 1 strat natin dito for CBF will be a 3 long and 2 TB mid push. And I feel like the vibes from that, off the jump pa lang dapat may pressure na agad galing sa CBF, kasi mabigyan mo lang ng onting space, onting leeway, onting grace itong SGJ natin, pare, may space na sila maglaro dito sa mapa. They only need a single piece of information similar to their pros with the White Bears, pare. I mean, looking at the numbers na nakita ko nga kanina, Aldrin is right on the money naman talaga sa kanyang headshots, pre. But sometimes the headshots are not that kind of reliable. Pero from what I know, CBF still needs to step up their aim talaga, pre. Kasi these are angles na kayang lasudin ng SGJ. So bakit napunta yung usapang headshot? CBF is a team that wants to play HK even at this map. 4 na HK ang meron sila, pre. SGJ, puro bulldoze ang ginagawa nga nila during the offense. And if CBF gets punished heavily, kasi nga wala tayong makukuhang kills masyado kay Woos, saan sila asa ngayon? Sa smoke bang, sa wall bang? Ano ba dapat na baril yung ginagamit para doon nga no? SGJ, as tactical, as methodical they are, kailangan pa rin respetuhin to ng CBF, men. My God. This looks like a field para sa SGJ, at baka mahirapan dito ang CBF sa kanilang GR. Kahit sabihin natin na ito yung pinaka-paborito ng kanilang side. Medyo mataas yung kumpiyansa nila, pare, na gagana tong 4HK setup, who's already spotted na nga dito sa HM at papapaback dito sa loob ng RS. Pero mapapagalaw yung mga ibang players natin on the side of CBF. TB looking prime and ready for a classic Tetsu move of pressing W and maybe finding an opponent, pare. Pero SGJ, mapapabalik na lang dito sa A-side, and ito yung sinasabi ko, Salvi, they only need one piece of information at mag-execute na sila, pare. Ito na nga yun, baka magising na nga sila sa diwa ngayon, pre. Ito na yung sinasabi kong pabobrusko ng SGJ as they're utilizing the smokes and flashes. At hindi nakikipag-spam out dito ang CBF. That's 3 members down. At si Yaba parating pa lang. EV parang di pa ata aware na finally flicks into the direction ni Yaba. Nade now called in. Wala masyadong bawas para nga kay EV, pero 3 ang nakatao sa loob nga ng site. Where is Woos? Nasaan na nga ba si Woos? At kailangan talaga hanapin ni Yaba lahat ng kills dito. No, EV hindi pa rin nakuha si Yaba. Pero di rin siya tatagal ngayon. Woos pa-exit pa lang. 10 seconds left. Mas masakit pa to sa hurt. Mas malabo pa to sa blurred. Tino with the wall bang shot. Woos gets taken down. Yan, CBF, pre. Sabi na nga ba, mahirapan sila sa pagkuha ng top A. Yeah, ito yung sinasabi ko sa Alvin, it is gonna be a lot harder to pull off yung style ng CBF, especially when SGJ has a lot more space to work with dito sa mapa natin. It's not as quick of a rotation kumpara nga dito sa sub-base, pero simula agad ang ating round. Jared taking out Tetsu, but Woos taking out Tino. I feel like, captains exchanging. Not too much of a problem para dito sa SGJ at CBF, pero magiging problema to para kay Durs. He just falls on big door. Raw pick lang yun galing kay Yaba, pare. Yan, Yaba. What? Usually may adjustment yung ganun, no? Sneaky, usually talagang aangguluhan mo pa talaga. At hindi pa siya tapos kumain ng hilaw, Sneaky. Grabe naman, Yaba. At ayun, nalason dito si Yaba sa pagtingin nga ng LB. And that is the situation that he's handed, na sana nakuha niya pa nga ng isa pa, pero hindi na nga. CBF needs to match up kayo kasi 3 na nga lang nabubuhay sa kanila. Aldrin, my God, what a pick by Aldrin. Jayhawker cancels the lurk. Bright wala na nga ngayon, pero it's still an even game. We spotted EV. Sumala ulit dito sa Arco. Napaka
Tapang ng tropa natin to go for that one. Pero Jayhawker, napakatapang rin na pumunta dito ng hotel. Wooz, good angle, not hitting the shot, pero repick pa rin. Must be a mistake para dito kay Wooz. Aldrin na lang natitira, and this is like the 7th clutch attempt para sa kanya, pare. And can he make another 1 versus 2 happen? Is it all gonna be raw for their side? Nade still in the hands ng mga players dito ng SGJ, but they probably heard na merong tumatalon-talon dito sa loob ng RS, and they will try to go for a 2-swing dito kay Aldrin. Habang bakit pa yung timing, nakatalikod, nakaharap, pero naando naman si EV bilang insurance para kay Jayhawker. 2-0 for SGJ. They are using the map to its maximum, pare. Good decision para magsama na nga lang dito ang dalawa na titira pa para sa SCJ, and CBF failed to play around Aldrin's picks. Ayun. Namang paglalaban ang nakikita ka natin sa floor A. Oh! No way! No! No! Walang sumukay kon. May gap yan sa taas, pare. Green. Binugay niya si Tino. Yung kasi, oh my God. What? Them little tricks, man. Makakuha talaga ng advantage gaya ng ganun. Pero, ay nga, si Jayhawker naman yung sasala sa sniper, though. So, meron na sila sniper, pare. Yun lang. Alam ko, mag-A-side si Salvi next laro namin. Public pa ata si Wus doon. Parang napigilan dito yung kalakasan ng SGJ makakuha sana ng anti-lurk. Cancel talaga, pre. Pero na nga lang, kung gusto pa nilalabanan ulit si Wus, yaba nagparamdam agad. Yun lang. Na-timingan na pagkawala ng usok, sneaky, at papasok na nga posible ang SGJ. How the hell did they get that? Yaba, I think he was just crouch spamming dito sa top A natin, pare, trying to see if he can get even a semblance of information kung sino man ang dadaan dito sa EA papuntang CA. And speaking of CA, pare, CA na ang gustong daanan ng SGJ. Bababa sila papuntang TB. Meron kayang ihiwalay para makarating dito ng HM ang mga ibang mga players, pero tignan mo ang double sniper setup dito sa B-side. Tetsu a bit suspicious na pwede may dumaan dito ng hotel. Pero dapat si Wooz na bahala sa angulo na yun. Flash, nade, smoke, everything has to be perfect para dito sa SGJ for this execute to happen. EV, fake flash on the A side, and as soon as that flash pops, B-hit na to, pare. Entry players now doing their worthwhile. Tetsu nahihirapan na nga. At si Evie alam. Tetsu hindi pa rin nahuhuli. Tetsu binabobahan na, pero si Tetsu nakuha pa rin yung kill. Evie had the opportunity pero di niya pa rin natusok ang pagkain. Ngunguyain na lang sana. Pero CBF has to work with 4 injured players. Jayhawker with the lurk. And Wooz na boga pa rin. There's now moving forward. Dinedepensahan ng Bisto pero 22 seconds na nga lang. Wooz hindi nakabuelo. At eto nga ang kahinaan ng CBF. Pag-apat ang duguan. 15 on the clock. Para gumalaw dito si Tetsu. Hindi niya ma-defuse, hindi niya alam kung nasaan si Durs, and Tetsu has to push. At wala niya kaalam-alam. Ngayon alam niya na nga talaga. Pero hindi pa rin sapat. At hindi niya ngayon maboboga ng pangatlong beses ang kalaban. Durs saving the round, and SCJ gets 3. Grabe, nung nahulog dito si Yaba, Aldrin at si Bright, pare, it was really hard to execute a retake with 2 snipers in that situation. Pero napagana pa rin ni Wooz on some of these angles. It really was all about that last fight. And kung tumama dun si Tetsu, he was right next to the C4, pare. A defuse was in the equation. Pero, nag-error ang kanilang scientific calculator, pare. Unfortunately, it will be a 3-0 para dito sa SGJ, and the math checks right para sa kanila, pare. Dino still not hitting. Pero Wooz baka labanin pa rin. Opting for the nade and opting to just stay calm. Hindi, kakalabanin niya pa rin. Makala niya ata nag-forward si Tetsu, and Tino has a distinct advantage kasi nakapag-miniter na siya. So, yun lang ang masasabi natin dito sa laban nga na to, na hindi mo pa rin talaga mapaghiwalay CBF. Pagtaka nga na Steely, hindi pa rin sila nagtatawag ng timeout to regroup after 3 attempts to get an early step. Lahat ng yun talaga pamalya. Defense, retake, picks. Nauunahan talaga sila ng SGJ, and once again, they finally made the default and the presence known na merong ang ingay sa hotel at meron nga talaga sa TV, kaya LA ang kalalang atake. I-check kaya ito si Bright.
Well, chinek siya pare. That's gonna be events cleared para dito sa side ng SGJ. Dadali ba ang kanilang A-take? Wuz nakatayo sa gitna ng room A. And that will be a dead sniper on the A side. SGJ. Full takeover dito sa Ankara. Pero si Yaba pwede pa lumaban dito sa top A. Jared tatapon ng HE. Pero sa mamamatay dito sa HK ni Yaba. But it's a full spray para kay Durs. And it's a 4-0. Not one post plant na isagot dito ng CBF. And that will be a timeout. Kailangan kausapin si Coach pare. In CBF, the consistency is not showing talaga, no? Na kung paano niya talaga nakuha yung depensa ng Sabi. Sana ganoon lang din talaga sa Ankara. Yes, 2 different ball fields, pero it's the idea kasi kung paano talaga nila naiisip yung plays during the GR of Subbase. No? Kung ganun kayo mag-iisip, sana dito lang din talaga sa loob ng Subbase. This is SGJ na 4 or 3 man stack palagi, pero we're always still sending not enough players to spot on the eyes ng mga angles of entry talaga, no? EA and Vents palaging may tao at napakalalim nga naman talaga na pwesto ni Bright, no? So Sneaky, the side here for CBF definitely questionable, and the contrast is just seen, no? Kasi this is also CBF na nakipaglapitan din ng bungo dito up against Virtus.Pro on this map specifically, and this was the map that they got. But right now they're showing na it was just a different team, pero man, that was Virtus.Pro who had like the superior Ankara. Kaya nakakapagtaka, CBF, their decision making just seems not to be present talaga. Yan, interesting, interesting actually itong timeout natin, yung magkakalaban dito sa Coach and IGL head-to-head natin pare. It will be Tino at si RGXM, and of course itong si Tetsu at si Boss LG, no? I don't know how CBF kinda netted him into this team pare, pero malaking tulong rin yan, fully knowing how much experience LG has in taking down specifically itong SGJ pare, fully considering he was part of that time where I think the era was there para sa kanila pare. Pero ayun nga, CBF obviously still, you know, very capable team pagdating nga dito sa mapa natin pare, pero SGJ taking advantage of their slower play at yung masyadong pagka-ansi dito ng CBF, and ngayon sila naman yung nanalo this time. And some of these other angles as well, kagaya nga na sinabi ko sa Alvi, they only need one piece of information at dun na sila a-action right after that pare. Grabe man, there was nothing that they could do para talaga lumabas ng buhay dito, no, sa loob ng Ankara. CBF was just moving every single part of Ankara. Oh, teka lang, what is this after timeout? Hawak agad nila dito yung LB. Teka lang, they're already moving forward habang nagpapa-LA ang SGJ. Kahit nag-timeout nga ang CBF, hindi pa rin nag-adjust ang SGJ. At si EV pwedeng maghulat. Pag tinignan niya na nga to in EV na spotting them down, masyado ng obvious, Diggy. Yeah, I think the best course of action here para dito sa SCJ is actually to go back all the way into HM and re-clear itong si Tetsu. Tetsu piso na lang dito sa bypass. Trying to do as much damage as he can bago siya mamatay, and all the information napunta nga sa kamay ng CBF. But how important is that? I mean, it's a minute and 44 pare. Madami pang oras na pwede pang ipagkalat dito ng SGJ. And unfortunately, yung 4-man stack nila dito sa second mid ay walang pumunta sa SCJ, and they were kind of forced to go for the hard push para may makuha man lang silang value dito pare. Teka lang pre, no, palakpakan na ngayon ng SGJ itong A-site nga na to, knowing na dalawa na nga lang ang nakapasok, but they might seem to go on the opposite end na nga lang. At sila yung makakarating ng CA. Iwan si Tino sa yellow. Pag may lumabas ng vents, yari talaga kay Boss Tino. 10 HP na EV. Can still work, pero parang hindi na ata makakapagpalit ng Arctic dito, no, si Boss EV. Now, 4v5. Mid-round so far, SGJ sila nakakapanalo, sila nakakuha ng kills. Aldrin, why are we peeking? Walang ecoms yun. Bubawi na nga bang CBF? Hindi pa rin sapat. Isa lang ang kanyang makukuha. Tino ume-entry gamit ang HK. Kailan mo nakita to? Ngayong araw lang talaga. Si Yaba na lang natitira gamit ang Arctic News. Ginagawa niya naman to dati, pero pre, napakalabo na kasi sa panahon ngayon. Once again, failed yung skill check doon ni Aldrin pare of the displaying patience dito sa mapa natin. Honestly, floor A could have been a big help para sa kanya pare. Yaba would be getting a kill on Tino, pero alam niya ng 3 versus 1 pare. Granted barag dito si EV, but I feel like SGJ is not intending to break this Crossfire anytime soon na nasa top A natin. So, it is going in the way of the 5-0 pare.
And SGJ, gandang simula to, man. That is off of the pulse timeout as well para dito sa CBF. And unfortunately, a huge misread into SGJ just getting absolutely everything that they want. Pero ang ganda ng adjustment to ng SGJ, or at least the attempt of the adjustment, na may na-discover na dito sa long. Instead, yung A-split manggagaling dito sa CA muna and then darating ng late dito yung LA players. But instead, is to readjust from them, pare. DJ just moving and moving, pre. The movement has been really nice and CBF. Sila din naman tong gumagalaw at lumalaban nga naman talaga. Pero Aldrin naka-Arctic. Hello. Tino naka-HK, Aldrin na naka-Arctic. Ha? Alright. Gumalaw ata ng bato dito. Nakarang talambuhay nga nila. Teka lang, si Wus naman ngayon. Pamti ka nang maging si Aldrin. At ayun! Piso lang dito. Si Wus, siya pa talagang natalo doon. And that's the information that they need. Baka magpamid na ang SGJ at CBF. They might set up the sandwich. Uy, Aldrin. And that's Aldrin. Out of the gate immediately, pare. Good one tap galing dito kay Jared. Tetsu. Prime spot. Tino down. Thurs could be down as well. Pero meron napakadaming miyembro na nasa midside. Pero may backup naman dito si Tetsu. HM control. Tetsu with a nade on Thurs. 3 versus 2. Inuubos na nila sila isa dito. Oh my God, Salvatore. And it turns around in an instant. Lumaban bigla dito si Jayhawker at si Jared. And all of a sudden, it's only Yaba, the support player para dito sa CBF. Kaya na pa ba ito, pare? Possible. Jayhawker. Babalo ng Miniter. Kaya Yaba, medyo mahihirapan sa pag-spot nga nito. Kung kaya niyang bagalan at isugan na lang si Jayhawker with a one tap, that would be very good of use. Yun, nahuli si Jayhawker at yung piso pa talaga ang natira. Sneaky. 2 young guns ng kanya-kanyang roster. Idadaan na lang talaga sa diskarte. Knowing 28 seconds, Jared can still have time. Pero alam mo namang may advantage dito si Yaba. Kasi antay niya lang talaga pumindot dito, no? Jared, hindi pa rin nakalabas at nagkasalisihan lang sila Sneaky. Yaba now going into B-side. And it's a possible fake to na Jared. Hindi na aabot pag nagpa-A pa siya. Kaya dito na niya kailangan tanimin. Pero sakto dun papunta si Yaba. Oh, he messed up his plan too. Oh, Jared. Backing up way too much. Honestly, kung nag-HK head-to-head pa sila dito sa Albi, tas body shot for body shot, Yaba, makakatangke pa siya ng isa doon. But, at the end of the day, it's still a round para dito sa ating CBF team. SGJ trying to draw out yung mga players natin, and they successfully do so, no? Pero buti na lang talaga, Yaba, cool, calm, and collected despite the deficit na meron sila dito, pare. Siguro pinaplant niya na lang sana sa may RS, eh, no? Nilaro na lang sa RS ni Jared, pero makakalimutan na kagad yun ng SGJ CBF now. Literally, guns blazing in that round. Isa na mga padugo dito ni Tetsu na i-contest na lang daw yung mid. Kuha na mga kills, kuha na mga dapat. With a 3K from Yaba, it was a tough task definitely. Pero something to respect naman para sa CBF na gawin nga talaga nila yun. Jayhawker. It's parted down. Nag-aastang may Arctic dito and hers pinaulunan. Good sprays for SGJ and another play na naman ni Wus na pumalya nga ngayon. Jared trying to contest. There goes the flash. Makakataka si Tetsu pero sa EV nandoon. SGJ setting up the forks. Nice lurk para kay EV at alam na ng SGJ. They've now struck gold. Yun lang, speaking of gold, pare, golden headshot para dito kay Yaba. Taking out itong si Jayhawker, but Thurs with a very quick trade in return. And oh my God, Thurs spotting Aldrin once again. And EV taking out itong si Bright. And all of a sudden, the story turns dito sa mapa ng Ankara, pare. Ankara, there is a reason why SGJ has picked this map para sa kanilang choice. Especially sa kanila pa ang BL side. And it seems like the game plan is working and the playstyle is perfect para sa kanila, men. Pero Yaba, sasala na naman ang isa dito sa second mid. Will get the headshot on Tino, pero mapapabalik na lang siya dito sa B-side still. Hotel control para dito sa SGJ, but this doesn't mean na execute na ito agad, pare. They are gonna wait. JJ, hindi sila natutunan. The moment
Nakapag-international nga sila from 2 years ago and 3 years ago. Langit isipin ng SGJ na sa lahat ng oras, pwede nga sila makakuha ng push. May nalaman sila sa paglalaban nga nila against Imperial, no? Mag-aaral lang nila. One pick does not mean an entry. One pick means a back-off talaga. Pwedeng mag-retreat and CBF only has 2 rounds remaining to capitalize on this one. At ngayon na-throw off pa nga lang eh. No? Tulad nito ni Aldrin na hindi na lang tinignan kasi may mga mata naman sa loob ng site. Jayhawker! Whoa. Grabe naman! Sinunog ng buhay si Yaba at si Bright sa galing at liwanag ni Jayhawker, men. Grabe namang hana lang ang CBF at nanlamig sila sa paningin ni Jayhawker. Ganon kung umentry kanya ng attacker. SGJ, a complete domination sa first half ng Ankara. And ito yung sinasabi ko, Salvi, the BL side, lest it's not working dito sa sub-base, but this kind of BL side will work wonders pagdating sa mapa ng Ankara. SGJ with a hell of a lead, pero ngayon gusto na mag-push dito ng CBF ng paharap, pero ready itong SGJ. Tetsu with 1 in return. Yaba will get a headshot dito kay EVJ Hawker, and Tino will get 2. It's chaos on the long A side, pero si Woos may kita si Jayhawker. 2 versus 2, utility still in the hands dito ng CBF, pero Tino, bawas na gagaling sa likod. Nice flank galing dito kay Bright, pero wala pang ikamamatay. Oh my goodness me, Woos. Ooh, that's the shot that's gonna end it, pare. This is still Tino we're talking about. Yung C4, nasa Miniter. Narinig pa. At talagang may fact-finding mission dito. Yung dalawang miyembros ng CBF, sneaky. Tino, nilalasan lang ngayon ng CA at si Woos pwedeng makita, pero si Woos handa para sa pagdating ni Boss Tino. 7-2. Men, oh men. CBF kayo ba yan? Kasi parang hindi. SGJ gets the best side so far of this series. And they pushed it to the boundary na wala talagang pinapanigang sa ito ang Ankara na to, pre. Hanggang maaga pa lang, umaatake na kaagad ang SGJ. Yun nga, man. I feel like it is also SGJ picking up on a few habits na ginagawa nga dito ng CBF on some of these mid-rounds, especially yung the information checking at a minute 30 or a minute, pare, and that is where SGJ is trying to actively punish itong CBF, pare. And just like what I said, I'm beating it like a dead horse at this point, no? Yung isang piece lang talaga ng information na makuha nila sa mapa, doon na sila a-action doon. Earlier, I think the earliest time na nakita nga natin yun was nakita nila si Woos dito sa HM, napabalik sila agad sa A, and they instantly executed, fully knowing na mahihirapan yung sniper na mag-backup doon. So, that is the danger of giving SGJ just even an inch of space dito sa mapa natin to work with, and pakiramdam ko yung slow take and slow map control mas nababagay nga dito sa Ankara, as there's a lot more space to work with and it's a lot harder para sa mga GR na mag-rotate nga dito. Pero CBF, oras naman para sa kanilang offense this time. Feeling ko kanina pa sila nag-aantay para sa BL na to, kasi yamot na sila sa GR. Sabi, tinan mo naman kasi. Alam kong excited ang CBF, pero excited pa ba ang CBF makita ang BL na 5 rounds yung kailangan nilang kayurin dito, no? Gatong ng yelo ang CBF para lang may malagay sa baso. Pero SCJ, kasi this is SCJ that has Jayhawker and Jared who had like the best first half. Hindi pa rin sila tapos talaga magkasik nga dito, no? And they want that Eagle Eye 2.0 so bad, sneaky. Flash now called in. Wow. Fire in the hole. Yaba, pira-piraso. Pero may bawi na nga ngayon si Bright sa kanyang Arctic pre. Double Arctic pa rin para kasi CBF kahit umaatake na ka sila. Bright nagparamdam, kitang-kita na ka sa floor A. EV still on HM. Nakita si Aldrin pero walang kaganapan ng barilan na naganap. 1 minute and 22 seconds left on the clock. CBF kinakapa pa rin ngayon kung saan pwedeng umatake. Nagpa-TV na nga ang iba at nagpa-siya na nga ang SCJ. Since 4 naman tayo, tigalawan na lang. Yun nga, men. Tino, kontrolado niya ang hotel dito. Jayhawker, spotting, flashing. Pero mapapabalik itong CBF, fully knowing what that angle is capable of, no? So, balik sila ng TV, pabalik ng HM. I feel like that piece of information na si Jared naglalaro dito sa rampa or 2F or tower in this position in B
He's gonna allow the rest of CBF na gumalaw dito at si Durs naman yung sumobra pare. Sabi naman, SGJ, the defense not defensing at all. At hindi na nga hinahanap ng SGJ ang possible counter rotation dito na si Boost na napapalampas nga kasi may Ecoms, Tino, nakabuelo ng tower. Pero kita yun ni Woos, tas binuga niya pa. Woos, hindi mo na tinatago. 1v4, Eevee nakapag-flick pa ng headshot. Now Aldrin setting up the crossfire, pero si Woos pa rin na makakakuha. Grabe, CBF! How in the world did you gain the entry? Tas nakuha niyo pa yung mga kills na yun. Absolutely mind-boggling pare. But at the same time, nakita mo naman yung setup dun, man. I mean, to be fair, really good shot galing dito kay Woos. At babawi naman ng isa at least dito si Tino right before the smoke fully plumes. Theirs will be getting Yaba. Not a similar start sa nakita natin sa CBF dito sa last round where SGJ had the full green light na mag-aggressive fight no dito sa mapa natin just like what Thirst did in that last round. Pero ngayon CBF naman yung susobra dito pare. Ang Jayhawker kill, CBF, wala tayo natututunan sa nakaraang round na naipanalo nga natin. Let SGJ cook. Aldrin, oh what are we actually doing Aldrin? Hindi mo pinatay. Para makuha mo ang side piece spot pa nito si Jayhawker. And now Aldrin, bad cam yun, hindi niya alam. Pero si Jayhawker pa rin ang nanalo. SGJ would have gotten poisoned out by Aldrin. Pero ngayon si Wusta lang ang natitira. Dapat pinahanap sana ni Aldrin no? Tong si Jayhawker dito sa hotel side. Maybe from Woods. As he's already cancelled multiple angles dito pare. Pero Woods, his turn to make some individual plays happen. Dito sa mapa natin, Jared on the second mid position, full swing. Uy, gandang iwas galing dito kay Woods. Now he knows exactly where Jared is. Left, right, nagkabanggaan pa nga sila dito, man. And may onting accident sa second mid. Pero buhay na buhay si Jared. SGJ fishing and they got the big prize dito sa mapa natin, man. CBF overextending a bit too much. Everyone from CBF just really wanted to try. No, subukan kaya natin. Atake tayo ng maaga. Ano magiging kakalabasan nga nito, no? FAFO para sa CBF. Jared through the smoke right now gets wall bang. Jared gets the double kill. Jared and Tino nakabuelo pa nga rin. Pero Woos! Nagmamalasastre na naman dito, no? And he gets the adjustment from the guns of HK and TRG. At tapasuan niya yung HK para makuha ang double kill. Jayhawker winning. At si Woos na naman. Ikaw na naman ang itinakda para buhayin ng CBF. Para ka sa round nga na to. Woos getting the USP. Pero si Eevee, alam niya na ata na isumbong na. Parang naramdaman ni Woos. Parang hindi. Hindi na naramdaman. He is way off beat pare. Hindi niya hawak yung beat pare. Uy, sakto yung timing. Tago siya doon. Baka Woos, magaling kang ka. Nagawa mo pa talagang magtago at ngayon. Eevee, anong diskarte natin dito? Grabe, no? Marami siyang mauubos na oras, Nix. Si Woos, papa-exit pa ba? Magpapa-B-site ka pa ba talaga? Eevee, hawak pa rin ng hotel. At ayun, pwede na. Kaliwat kanan, harap likod, walang tao. Pwede na. Okay, ito yung pinaka-ideal dito sa 1 versus 1 pare. EA plant, but he got off of that position. Pero tamang jump peek lang and pakiramdam ko he will just try to see if he can see a shoulder or maybe even a hand dito ni Eevee. Crouch peek would be nice but a bit too wide for my liking, Woods! Wala pang info na lumalabas pero bakit humarap ka na dito sa A site? Ay, pag-ibig. And it will be Eevee getting the point para sa SGJ at hindi lang, it's not just any point. Salvatore, map point dito sa Ankara and it could be a dominating reply para sa SGJ. Eagle Eye nga talaga napupusuan ngayon ng SGJ. That is their map indeed. Boost pagpapatama pero Jayhawker siya rin hindi siya magpapakawala dito, no?
ng kanyang pagpipindot ng mouse. 1, 2 down already para sa CBF. Tino now roaming, hindi tumama yung pamboboga niya kay Tetsu as they get the trade done. 3v3 sneaky. Durs still moving forward as Durs gets the read. Masyado siyang aware na isumbong ni Tino at dumating ang chismis sa tondo. CBF down a lot of members, pero kailangan pa rin nilang itrabaho ang buhay ni Woos na naka-arctic lang. Jayhawker now on the rotation kasi Vince na ang pasok ng Ba? Ano na nga dito si Yaba. Jayhawker will be ending. EJ is still solid goal line 2.0. Synonymous to SGG ay netong team. Lamang lang sila ng konti, pre. That is dangerous territory para talaga sa CBF. Kaya SGJ, they're glad. They're happy. At alam talaga nila na pag pinatagal yung series na to, talagang kailangan talaga bumawi na napakalakas ng CBF, men. Who would have thought na Ankara would be that result after SGJ taking multiple Ankaras to many teams, pero talaga SCJ dumidikit lang talaga. But this is the most dominating result of Ankara na nakita talaga natin sa team na to. And also, to add insult to injury, maalala lang natin, no? CBF was also inside of Ankara. Tagulat na lang talaga tayo no, na nakuha pa nila yun up against Virtus.Pro. But as apparently, no, Sneaky, wala talagang data na nagpapabuhat talaga sa mga teams na kahit ganito, pwede maging ganyan. Hindi talaga, men. No? Ankara ng SGJ just seems to be a huge kryptonite sa CBF. Yeah, and I feel like it is a lot more of a proactive Ankara, no, kumpara sa nakita natin last time that SGJ was on this map. It was a lot more early peaks galing dito kay Jared at kay Jayhawker, no, para makasimula sila with information dito sa ating BL side. And on the GR side as well, parang this is probably one of the more aggressive versions, no, ng SGJ defense na nakita nga natin. Na willing silang na pumunta na floor A, willing sila na mag-challenge dito sa HM from time to time. But SGJ, pagdating nga dito sa kanilang BL side, man, especially the setups were so sick. Parang nabibait multiple times itong CBF na pumasok sa kanilang bear trap, pare. At itong SGJ, they were having the easiest time in the first half. We will look once again on these fights na pinapakita talaga ni Uze. Medyo pilit, pero kailangan niya talaga mag-wall space na yun kasi napaka-aggressive ng SGJ on both ends, no? Defense and offense. Everyone was just that perfect, pre. Lalong umaangat ngayon ang stocks talaga ng tatlong bata ng SCJ, no? Jayhawker, Jared, and Durs. With that kind of system, safe to say na talagang tatagal nga talaga sila sa larangan nga na to, no? The 14 kill effort ni Woos was all put to waste kasi nga Jayhawker and Jared chose violence sa loob ng Ankara. Yun nga, pare, kung yung last game, no, hindi natin naramdaman yung pagkawala dito ni Das. Dito, men, ramdam natin. Kasi itong si Boss Bright, you know, it's not his fault. He's a 6-man. Bigla nga siya pinasok dito sa ating game, and he is playing to the best of his abilities, pare. But I feel like, you know what, a player like itong si Aiden could have possibly gone head-to-head dito kay Jayhawker at kay Jared. But he is still, you know, handling his own thing in the background, pare. Pero reality is, SGJ, sila ay mas magaling dito sa mapa ng Ankara as of today. 15-10, 13-10, 16-6. If the big three dito ng SGJ ay gumagana, I mean, the chances of winning are so high para sa SGJ, and it's a convincing win para sa kanila as well. Aldrin not having the same performance, unfortunately, dito sa ating Ankara, and you know, kind of resulted in something like this. Ay, grabe men, no? SGJ. Jesus Christ. Meron silang 2012 na Miami Heat sa roster, no? Pag talagang lahat ng yun gumagana, mga nag-aaliupan at puporma sa camera, safe to say, men, na SGJ will be seeing gold nga naman talaga. 2.67 para dito kay Durs. And these are just the performances na nakita nga natin during Impact Spring na nagpabuhat nga si SGJ towards victory to be crowned champions, no? And of course, SGJ, in order to emulate a heart of a champion, kailangan nilang ipanalo tong laban nga na to.
And SGJ is one map away, and same goes for CBF. Nagkaroon pa talaga tayo ng stopover, Sneaky, kasi meron pa tayong isang biyahe on a favorite map for these two teams. You know, Eagle Eye is the middle ground. Gone are the days na new compound ng ating decider. It's a new meta sa loob ng 2026 CFS SEA Masters Summer rather. Salvatore and Sneaky Frog nga pala, mamamahinga muna kami. Pagbalik nga namin, bakbaka na ulit sa ating decider na CBF versus SGJ. Welcome back, ladies and gentlemen, sa may ultimo adios na labanan ng SGJ as well as CBF, kasi pagkatapos talaga nito may papasok at may lalabas talaga. SGJ versus CBF inside of Eagle Eye, it couldn't get any better than this. Pre, after these two teams taking their own map picks in dominating fashion, sila yung magkikita na nga halfway into Eagle Eye. Ayun nga, and then obviously, it's got to be one of the best style clashes to na nakita nga natin dito sa ating tournament, and especially lumabas pa to dito sa 2-2-2 natin, the more structured, granted nag-aggressive na rin tong SCJ from time to time, but it's more structured, more playbooky kind of Crossfire, or is it gonna be freestyly, free-flowy kind of CF yung magyayanig dito sa ating Eagle Eye? And honestly, I'm interested to see how both teams do on their respective sides, considering GR side na naman, itong comeback and friends natin, and SCJ will be going on BL. And obviously, napakalaking distance na nagain nila from a map like Ankara. Ayun nga, yung BL side, they almost went 8-1 if it wasn't for that cheeky last round na nagawa nga dito ng CBF. And ayun nga, para dito sa CBF naman, pare, this also can enable them to be a bit more aggressive rin dito sa kanilang GR side, kasi mas maliit yung mapa, pare, and the size of the map kinda messed up yung SGJ dito sa map number 1. But SGJ now a bit wiser to the tricks dito ng CBF, no? Feeling ko hindi the same opportunities may kita nila dito, pare. Grabe, I just feel like now there's a huge contest ngayon sa iniisip ngayon ng CBF. Sino ba talaga dapat ganito? Are we supposed to push? Are we supposed to contest? Ang daming napapairal sa isip ngayon ng CBF that feels very questionable to say the least. No? Antics nga kung tatawagin dito. No? Na paikot-ikot ang CBF pero tila nahihilo lang sila. Kung umiikot sila, sana nakikita pa rin nila yung kapaligiran nga nila. Kasi nga, Jayhawker, Jared Enders still moving around the map is a sign of success para ka sa kalaban. Paano ba nila nakuha yung sub base? Easily enough, pre. Puro nagpaparamdam sila Jayhawker and Jared because they had the confidence, pero CBF had to humble them down. Ayun, Sneaky, Ankara was so different na nakakapagyabang at nakakapag-angas talaga sila Jayhawker, no? And this is a map, Eagle Eye, that definitely rewards any aggressive team. Pag nakita nating naghahasik si Jared at Durs, knowing na BL pa sila, raps para kay CBF to.
Ooh, immediately, Tino off of the jump, bypass into hotel shot. Tumama nga dito kay Woods na masyado yatang confident na kaya niyang kunin yung posisyon na yan. Pero, fortunately, Salvatore, meron pa silang isang sniper at pangalan niya ay Tetsu na nasa top A. Pero Tetsu, holding the angle sa house A, and his presence is known na ngayon dito sa A side. Pag bumalik siya sa top A, mahanap siya ni Tino, and Tino taking out both snipers to start off Eagle Eye, pare. Pre, no, yung mga mahabang angulo ng CBF, wala na, kaya kailangan nilang bumawi ng harap-harapan, dikdikan. 2v5 now, Bright still seeing them through the smoke now. Jared, pababa, pinosterize dito. Si Bright, may kasama pang foul. And one para nga si SGJ. Bilang pambawi sa pagkawala dito ni Tino. Yaba now on the lurk. Tamang timing lang talaga. Man, 38 seconds left on the clock. Yaba, kailangan niya ng diskarte. Kailangan niya nga din ng angas no? Para kalabanan yung layering ng SGJ, Sneaks. Oh, Jayhawker, don't do this, man. Oh, ito-check kaya dito, man. Oh, this is a tilter! Oh! That's a jungle knife! To the back of Yaba. Jayhawker, hindi lang physical damage ang nagawa niya dun, pare, kundi mental as well. That's a tilter if I've ever seen one. And Tetsu, what is he gonna do about that one? Grabe, min. Talaga nga naman na may magigripuhan dito, no? Basta may SGJ sa loob nga ng server CBF. Kalahin nyo nga naman ang panapos na linya ng SGJ. Right click ng knife sa Yabang nalilitot, naliligaw. Akala ko sa PUBG lang sila mga ganun, pre. Kaya palong-palo na nga kayo na SGJ. They have all the confidence, pre. Aldrin na peeking. 1, 2. He's only good for 2. Good trade. Para nga sa CBF, Jayhawker and Durs. Caught lacking sa loob ng hotel. Stino na naman sa kanyang favorite na position dito, pare. Tower. Parang turret na nga yung tropa natin dito, but each shot is a one tap. Has to be careful kung kayo yung CBF. Right? Still holding down itong midside natin, pero Woos, napakalaking responsibilidad. You need to keep looking long, gang, kasi meron nang nakabantay sa mid, pero he's also worried about the hard swing siguro, no? Dito ng ating SGJ, and I feel like Bright getting off that angle is not the best time. Second mid na yung kailangan niyang panoorin dito, pare. Tignan mo yung SGJ setting up for a potential B-hit. Tetsu found it out dito sa taas. Walang bawas sa kanya. Tetsu di makapag-delay and he goes in for the pick. Pero si Jared na iwasan ng Bulagas. Bright now. Siya na naman ngayon ang babawi. Kaso ka lang medyo hindi bright to sa ginawa ni Bright. Naku nga naman, Woos. Rotation. Papuntang exit. Nakaangat na nga ng RS at nakapasok na nga ang ibang miyembro ng SGJ. Meanwhile, si Yaba, nasaan na nga ba? Pinengpeng lang dito si Boss Tino. Pisong EV na nakaltukan. 4 HP. Easy target para dito kay Yaba at CBF. Nakabawi nga din kagad off of the back from kills mula dito kay Aldrin at Bright. Yun nga, buti na lang nandun si Bright, no? Perfect position para sa kanya. I was a bit questioning, no, na dalaway nakanood dito sa may midside, but as soon as he gone for the swing, napakadali na lang yan para sa kanya. Tetsu bumawi dito kay Tino na kanina pa siya inaapi dito sa hotel. Pero naandito naman ang mga ibang SCJ members na gusto rin apihin si Tetsu, pero naandito ang kanyang sniper. Aldrin will go down. Pero Yaba, mapapaligod na, pre, ha? Nakalikod na nga, pre. Masyado kasi maingay yung LB. Kaya nautos-utusan na nga ni Yaba na pwede na. 1 minute and 50 seconds. SGJ now going inside of the site, pero si Woos nakita ang poyo dito ni Durs, pero nakapag-ratol pa si Jared paloob nga ng site. 3v1 Bright and Yaba, nasumbungan na nga, alam na nga ang pag-angat, and they're now pushing forward. Jared, laro niya pa rin itong round nga na to, no? At medyo tumatagal na nga siya. Pero si Tetsu patatahimikin na ang nagpabagang Jared sa loob ng laro to. CBF claiming the lead. Yeah, and it seems like they're getting a lot more comfortable, no? Dito sa mapa natin, no longer is Dino getting those multiple kills at the start of the round. Tapos naging careful na dito yung CBF sa kanilang galawan in and around the mapa natin, especially where the snipers can see. Pero CBF, standard naman na kanilang hold dito, pare. 2-1-2. 1 on house, 1 on dito sa sikip natin, and 1 on mid. 2 on the B side. Pero titignan natin kung enough na yung setup na to, pare. Yaba, unang sasala.
Jayhawker mahuhulog agad pero meron na silang info dito kay Jayhawker. Oh my goodness, Bright will be getting Jared pero may dadaan ng mid and it is gonna be EV. 4 versus 2. Nagkakalat na sa A-site itong SGJ. EV and Tino will be getting 2. Tino trying to survive the onslaught of bullets, the onslaught of CBF players. He will take Aldrin with him. Pero CBF, nagka-momentum bigla dito, Salvatore. Grabe min. Kailangan lang talaga patunayan ni Bright sa mga nagdududa sa kanya na meron talaga siyang bitaw dito, pre. He's having a good 2 stretch of rounds. Tetsu, grabe yung pagkutes niya dito. Kita si Jayhawker doon. Sneaky, akalain mo nga naman. CBF. The egos are egoing. Umaangat na sila sa competition ngayon, Sneaks. And this is not looking good for SGJ. Hanggat di sila nakakasabay sa current ng CBF, pre. Mapag-iiwanan nga sila. CBF dishing out all the offenses. Kahit sila nga ang GR, good recoveries and good trades talaga yung nakukuha nila. Kaya nila na ipapanalo yung rounds eh. Pagkatapos silang cancelin si EV at sila Jayhawker, man, CBF got the round. I feel like that's the difference between the Bears and the Golds, no? Dito sa mapa natin, I feel like opportunities like that is more well-planned para sa kanila. Pero Tino, you cannot plan against that kung ikaw si Woos. A straight-up raw pick galing dito sa doghouse. Grabe. 4-0. We're pretending na hindi natin nakita yon. Yaba out of the picture. Bright. Nakita na si Tino. Ang hirap mag-move on, pare. Whoops! Pero nangyari na eh. Ay nako. Ito yung ano, ito talaga mapapahiling ka na lang ng IR talaga eh, no? There's nananagasa na nga dito na mala 4-wheeler lang ang kanyang galawan. Pero si Tetsu tinikita na si Jared. Tumatakbo ka ng 80 sa 60 lang, pre. 2v2. Oh! Huli! Wow! Huli si Durs! Aldrin hindi pa na-chechekan. And there is the target down. Evie. Gonna get bowed down by the Terminator. Grabe nga naman. CBF. Literal na kinambak tong Eagle Eye na to. Konting alay lang siguro dito kay Yaba, no? To the Crossfire Gods off of the face of the cliff. And speaking of falling off, Tino no longer nakakuha dito ng isa kay Tetsu, but he still has to peak aggressively, no? Para ma-incentivize itong si Tetsu na kumuha. Pero speaking of kuha, Evie nakuha na mid-doors. 4 versus 4. Bright for Tino. Pili ko mas maganda yung trade na yan para sa SGJ. B4. Jared. Makakapasok nga ng doghouse. Pero that doesn't seem safe. Pag nahuli si Yaba, pwede mag-swing si Woos. Pero kasi ganun, pre. Kung ikaw si Woos, Sneaky, pag nawala si Yaba, i-swingan mo ba para sa trade? Pag nahuli kasi si Woos, merong Jayhawker, yung kantong classic position, pre, napakaalanganin nga nito. Kaliwat kanan yung tingin ni Yaba. At pag namali siya ng tingin, huli. Possibly din si Woos. There goes the nades. Yaba, kailangan mo lang mag-forward at binabataw ka na util. Walang nag-check! Yaba, magandang bawi to. Isa, dalawa, napakatagal. Bomb drop on LA. Aldrin now on the lurk. 3v1 Sneaky pagkatapos nating tawanan. Iiyakan naman natin si Yaba. Now down to 2v1, Jayhawker on the winnable spot. Pero yung C4, naiwan yung parcel. Uy, si Yapa nasa tower na, pre! Ayaw pa rin pigilan ang pagkabaril dito sa ating last player, Jayhawker. Stuck na nga dito sa loob ng house. Aldrin will take him out in that one. 5-1 galing sa CPF after losing to SGJ dito sa round number 1. All this momentum ever since round 2 ang nagpapatulong sa kanila dito. And oh my goodness me, man, what a back and forth. Or more of a back galing dito sa SGJ and mostly forth galing dito sa CBF. And grabe, man, ever since na hindi na nakakuha ng opening pick si Tino, no, dito sa tower and him getting top A in itong B-site, ayun nga, I feel like the offense has gotten a lot weaker. At the same time, tumatama na rin dito yung mga main players natin, kagaya ni Woos, kagaya ni Tetsu, who has to perform in a map like this, pare. And Sneaky, hindi ko lang marap-around sa utak ko eh. No? Paano una nangyari yun kay Yaba? Paano siya nabuhay talaga ng matagal? And nakita ko na naman. Collectively, pre. Ay, ako saktong-sakto, no? Woo! So, panoorin ka ulit eh, no? Parang pwede nyo ba kami guys bigyan ng 10 seconds lang ulit, tawan-tawanan lang ulit to? Kasi pag pinanood namin to sure kanina, baka mawala na yung feeling ng tawa. Kasi
Yaba hindi ko alam, pero sino man talaga Gumana, ginawa mo. Pero at least diba, Alay nabawi lang mo. naman. Nabawi mo, pre. Diba? Alay lang. Tignan mo pare. yung ginawa niya pandalason. Kaya, pili ko talaga may binyagan. May binyagan talaga, pre. That was like, hindi ko alam kung may nakita na ba ako ng player na nahulog doon in regulation time, pare. Pero mayun nga, no, Yaba could be the first dito sa Pilipinas. I might have to crunch some replays because of that. Pero grabe naman yung bawi doon ni Yaba in the next round. No? Relentless pagdating sa kanyang patience. Tamang antay lang dito. And yun lang, pare. Rule number 1, sinira dito ng SGJ or at least yung mga ibang members. Always check them corners, pare. Kasi yung corner na pwede magpatalo ng round kagaya ng ganyan. And now, rounds like that, a bit of creativity on the side dito ng CBF. Ngayon, SGJ naman yung confused this time, pare. And that's a whole lot of confusing SGJ members no, na dapat lang talaga isa o dalawa lang kasi may specific matchups yun no, pero napapahalo-halo na nga nila si Tino kumakalaban ng Tetsu, si Tino kumakalaban din misman ng ng Aldrin. Nagugulat ka na lang talaga na randomly nato-throw off talaga ang SGJ. Pero ngayon kasi Sneaks, I hope it will still continue na ang tema talaga ng SGJ, once they call the timeouts, they will be able to recover. Kasi you would want to be in a position like this, tulad ng SGJ. As Impact Champions, pataas ang tingin sa inyo ng mga tao ngayon, and you definitely have to live with an expectation. Tetsu, malagokin lang talaga ang pangraratol niya sa kanyang Colt. Kaya ayun, medyo nagdalawang isip na ata ang SGJ kung magpapaangat pa ba sila. Tetsu nakatatlong clip na dito sa kanyang Colt, pare. Siya pa nga mamamatay dito. And Tetsu maybe fumbling with the pistol. Is it the best time? Kasi si Durs nakapasok na ng B-site. USP sa kamay dito ni Wolves. Kailangan niya pumasok cable car. He does get the low player. Pero magre-retake na agad ang CPF. Di pa nagsimula ang plant. Yaba spotted one player on the left side. Tino peeking at the same time. Woos spotted ni Tino. What a clutch shot para sa kanya. Aakyatan na lang dito ni Evie. And oh my goodness me, SCJ, what a B-hit para sa kanila, pare. Yung long pre, nagpalit pa ng baril doon si Woos. Kung tinagalan niya na lang dito yung pagka-hard scope, di mo na sila tumingin ng 2F, hulisahan na si Tino. Baka masakaling masumbong pa nga nila kung nasaan yung member na naiiwan sa loob nga ng site, SGJ. Continuing their pursuit sa loob nga ng LB at baka dito nga sila ulit sumakses pre. As they got the trades, doon nahihinaan ng loob ang CBF. Pero ngayon pre, different approach. Babagalan ng onti. J-Hawker moving forward. Tetsu, grabe ang tapang ng pwesto niya. Ang asim. Ang asim yata masyado dito, Salvatore. J-Hawker will be getting another double kill to enter itong B-site natin. The A-take wasn't the way to go, pero was the quick scope it is. Para sa kanya, J-Hawker will be down, pero 3 versus 3, pantay ang labanan natin, pare. Alright, there's hindi na nga ngayon pantay sticky kasi lumalabang na ang SGJ. Meron nga talagang ATO buff ang team nga na to. After timeout, nakakuha sila ng malakasang opensa. CBF, 2 rounds. Inaasiman lang kayo ng SGJ. Kailangan yung isipin. Meron din namang pampatanggal dyan pero parang di pa ata na nasusubukan. I sense a pattern here, Salvatore. It's not player or banker. It is momentum on either side. Woos, nakita na si Jared. Pero SGJ, fully knowing them, di pa tapos yung kanilang game plan dito, men. They still fully intend in taking hotel control para mapatulak pabalik itong CBF natin. But decisions are now starting to be doubted. Para sa SGJ, wala na sila masyadong map control kumpara sa nakikita natin kanina. Right? Where are you going, my friend? Bright, diyan ka lang. Bright, ikaw pa yung natalo. I fell asleep on the angle. Yun lang. Oo naman, pre. Natutulog ang gwardya. Dito lang sa may HM at nakakalampas ang mga magnanakaw dito. SGJ wants to steal a round. Crouch pick para kay Tino. J-Hawker with the headshot. My God, SGJ, there is something about the timeout nga naman talaga. Woos now. Piso lang din dito, pero na-trade din naman kaagad ni Tino. 1v3 Aldrin. Nagawa mo na kanina. Hindi mo magagawa ngayon. SGJ, 3 rounds straight.
para man lang Grabe. magkaroon sila ng onting hininga sa loob ng second half. Ayun nga, men. And it seems like once again, the timeout being very effective para nga dito sa SGJ. Granted, it didn't result in immediate success para sa kanila, no? Pero feeling ko mas na nakokoral na nila kung anong kailangan nilang gawin dito sa mapa na to. But at the same time, some very key mistakes galing nga dito sa CBF. I think hindi mo in-expect na biglang makakatulog si Bright sa kanyang angulo dito sa mid. Because pag na-cancel itong si EV, the only place you have to worry about is itong A-Long. Pero, Tino hitting Tetsu with the nastiest wide peak, hard scope, crouch peak dito sa ating mapa. And after that, it was just free reign para sa kanilang A-side pare. And grabe man, the veteran stepping up to the plate. It's supposed to be the big three dito ng SGJ, but the captain just as deadly dito sa ating laruan pare, which is very well needed, especially ngayon sila na ang nandito sa ating GR side men. We have to wait for the results of the cooking of Tetsu nga naman talaga. Usually Tetsu napapatagal yung yung pagpapakulo dito sa kanyang BL side. Pero SGJ heading into the side switch sneaky. This is something that they would really love to see. Kasi nga nandito ang kalakasan nila ngayon, nandito ang confidence. Especially with someone like Jayhawker, Jared, and Durs that do have all the stops in the world. Pre, kahit anong first pick ang ginawa talaga ng CBF, hindi pa rin nila na ipanalo talaga yung round. It's safe to say na CBF still not convincing enough yung first half nga na yun. Yun, there's crossing. Napakatapang nga naman talaga. He's not confident to take a fight. Total, si Tetsu, naka-Arctic. Grabe naman pre. And SGJ now, wandering dito lang sa loob ng LB habang nakastack ang CBF. Yeah, hirap pa rin siyang tradean dito, no? Knowing na si Jared yung nakatoka dito sa may hagdan ng hotel. Pero Durs sa sala dito kay Tetsu. Tetsu with a miss and a miss from Durs as well. Both of them end up on 100 HP each. So tamang exchange lang sa start ng round. Pero Jared, tempted rin na mag-pick dito sa B-long. Pero yung A-site, set up pa naman dito na CBF. They got all the info that they need dito sa B, pare. Tetsu, wow, adjustment, room A. What? Nakita kagad dito yung bungo ni Tino, pero si EB kailangan niya the ipagtanggol flash. ang namayapan niyang Brad. Yaba na quick trade. Nakita rin si Jayhawker, pero hindi rin makabuelo ng pwesto si Jayhawker kasi nga kinorner na siya ng CBF. 3 versus 1. Jared, parating pa lang ng LA at makakuha nga siya ng bungo. No respect for CBF. 37 seconds, Sneaky. He's gonna play the time at ngayon tatakbo na ang oras sa parang nagte-treadmill lang nga ngayon si Jared. Patungo nga ng grabe, hindi makaramdam. Nakita na nga ni Jared. Ayun lang! Jared with the clutch! Nagpakita lang ng onting motibo ang CBF and Jared ginilita ng dalawa. Tie game, SGJ CBF. Yun lang. And it was all about that timing, no? Dito Salvatore, Aldrin, obviously going down dito sa long side, pero hindi alam ng CBF na yung timing pala para dito kay Jared. He was already all the way on floor A. And akala mo yung SGJ, they're gonna go down dito sa A with just passive plays. Mukhang gusto na rin nila maging agresibo dito, pare. Pero si Tetsu, mabubuhay na may 6. Pero, Jayhawker tempted. Oh, too tempted, pare. Uy, man. Too good to be true ba, Jayhawker? Nakakala mo hindi ka challenge ulit? CBF, where did all go wrong? Bakit tayo nandito in SCJ just completely making every single thing worth it, no? SCJ, kahit mawala man dito sa Jayhawker, they still have the distinct advantage, Sneaky. They still have to respect it. Yan. Tetsu. Big damage. 6 HP. Huge damage, definitely. 5v4. SGJ. And this is the best time para mag-double sniper nga sila sana, pre. No? Kaya ibigay na lang kay EV. Pero CBF. Check out. Alam haba ni Tetsu.
pag umangat kasi siya dito, no? Kita ata si Jared, pre. Too early. Kita si Jared yung ginawa ni Yaba nga kanina. 55 seconds left. Bright now entering, pero di niya makikita ang Yun liwanag. And now, Yaba na with the lurk. Tino na nga lang nga natitira. Where is the respect? Do they know it? Nasa exit na nga. Piso na nga si Tino and CBF. 6-5. Man, wala nang mas pub game pa sa round na yun, kundi yun. Pero huge credit dito kay Yaba pare kung hindi siya nag-late push dito sa mid. If masyado niyang inagahan or natagalan dito sa mid side, that timing would have actually really messed him up and really messed up the round para dito sa CBF. Pero buti na lang talaga you have a backup player like Yaba to cover all the holes para dito sa CBF. They have a lot of dito sa kanilang opensa or at least in that last round. And CBF, okay. Bit of a fight back galing sa kanila pare, pero it is a silent round para sa kanila para panimula. Gusto nilang kunin yung hotel but they want to take it on their terms pare. Holy. Teka lang. Lahat muna mananahimik na nga muna ng onti, no? Teka lang. Yan ang popcorn. 5v5 still. Di na ito yung round kanina, no? Sneak na maaga kagad, may mga napapas lang. At nakakalimutan ata ng SGJ na pag may LA at LB, meron ding mid. That has been the theme ng CBF na kahit anong panalason nga nila. Basta makuha talaga nila yung mid side. Medyo nagto-throw off dito ang SGJ. Tetsu and the squad. Trying to keep it slow. Ilang angulo na nga nalalampasan nga nila. Parang LB na napupusuan dito ng CBF Sneaks. Uy! Ganda ng hanap doon ni Durst dito kay Tetsu. Tetsu obviously will be trying to test the waters no dito sa may hotel natin and has found out na itong si Durst nakatambay lang dito sa may hotel stairs and or rampa ng B. Pero mapapabalik na lang tong CBF papunta ng A site natin. And Woos, a wide peek with this sniper would be ideal. And that's a flick. Galing kay Woos will be taking down Jayhawker. And all of a sudden, the situation looks dangerous para sa A site dito ng SGJ. But one man can stop it and his name is Tino Aldrin. Peeking top A. Miss shot para kay Tino. Woos gustong makahanap ng isa pero si Tino makakahanap sa kanya. And that's another one para kay Tino. Bright getting thirst. Aldrin nakarating na ng top A. Nakakuha na ng dalawa. That's a full A clear. Jared na lang kailangan patayin. Spotted na siya sa mid. Sa-challenge mo pa ba to? May sniper dito sa house. Yaba. Miss. Hit. Jared dead dito sa may mid side. And that's another one para sa CBF. Man, ako na yung kinakabahan sa inyo, CBF. Kung pumalag kayo ng pumalag sa post-plant, pre, SGJ cannot convert sa ginagawa ni Jared at ni Tino. Tetsu finds the jumping Tino sa loob nga ng room. At ayun lang, naging ambisyoso si Jayhawker. Tetsu nabawian din ng plapla sa pagbumuka. Even now trying to get the defense, pero onti na lang ang kanyang buhay. Yaba na on the quick rotation, tumingin lang ng HM panandalian. Pero kaya nga bang i-hold ng SGJ ang linya? Ayun, Yaba nakita na nga. The rotation was there. Good discipline play para kay Yaba para makipagkitang gilas muna nga dito at makisama muna sa kanyang mga tropa. Durst na pisuhan, nakaltukan. Nasa na nga ba ang panapos na linya? CBF 8-5. And my God, what a sequence for CBF para malagay sila sa sitwasyon na to. Grabe, and this is all momentum, no? Salvatore galing sa kanila ng CBF. Trying to see if they can just go fast once again. Jared nakita na si Woos pero Tetsu nakita na si Tino. They go straight for the quarterback to O-line looking to see if they can go through that mid side. Aldrin nakita na si EV. Pero meron pa isang tao na nasa A side. Pangalan na ay Jayhawker. Jayhawker getting Aldrin in return. Jayhawker mapapabalik dito ng A side. House A. Kukunin niya. Tetsu matatago dito sa metal box. Hindi pa siya gagalaw, mapapakasa na scope pero Durst nakita na nasa likod. Jayhawker spotted ang kanyang dulo ng kanyang baril. Pero spotted na rin si Tetsu dito sa bahay. 2 versus 3 or 2 versus 1 rather. Bright na lang natitira. Can you go beast mode? Can you go Keldon Johnson 6 man of the year dito sa ating top A? Sniper para kay Jared. C4 nasa A house. Durst with the EBR, a 1 versus 2 to possibly give map point pare. Kita niya na yung C4 and he needs to clear this first. Pero SGJ, alam na alam nga nila. No, yun lang. Piso na kasi Jared and Durst. Nakaltukan din si Bright. And we still have a game on our hands, Nikki. Masyadong malikot si Bright. Couldn't get the angles. Walang nagawa yung impormasyon na binigay sa kanya. CBF.
Hindi pa rin makahanap. Napanapos nga dito, no? EV crossing. EV nakikita yung paa. Woos, forward, pumapalag! Woos, bakit? Bakit tayo ganun palong-palo? SGJ gets a pick. So huge. Kaya ngayon, mananahimik ang CBF. Yun nga, may kasabihan tayo pare. Too much of something will kill you. And too much confidence has killed itong si Woos. But EV, same goes para sa kanya. Yaba picking up the sniper just as capable. Dito kay Woos, pagdating sa baril na yan pare. And he can also possibly dropped it to his teammate. Pero Tetsu naman ang sasala dito sa TRG. Knowing his capabilities, he can find the darndest of angles dito pare. Pero Jayhawker, bit of a timing sa mid doors. CBF looking to see if they just occupy tower and try and see kung may testing dito sa SGJ. Pero I think it's a red light for pushes here for the solid gold squad pare. 1-for-1 pa nga no? Hindi inaasahan dito ng SGJ. Considering na EV has been one of the passive players na nagre-react lang talaga pag maingay o kaya may nagpaparamdam na talaga si LA. Ito wala isa. Tetsu. Possible contest laban kay Tino. At pag tumik si Tino, there is a distinct advantage at si Tetsu pa nga talaga napakabilis. And they find one player, Jared Enders, and as well as Jayhawker. The three youthful players ng SGJ! Pinapakitaan ng veteran moves ng CBF. There's now with the defense. Naging 1v1 pa nga ngayon. Aldrin and Jayhawker. Nakasalalay sa'yo. Aldrin na naman. Jayhawker has been very clutch kanina pa kaso nagkasalisihan na ka Aldrin now. Hindi pa rin fully aware na nasa LA na nga si Jayhawker at ngayon posible magkakarakrus na naman si Aldrin at si Jayhawker para nga sa clutch na to. Uy, pero ganda timing dito ni Aldrin Jayhawker. Right place, right time para sa kanya. Aldrin! Tamang bait! USP headshot could make all the difference, pare. Dito sa 1 versus 1, 2 different generations of Crossfire. Pero si Jayhawker, sinabi niya na future is now, old man. And it seems like meron pang onting delay. Hindi pa tayo makakarating sa 9. Parang 8-8 pa yata ito sa Albi eh. Dead round nga muna tayo, pre. Ay, Nawala si Bright. Nawala si Bright, pre. Nawala si Bright, pre. Nawalan ng internet ata. Men, di pumapabor ang panahon sa ComebackFriends, pre, para mapagpatuloy nga nila ang kanilang comeback. Siyempre, kung mayroong dalawang dominating na games, kailangan mayroon dapat middle ground. Sneaky at 80 yung Eagle Eye na yun. Magandang panunulat ng mga natin, mga director natin, pre. Ganun na lang ang mga kwento ngayon sa mga tournament na ganito. Ayun nga pare, it seems like it's a back and forth na in-expect na natin dito sa first series pero sa second series na natin nakuha no, SGJ and CBF. In all honesty, Salvatore, right before this series, we kind of looked at both of these teams and saying na okay, medyo magka-level sila dito pare. Granted, itong SGJ, they did just win itong CFS Impact natin as of recent, no, and itong CBF obviously having as much talent stacking as they can pare, pero dito na nagiging tunay na test kung talent or stability pa talaga yung mas malakas dito sa ating summer qualifier pare. But SGJ just so happens to have both no dito sa kanilang team. There's especially pare who has been so key dito sa mapa natin as well as itong si Jayhawker. And may mga ibang moments as well na si EV. Nakakalagpas siya dito sa backline dito ng CBF. But CBF are trying to play pace and space dito sa mapa natin. And it's been working for some rounds pero gagana ba yan for their possible 9th point pare? My God, no? Not even a timeout, not even like a breather, no? Siguro ngayon CBF, paano nyo talaga masosolusyonan itong drought na meron nga kayo? SGJ has to work 3 rounds and CBF has to work 2 more. Could you even imagine Sneaky na ganito kadikit ang laban na to? Because of the thorough development na meron talaga sila Aldrin at sila Woos. SCJ also has Jayhawker, Jared and Durs on their side to keep things balanced nga talaga para magkaroon naman ng mga bagong pangalan na hinihiyaw sa loob nga ng Masters no? Well, CBF 1 play away from securing map point. Kahit anong ginawa ni Tetsu kanina pre, hindi pa rin sapat, so it clearly means CBF has to rely on executes, hindi na lang kailangan ng mga picks.
Oh my God, Tetsu, did you just bait that with the steps, pare? An IQ too high? Kumbaga, para dito kay Tetsu. Pero si Jared, nasa big box pa rin, men. They're still on the bottom side of House 8. Pwede pa rin makansila ang buong push dito ng CBF. It is gonna take 2 players. There's getting 1. Jared getting the 2nd and the 3rd. Naubos na yata dito ang CBF. Pero lumalaban pa sila dito. Who's getting 2 from the House 8 side? It's a sniper versus sniper matchup. No longer are we looking at the secondaries. Instead, it's a main versus main head-to-head. And grabe, Tino, opportunity to take SGJ to tie point, and Woo's opportunity to be 1 step closer to the Master's dream. Woos, nasa harapan na ang C4. Pero hesitant pa rin siya. That means nire-respeto niyo yung pwesto ni Tino na anytime soon pwede nga siyang lumabas ng lane o kaya na rin the tower gambit ng exit. Kaso si Tino, naku, wala nang oras kaya sure na plant na nga to para kay Woos. There goes the plant. At si Tino pwedeng umangat pag narinig niya na nga yung radyo. Tino forces the tie. Masaklap kay Woos. And ngayon, CBF 8-8. Grabe, men, niradyohan si Tino. At alam naman natin ang isang kapitan sumusunod talaga sa radyo, men. 8-8, CBF, ano na? After being up so much, tabla na tayo. The haters keep saying, etong si Tino, he is just a tower. Niliteral namin dun sa moment na yon. Standing tall over the clouds and into the scope. Grabe, men. Tino, multiple times na nakakuha siya ng value galing dito sa tower. Most unexpected angle. And it's an 8-8. Surprises aplenty dito sa mapa natin. We just think that it's gonna be a back and forth favoring itong CPF, but time and time again, it is the individuals dito sa SGJ stepping up to the plate in these clutches. Durs and Jared especially, napakaganda ng A-hold nila kanina, men. Tingnan mo gaano katahimik tong round na to, pre. You can literally hear a pin drop. Yaba na duguan. Makakaalis nga pa siya. Pwede kasing mawallbang dito si Yaba. Yun na nga yung kinakatakutan ko. Pin down si Yaba. No trade in sight. Aldrin now forward. Kailangan niya makuha si Jayhawker para maging tabla. Pero nandoon din si Evie. To make it a 2-for-1. Tetsu mauhuli. Bright now on top. Huling-huli din ang bungay ni Jared now down to the 2v2. Woos and Bright gets the 180. Woos now in formation given. Pero napisuhan pa si Woos. Piso literal. Post plant para kay Tino. Tino actually has the advantage no sa ganitong angle, pare. He does have the sniper in hand. Bright, di yata naspatan na meron tao na nasa loob na ng hukay ng spawn. Woo's watching the position, left, right, and center. Sakto ang kanyang ulo dito sa big box. Mapapaalis siya temporarily. 15 seconds, 1 no scope, 1 quick scope. Could make all the difference. Sino alam niya kung nasaan yung last player. Pwede na siyang umakyat para mag-defuse. Quick scope. Fake lang pala yun. Pero hindi sasala ang kanyang bala. Bright! Of all players para dito sa CBF, getting the last kill. And SCJ on the brink. Alam, pre, dala ka tinatayuan ng SCJ ngayon, Sticky. No room for error. Akalain mo itong series na to ang pinaka-intense. Dumaan ang mga laban ng XA, Stallions at VP. Pero eto, ang series na to, Sticky. Ang magbibigay-pugay nga naman talaga kung ano nga ba ang kaangatan ng Filipino Crossfire. At ayun! Tetsu, ang braso mo ang nagpahuli sa'yo. And Tino got the reaction time para maging 4v5 kaagad. CBF, huge blow kapag wala ng kanilang kapitan. Yun nga, dahil nahanap dito si Tino though, on the B side, it's gonna allow Woos to try to see if he can get some individual pickoffs dito sa A side ka natin, pare. Pero, tignan mo ang mga posisyon ng SGJ players on A. They are not budging anytime soon galing dito sa House A, mid, and or itong big box natin. Pero Tino, chance of a lifetime. Quick scope, dito tama. Parag na nga siya dito, 36 HP. Makes it back into the B side, pero even naman nasasala dito. Aldrin makakita sa kanya. 4 versus 4 and a low Tino in the B side. Kailangan na ng tulong galing sa mga ibang miyembro dito. Pero hindi nag-go. CBF deciding to pause.
pre, na-pause lahat na nangyari, yung paghinga din ng dalawang teams nga na to. Both Arctic players ang dalawang teams na to. Piso. Flash. Flash is still available para sa CBF. SGJ, all utils, pampa-delay. Kakailanganin nga nila dito, no? Pero yung taong may hawak nun, wala man lang dito. At si Bright nakapag-cross na huli nga sa crosshair. There's now. Will be getting the spray down. Yaba and Woos na nga lang natitira. Is this doable? Dalawang duguan. J-Hawker and Jared parating na nga lang. Woos now with the wallbang. Woos sakali makadiskarte. Tino nagmamasid na nga. Kita yung braso na Tino gets the adjustment. Yaba nakapagtanim. Pero corner na nga sa ngayon. He's still alive. 26. Overtime tayo. Sneaky. Towards the favorite ng mga tao sa Crossfire. At wala pang uuwi. Grabe, no matter what happens, man, it is gonna be overtime dito sa ating mapa. O as you know, there is a certain player dito sa ating server. Pero jokes aside, pare, 9-9 talaga ang ating tadhana dito sa ating series. I feel like Eagle Eye was a bit too close for both sides para matapos to in regulation, pare. And pakiramdam ko na, yun nga, mainit pa yung dalawang teams natin. And grabe, I mean, the unlikeliest of players really coming up with the biggest of clutches dito, pare. And at the same time, it only took one wrong jiggle pick galing dito kay Tetsu para masira yung kanilang game plan dito sa ating round. Honestly, maganda sana kung diniretso nila tong B-site, but I feel like they were too afraid, no? Since walang information na kuha tong players natin on the A-site na ito si Woos. Siguro in-assume niya na, okay, baka may heavy stack dito sa B, tigilan natin to. Pero it was a heavy misread. It's just good positioning galing sa SGJ. That was a heck of a misplay talaga para nga sa side ng CBF, no, to think na hindi nila marespeto tong B-site nga na to. Hindi man lang sila nagpa-default, walang tumingin ng hotel, no one even made a budge para man lang talaga may mauga, no act of trying to get a lurk, at talagang absolute na ang direksyon ng CBF na lusubin talaga ang B-site. Parang yun ata dun sila nagkulang, pre. CBF now still will be gaining some advantages here. They will be going in on the defense. Dito naman nila nakuha lahat ng success nila, Sneaky, no doubt about it. Pero SGJ, this is where it will all be tested. Kung ano nga ba ang naging dahilan, bakit tayo naging 5-4 kanina, dito natin malalaman. J-Hawker, napakalapit na nga dito sa usok. Tetsu, do you know about this entire game plan happening? Aldrin, despite na bulag, makuha niya pa rin yung kill dito kay Jared. J-Hawker with one in return, pero Aldrin nakita na si Tino. Somehow, someway, still getting the kill on one bullet. Pero Woods, adjustment is there. J-Hawker masyado nagmamadali. 2 versus 3. EV, Thurs, last two left alive, pero bawas na nga ang parehong players sa simula pa lang ng kanilang push. Bright getting EV, Thurs getting Yaba in return. Thurs having to do another impossible clutch, potentially 7 HP. Woo spotted sa spawn, pwedeng i-wallbang. Kahoy ang buong pader na yan, pare. Bright na lang natitira, and the 6-man does it again. Closing out the round para sa CBF, and they take double digits. Funny part about that one, Sneaky, good effort para kay Durs, pero nakaltukan niya pa si Bright. Kung basag si Bright doon, inaaleluya na sana natin ang pangalan ni SGJ. Pero CBF, kung ganun yung post-blood niya, pre, di ko alam kung anong mararating nyo. Now, SGJ wants to make an attempt for a possible rush, pero si Aldrin ang nandito. Inantay niya pa talagang humarap si Jared. At ngayon, nasusumbong na nga, na nakakaangat na nga si Aldrin. So 4v5. 1 minute and 53. The amplifying of emotion ng SCJ para mahanap yung trade na nararamdaman mo kay J-Hawker kasi gusto na nilang umangat ng hotel. Yun nga, Tetsu, looking to test itong B players natin once again for the side of SGJ. J-Hawker in a very bad spot. If ever, mas patan nga siya na nag-white pick dito. Aldrin trying to peek at the same time as his captain, pero Bright lockdown in the mid side. You've done so many saves para dito sa CBF, pero can the 6-man step up to the plate? Tino pre-aiming, trying to see kung merong tao na nasa floor A, pero alam niya ba na nasa off angle lang dito si Bright. Aldrin, you thought he was crossing mid, pero hindi pala. He's just going into spawn, looking to see if he can re-smoke itong long. Pero Tino, kita ba ang kanyang balikat? Is it clipping through the door? But he's still waiting patiently
As patient as Bright, right around this corner, pare. A minute left for SGJ to pull the trigger. Tino, quick scope dito kay Bright. Napapabalik sa mid, pero Tetsu, tamang reply lang dito kay Durs. Sniper for sniper action. Dito sa mapa natin, Tino spotting yung floor A player, pero nagbintis siya dito kay Yaba. Evie and Jayhawker, what can they do in this situation? Kailangan nilang umaksyon habang nagpa-fight dito si Tino. Tino dumiretso na lang, still spotting Yaba on house A, pero Evie and Jayhawker, it's up to these two para kunin ang double digits. All too familiar situation din, no, Sneaky? Evie and Jayhawker are the ones usually on the mid-round. Kailangan na malalang trabaho dito ang gawin ng dalawang players na natitira pa for SGJ. The layers are really bad sa ngayon. Pero si Yaba naman ang sasalba. Pinoga na nga ngayon si Evie. Good recoveries from CBF. Napakalayo nila kanina pero ang bilis kung bumalik sa kanya-kanyang mga poste. CBF and SGJ just trading mid-rounds pero CBF mas umangat. Yun nga, now they're kind of expecting na may push na mangyayari galing dito sa CBF, but they're a bit too wise on their tricks except si Aldrin na hindi nakinig dito kay Tetsu na mag-back masyado dito sa B-side, and EV will be getting Yaba. That's another one para kay EV as soon as one player fell para dito sa CBF. EV taking full advantage of the space that he's getting, pero Tetsu could be the plot twist para dito sa CBF na makakuha ng retake dito sa B-side. Cable car occupied! Third one para kay Tetsu! 2 versus 2. Di pa tapos ang labanan. Jared inside of the cable car. Woos, the fellow sniper turned rifler. Now, both of them rocking the EBR run and gun. Dapat ang sitwasyon dito. Woos, first one in. Wala pang trade. Woos will get one, but Jayhawker, buti na lang may insurance policy itong SEJ. And it will be 10-11. This game is killing me, man. SD, kaya pa ba ng puso? No? May pulso pa ba? May dumadaloy pa ba ng dugo? Sa lahat ng mga nanonood dyan, are you not entertained? Eto na yun, guys. Peak Filipino Crossfire para nga sa inyo. Na wala nga talagang tumatanda sa larong to, pre. Literal na mga kalabaw lang ang nagkakaroon ng puting buhok dito. Grabe, men. These are timeless names. Sa loob nga ng tournament na to, meron pa rin Tino at Aldrin na nagdidikdikan. Merong mga new gen na tulad nila Tetsu at as well as nila Jayhawker na hindi mo mapaghiwalay. 11-10 is the score. Siyempre, men, iigalay eh. Kailangan talaga dikit eh. Ganun magsulat yung mga direktor natin, pre. Kahit anong boga ni Tetsu. Tetsu has been saving CBF for the past couple rounds. Pero men, the result still pabor pa rin sa SGJ. My God, this series, di ko na kaya. Mga ganun na moments rin kasi pare, no, yung pag nag-breakdown na lahat ng positioning, medyo nagpapanic na rin yung mga ibang players. SGJ obviously, no, still has the good old reliable positioning para sa kanila, and Jayhawker was just waiting on the backside the entire time while that whole action was happening. No, nag-aantay lang siya ng perfect moment para matrade ng kanyang kakampi. But I feel like Tetsu, maganda sana if they got a bit more aggressive dito sa B-site, no, na hindi nila na-allow itong cable car player natin. But I feel like they were working with limited vision, especially knowing na may smoke sa site, pare. Grabe, men. Could you even imagine na gantong-ganto yun? Pero wala pa rin matututunan ata ang SGJ. Puro ego pa rin ang nakikita natin, Sneaky. Grabe nga naman. SGJ. Makakapag-setup na nga ng malakasang depensa dito lang sa maybe with Tino on the position. EB as the second contact. Pero syempre, CBF. Aangatan pa rin nila tong hotel na to, no? Kahit nga naandyan na ang setup. Yeah, wala namang nagpipigil sila sa kanila dito, no? Salvatore, they already got itong si Tetsu. So, halos libre na nga dito ang ating stairs position. Pero parang gusto yata mag-elevator itong ni Bostino. It is a bit of a safe corner that you can fall back to, pero hindi na siya makaka-backwood shot galing kay Bright. EV nahulog na sa bridge at napunta sa ilalim. And ayun lang. 2 players in exchange for 1 Tetsu. Tino at EV na wala, but it is the big 3 dito, Salvatore. And with Tino dead, probably fixing the macro between these 3. Pero CBF nag-aantay sila dito, man. They're waiting still for the additional player na mag-push. Jayhawker, Jared, and Durs. What could be the call? Definitely. Mamain na lang eh. No? Kanya-kanya na nga lang talagang
pampailaw dito, no? Nakasunod Pinakitaan lang. ng veteran skills ni Aldrin. Hindi na pre, sasama na nga siya sa entry dito, which is very uncalled for. Durs, siya lang mismo nakatingin nga dito, and there goes a spray down. May nakaltukan. Boost na ngayon mawawala. Durs on the defense. Double para sa kanya. At naging tabla pa yung laro, Sneaky. Wait lang, magpupush pa pala dito sa backside, pero yun lang! Jared! You needed that kill! Yaba, mabubuhay pa nga dito sa tower. Tignan mo naman, Salvatore, nagtatakbo na sila papuntang A-site. Pero alam na ni Jayhawker na wala ng tao dito sa cable car. Meron bang angulo na pwedeng tumulong sa kanya dito? Mukhang wala. Di siya makakakit ng Tore. Instead, spawn na lang dadaan. But this is the worst position you can ask for, especially with the rifle. Pag na-jiggle pick ka dito ni Yaba and all the information going in the way dito ng ating CBF could be trouble, pero Yaba drop down, low HP. Aldrin almost predicted, pero Jayhawker once again, SCJ, the youth is doing it. Two my clutches God. for Jayhawker, Sneaky. At ngayon makakahinga pa ng maluwag ang SGJ. At 2v4 CBF, sampal sa mukha para sa kanila. At parang nauudlot ang kanilang comeback, Sneaky. SGJ still alive. At parang wala atang gustong makapanira ng checkmate na to at stalemate, Sneaky. Grabe man, I can't take it anymore. Napakainit nga ng laban nga na to at di matapos-tapos. May susunod pa tayo, pero paano maihigitan yun? Yung kaguluhan ng SGJ at CBF, hindi mo talaga mawari. Isa lang kasi ang makakalampas, isa lang ang makakapasok, kaya alam mong kailangan ialay ng CBF ang lahat. 4v5 retake. Yun nga, minadali na nila yung plant and I feel like CBF are just gonna fight from here on out. Tino, mahuhulog na nga dito. Bright spotting Jayhawker right over the smoke. Woos will be getting Jared and possibly getting itong si Durs as well. Good continuation, pero CBF finally using the pace and space para sa kanilang pagkapanalo dito, pare. And with only one more point para sa CBF, pressure is on for SGJ to get one back. Kaya naman pala, Sneaky. Kaya naman pala. Kaya naman pala gawin ng CBF yung paninira ng tempo laban dito sa SGJ. The thing is, SGJ just really got overwhelmed. Akala ata nila babalik ang CBF sa paisa-isang pasok, pero ngayon hindi na. Pero a bit of an off position here for SGJ. Doon sa round na yun. Pero CBF, the move is here para ma-establish ang pwesto nga ni Jared. Pero who is going to clear it? Bright gets the trade! Makakarami na nga sana, kaso yun lang. Dugoan na lang din si Durs. Sneaky a 4v4. Pero para may lurk ata na magaganap, pre. Tignan mo kung nasaan si Aldrin. Man, Durs missing his entire clip. Salvi, patay Yaba. na sana to si Aldrin. Yaba! Pero, Yaba, chance of a lifetime para gulatin. Etong si Evie. Pero may nakatingin dito na Tino. Still, trained eyes on that mid side. Tino, napakabukas ng kanyang angulo dito. Pag may parating dito sa A side, pwede pa siyang mamatay, pero good cover galing dito kay Jayhawker. Bright going down 3 versus 4 CBF. Is this another point or is this finally the push? Aldrin, nakita na si Tino, nasa gitna ng kawalan. Flash, bulag na bulag. Jayhawker once again trying to make impact. Pero Yaba and Aldrin, the MJ duo, still doing it, and that is gonna be the end! Yaba! The final kill and the final nail in the coffin. Wasakan nga ng pangarap dito sa round 24. Comeback and friends, make it to Masters! And comeback friends living true to their name. All the former members, the outlaws of their former teams, makakaranas na ulit ng isa pang wasakan ang pangarap. Tetsu is now back inside of Masters, and I can't believe it, Sneaky. They are back at it again sa lahat ng mga players na to. Aldrin, nawalan na ng momentum sa Pacific. Yaba, nawala sa MATTJESS. Tetsu, na mahinga sa eksena. Aiden, inuna muna ang pag-aaral, and Woos overlooked at his own team. And now CBF completes the full circle moment, pre. Literal nga naman talaga na nag-comeback tong friends na to. At wala nang mas masaya pa kundi si Tetsu para sabihin na wala na, Daddy is back.
Yun nga pare, Tetsu threatens to qualify for Masters once again and pakiramdam ko nga na ito na yata ang attempt ni Tetsu probably to go for the maximum pare. I know Comeback and Friends, they are still kind of a rough, rough 5 stack ng players nga natin dito no on their side, pero men, yung 5 stack na ganito kaya mag-qualify papunta dito sa Masters, and the fact that natalo pa nila ang ating recent Impact champs just goes to show that there is levels to this pare, and it seems like Tetsu, destiny sa kanya ang itong Masters pare. Aldrin as well, what a hell of a series galing sa kanya specifically. Parang 2019 Aldrin with the AK-47 CFS just tapping every single head that he can see, pero still man, we gotta compliment itong SGJ bro. There's Jayhawker and itong si Evie as well, really popping off in this game. But man, it's a tragedy na ganito yung nangyari. Pero a stab in the back, parang pinersonal yata nila to pare ah. Grabe, SGJ simula pa lang talaga naglabas to ng linya no, na teritoryo talaga nila tong Eagle Eye na to, pero kasi mga hoodlum tong itong CBF. Grabe men, SGJ will be taking once again a detour, no, from nag-trip lang to SGJ to Champions to now back to Impact pre. That has been the road here for SGJ, pero pre, magkakaroon nga muna ng onting stopover ang kanilang pagkuha ng diamante, no, at sila'y babalik nga sa Impact. SGJ will not be seeing the bright lights of Masters anytime soon, at ang balik nila dito sa competition na to is going to be at around Q3 pa, no? O kaya Q4. Pero kasi pre, men, I can't believe it, no? SGJ, kailangan talaga dito kayo matapat at mahirapan ng CBF para this has been just crazy happenings inside. Wala to sa bootcamp ng Stallions para ilabas yung mga numerong yan. Ilang araw na naming iniintay yan sa'yo. Nako pare, tapos Stallions, bro, Stallions mentioned pa, knowing the history, it's all interconnected pare, na natalo pa nila yung SGJ dito sa mapa na to. But Comeback and Friends, with this kind of performance, no, you will definitely qualify for a tournament like Masters. Pero man, we would like to compliment itong si Boss Tino as well. He was absolutely rabid dito sa early game natin for the side of SGJ. Jayhawker, Jared, and Durs especially, multiple clutches up against yung mga veterano natin on the side of CBF, but it wasn't enough to go up against this team. Grabe, Woods, what a big step up. Aldrin, 20 kills, 10 headshots. Pero Tetsu and Yaba, you have to look at these two to say that these two led the charge pagdating sa kanilang opensa para the backup and the captain doing it. Vin, dito ka lang makakita pre. 3 players dropping 20 kills pero dikit yung laban men. Tapos albeit Tetsu getting 3 or 4 kills, Yaba was getting the lurks na nagmamala Elvin nga siya sa loob ng Eagle Eye. I can't believe it pre, I can't stress enough na Comeback Friends. They are back. They are back in Crossfire. At ngayon, eto nga pala ang ating MVP. Of course, it has to be Yabe. No? Kailangan mo talagang umangat pagkatapos mong mahulog kanina. At grabe nga naman talaga ang pag-ascend netong player nga na to, because he did not look back after his mistake. 1.44 KD para nga kay Yaba. He was just racking them with the M14. He was getting possessed sa loob nga ng Eagle Eye. Pero men, kailangan pa rin natin koronahan kung sino nga ba ang ating match MVP nun. Other than Aldrin, this is so satisfying to see, Sneaky. Grabe. Aldrin, tulad na lang din talaga ng Comeback Friends, no, men? Aldrin, the Terminator. Ayan, mag-ahasik ulit siya ng pang-headshot sa loob nga ng Master Summer. Kumbaga pare, walang Masters kung walang Aldrin, no? I feel like he's probably attended every single season nung nasa PH pa lang tayo ngayon. Nandito na tayo sa C, and it seems like he will complete that complete attendance pare. Aldrin, an absolute monster of a player pare, and the fact na ginawa niya to in a qualification game
and he played this good and this ice cold, pare, hindi siya kinabahan sa mga clutch situations. But at the same time, this is one of the few times as well na nakita natin si Aldrin. He didn't tilt off the face of the earth off of small mistakes na nakita niya sa mapa. Instead, he was fully locked in the entire eagle eye natin, pare. Sabi men no? Parang mga nawawalang Dragon Ball na ang dating miyembro ng Pacific Pacta kasi literal, Revenge and Aldrin are now once again inside of Masters competition, no? Laban dito sa mga ibang teams ng Masters. Pero SGJ, all I can say is Boss Tino and the EV, you did all of your best. Nice pero try, men, man. umabot lang talaga tayo sa point na nagkaroon lang talaga ng one-up dito ang CBF. J. Hawker, Jared Ender, sana hindi tayo mahinaan ng loob. Kitang-kita ng buong Pilipinas kung gano'n nyo nga dinodoble ang pag-i-ensayo nyo para maperfecto ang laruan nyo. Kaya kailangan talagang maging dikit yung tatlong players na yan, no, Sneaky, kasi we would love to see, some game-changing names sa loob nga ng tournament na to balang araw talaga, kasi yung pangalan J. Hawker, Jared Enders, tumatak sa amin yan ni Sneaky during ng Grand Finals na Impact. Kaya wag tayo mahinaan ng loob, magpatibay pa tayo, magpatuloy ang ensayo at baka sakaling makasukin tayo ng ginto sa mga susunod pa. Pero that is it for SGJ. They'll be seeing Impact, pero CBF will be seeing the Stars align sa loob nga ng SEA Masters Summer. That is it for our second series of the day. Tayo tatako na nga sa ating ikatlong serye. Men, paano maihigitan nyo ng tatlong serye? May kasunod pa pala tayo. Salvatore and Sticky Frog nga pala para dito sa araw nga na to na ipapasa na nga namin sa aming kaibigan na si Ramon at si Dado para sa ating third series of the day, SEA Masters Summer Qualifiers Phase 2. We'll be right back.
handa sa inyo mga tropa! Isang puwang na lang sa magkabilang liga at ang susunod na laban ang magtatyak kung sino ang papasok sa Impact at kung sino ang papasok sa Masters. Ito ang final match sa Phase 2 ng CFS SEA Masters Summer Qualifiers. O nga pala si Ramon, kasama ko si Datum, ang DR Duo na magpapatagdag kulay na laban sa Acceptance at MOMEN Esports. Dalawang teams na natikman na ang bagsik ng Impact at nangangarap ng umabot sa susunod na level ng Crossfire. And you gotta remember, Ramon, this is Acceptance. Gusto nilang makabalik doon sa master stage after somewhat of a humiliating loss dun sa Impact finals natin. No? Matapos nilang patumbahin yung SGJ, they're on their warpath. Gusto talaga nila. Gutom na gutom ang Team Acceptance dito, Ramon, laban sa MOMEN Esports. Pero pinag-uusapan natin to kanina this might not be the easiest game they might think it is kasi magkadikit lang tong dalawang team na to playing from a very local sort of perspective. Magkakilala tong mga players na to Nga no? Parang magkabilang palad lang ang parehong teams na ito, especially with the encounters that they've had dito sa Impact. Solid ang naging experience sila sa isa't isa, trading blow for blow, pero eventually, syempre dito nasa pinaka-importanting matchup ng parehong teams na to no? Kasi for one, nakaapak na dito ang leader na si Heck para dito sa Acceptance. Kaya medyo alam na niya, tsak na alam na niya yung feeling na makapasok sa Masters, so fully knowing, ina-nurture na yun sa mga kasama niya mga bata dito sa Acceptance. On the other hand, para naman dito sa MOMEN, syempre, yung dalawang nasa kwerdas dati nandito. So, gutom na gutom sila na makaabot sa susunod na level nila. Fully knowing na nakaabot nga sila dito sa ating naging 4th place, they fully know na kaya nilang abutin yung susunod na ng pangarap Although I think medyo misleading yung 4th place finish dito ng LJC, formerly LJC kasi itong MOMEN Esports back in the Impact days. Kasi kung maalala mo Ramon, the last time these two faced under different banners, under different conditions, dikit ang laban nitong dalawang to. We went 4 maps out of the 5 pero every single map couldn't be any closer. We went Ankara Port, sub-base Eagle Eye, yung naipanalo lang ng LJC was that sub-base map. Pero dun sa Eagle Eye, dikit tayo talaga nag-golden round pa tayo dun. Speaking of the maps, Ramon, saan kaya tayo tutungo? Magsa-sub-base kaya tayo? Magpo-port ba tayo? Yun din yung tanong no? Kasi medyo same lang din naman ang level sa parehong teams na yun no? Pero ang Ankara sa base as you mentioned at Eagle Eye naman. Truthfully, with Acceptance getting a lot of reps in Ankara, it makes sense for them. Getting that at that first set will kind of give them a bit of familiarity no? For MOMEN naman, rather than picking yung port na malakas sila agad-agad, even on Impact, they go into sub-base kung saan gugulatin na lang nila sa fast-paced playstyle laban dito sa Acceptance, where Eagle Eye naman ang magiging decider Parang parang mini rematch of mini replay nung Impact semifinals natin. Ankara was also the beginner set para dun sa ating best of 5 noon. Pinili din yon ng Team Acceptance. Sub-base, remember, the only map na ipanalo ng MOMEN laban sa Acceptance noong semifinal, which is why it's not surprising to me na pinili nila yung sub-base dito. And Eagle Eye is also where we concluded and where we got that golden round in the last match. At syempre dito rin sa ating Acceptance versus MOMEN Esports. I like it. I like na nagkakaroon tayo ng trend ng Eagle Eye dito as our decider. As yung laban kanina ng SGJ tsaka CBF, dikit na dikit talaga. Doon natin nakikita kung sino talaga ang tumatagal. I think this is a perfect concluder for these two matches, especially considering the Ankara and sub-base president. Ako po yung sub-base na yan, sakit ng ulo ng Acceptance para sa LJC. Kasi noong LJC pa yung MOMEN Esports, doon talaga sila nahirapan That's the only map na nakapalag itong MOMEN Esports. And ito, I'm just gonna lay out the prediction already, Ramon. Alam ko, hindi tayo nagbigay ng prediction dito. Pero feeling ko, hindi tayo aabot ng set 3. Feeling ko, sub-base, tutultukan na to ng Team Acceptance. Oy, hot take and gets naman considering the momentum, considering then the player quality as well as the experience na meron para sa parehong teams natin. I would understand kung bakit nga naman Acceptance yung nakuha mo dito Pero feeling ko hindi ako sasama sa mismo mong bangko pare, kasi feeling ko yung MOMEN Esports with the run that they've had dito sa Swiss stage, I think they have picked up a lot with the Masters teams that they have played up against. Round 1 pa lang syempre FERVID, tapos sumunod naman yung VP, sumunod
naman din yung mga nagiging hatol na nakita natin from their only one win that they've had dito sa Swiss stage. I feel like gave them a bit more confidence na para makapasok dito sa ating final matchup no? So hopefully, MOMEN Esports naman na makakuha dito ng panalo in my eyes kasi I really would want to see this LJC EXGOVERNORS Esports tandem na makakuha nga naman ng sarili ng Masters qualification because the future is bright for the young guns para dito sa MOMEN Esports. Pero syempre pare, I digress. It is a battle between two of the best teams out of Impact nga naman. MOMEN versus Acceptance. And BL side para sa MOMEN to start that momentum laban dito sa Acceptance. Alright, tingnan natin kung makakuha nga ba sila ng momentum dito. Diretso LA control para sa mga membro ng MOMEN. At yung Acceptance naman, taking control of just the hotel area. Magkaiba ang priority nila dito. Isa lang ang tao ng depensa ng Team Acceptance dito sa A side at si Ajax yun, Ramon. Yan nga Lots of trust for sa Acceptance, no? Para i-solo hold naman ng sniper na yon. And truthfully, para kay Ajax, no? He's been flexible between the sniper as well as the rifle. He's been one level flex pagdating doon sa laban na yun. Pero para kay Yobs, clear dito ni Yobs. And fully knowing him, hindi siya mag-hesitate sa Ting! spotted. Pero hindi pa rin commit yung laban. Si Ting medyo pumapalag dito sa HM, Ramon ha. Medyo delikado yung position niya dito and especially because of Heck going down, Acceptance medyo malambot. Walang reinforcement si Ting dito so he's gonna have to play passive for now. Find a cheeky corner. At lalayo muna siya doon sa HM. Lipat na lang papuntang hotel. Ajax covering him off dito sa mid na nakahawak ng sniper naman. And yung mga member ng MOMEN papasok ng TV Ramon. I like that moment hindi sila nag-aggress dun sa HM kasi may TV na nga sila at si Yobs pa nga yung magsisimula ng entrada na yun. Noting down para kay Jake. Okay na okay yan. Swak na para sa MOMEN na gusto lang kumuha ng site. Nakuha pa nga ni Ajax yung laban. Nakuha pa ni Dre. Itong si Chris na nakatalikod lang. Easy diffuse na para sa Acceptance. Pumalya agad ang MOMEN sa rotation. Science para sa MOMEN. Acceptance pa ang nakabingwit na round na yun. Sayang talaga. Ramon, dalawa pa yung boys sa kanila. No? Hindi sila nakalapit ng batteries. Ang bilis ng retake ng Acceptance. And ang bilis din ng round number 1 ng Ankara natin. Unexpectedly so. I was expecting a little bit less aggression from these two teams. Pero tingnan mo yung Acceptance. Nag-setup ulit. Exact same angle. Pero andito si Hick. Naka-sniper kasama si Ting. Si Chris, naghihintay lang at alam niya ako na yung niluluto ng Acceptance. Tinatanggap lang ni MOMEN ang mga pumapasok sa second mid. Busog si Chris sa 2 kills. Grabe. Good recognition mula sa Acceptance, Ramon. No, nabasa nila. Nauulitin ng, or rather ng MOMEN. Nabasa na naulitin ng Acceptance. Yung play na yon, Ajax with a peek onto Yobs down in mini. The mini showdown in LA. Panalo si Ajax. Gives a little bit of leeway para sa Acceptance dito. Double sniper, 3 versus 4 para sa Acceptance. At yung MOMEN, pwede pa naman silang gumalaw. Skies! What a quick peek onto Ajax. At dahil dyan, medyo naglaho na ang depensa dito ng Acceptance. 2 players left. At yung mid, papasok si Silent alongside Heck. And this actually might be doable for the veteran duo. Medyo same lang yung idea ni Ajax at si Silent doon na magkaiba lang yung naging resulta. Pagkuha ng info, dahil nga naman sa MOMEN na nagiging patient lang. Pero tinan mo yung position ni Silent. Matagal na siya nagpa-flank and he already gotten sa tong si Skies. Naspatan pa nga ni Chris daw. So buti na lang at nakuha na numbers, nakuha pa yung nagpa-flank dito. Si Heck, hindi pa ata na-expect. Pero si Chris, naiisip na yung galawan ng Acceptance doon. Recovery para sa MOMEN. And a 1-1, tabla pa sila dito. And a beautiful read from MOMEN as well, no? Nabasa nila na papasok ulit sa hotel dito yung Acceptance, this time with even more people. At, yun na nga, they just positioned 1 player there. Naubos yung pag-push doon. Heck, again, getting the shot on LA. Si Skies tinamaan niya doon. At maganda ang panisimula ng Team Acceptance na naman dito, Ramon, sa LA. 1 kill for the sniper. Heck, ayaw niya ibigay itong depensa ng Acceptance. Parang ngayon lang nagkaroon ng binyagan over to the first blood. Na si Acceptance pa yun na naig doon ganda shot, thanks for Heck. And I like how active he is after na nakita yung mismo katawan niya doon sa A, pwede siyang mag-hold ng angle na lang ulit doon sa may vent side. But MOMEN fully knowing that the players that they are, hindi nila
kumbaga iisipin yung rotate na lang. Ano? They're gonna take their time and maybe possibly laruin na lang nila yung rotation dun sa A-site. Risky angle. And he will go down. Jake, huling-huli ka doon with the USP. And that's another kill moment. A beautiful entry onto that A site. At si Justin nasa likod to get the double kill. And this is momentum for Moment 2-1 on the board. A moment of peace para sa MOMEN Esports after the kill on towards the one player dun sa yellow. Ay nag-reset na lang sila. At unti-unting pinuntirya ang loob ng depensa ng A-site. Kahit may high-low setup, kahit may tao doon pa lamang sa may top A. Basta sa entrada lamang ni Yobs, isasapat lahat ng yan. Acceptance. Has the CA control, may mid pa na naka-hold. Ting nagpapasok at patay pa nga dito si Yobs. Finally, the early fight going in the way of Acceptance, pero babawi ka agad. Ang MOMEN, Justin 2 kills. Pero nahuli siya. Eto na, Acceptance getting aggressive, pero si Dre nahuli ka agad. 2 versus 3, Dre going down. Pero ang lalim ng mga miyembro dito ng MOMEN, hindi nila alam may tao na sa TV. Sa likod lamang, no? And silent even. Jake is fully prioritizing yung hotel push na yan. At buti na lang sa pag-ikot ni Silent. Nasa mismong pagmukha niya si Jake dito, no? So 2v2. No other info gathered from the side of Acceptance other than yung pag-kill nila dito. So nagro-rotate na si Jake. It's MOMEN deciding to push up towards the ramp position. At pag-push na dito kay Silent. Nakakain ng dalawang nade. Isa sa flash at si Silent maghihintay lang. Ajax, beautiful timing kay Chris. Mapapas lang siya sa isang bullet ng TRG. Si Skies na lang ang natitira sa 1 minuto at 2 kalaban. Wala siyang matatakbuhan pare. Lalapit na lang siya. At ang Acceptance, nakahawak na lang sa angulo. Walang kahit anong magagawa si Skies kundi pumaslang. At malapit lang siya kay Silent na nakatalikod lang. Naspot pa nga niya yung isa. Nakuha niya yung nasa kaliwa. Ajax, spotted. Sniper versus sniper combat. Hindi pa tumama para makaklatch si Skies. Sa pangalawang pagkakataon, si Skies pa ang mananaig. MOMEN Esports for the 3rd round. Aray mo, 2v1 na yon. Ang ganda na sana nung cover ni Ajax, pero iniwan nila yung hotel exit. Hindi nila in-expect na doon din manggagaling si Skies. Naka 2v1 clutch patuloy, MOMEN. Lamang ng dalawa, Acceptance, a crucial mistake in round number 4. At yung hard work na ginawa ni Silent, pre, tinapon lang niya. Tinapon lang ng MOMEN sa basurahan. Sayang. Stable na yung hold dun sa B. Pero nabigyan ng 1v1 tuloy si Skies dun sa round na yun, pre. Ay. Now back towards the 3-2-1. Default nga muna sa MOMEN. Hihintay na lamang yung aggression ulit kung papasok nga ulit niya Acceptance. Alright, Acceptance. Wala nang magpupush sa kanila ngayon. One of the few rounds so far dito sa laro natin na hindi naging agresibo ang Team Acceptance. I think kailangan nilang kumalma, Ramon. I know. That's the thing for Team Acceptance. I think they're moving a little bit too much, especially dun sa 2v1 na yon nila Silent. And that's one thing na hindi tayo sanay na makita ng gano'n, Acceptance. Okay, here comes the execute from MOMEN. Nice little coverage from Yobs. Kitang-kita ka rin dyan, Silent. Wala kang cover mula sa ilalim ng hagdan. Ajax coming in. Sisimulan niya na agad itong retake na Ramon, pero patudumbayin siya ni Jake. MOMEN with a beautiful hold. 4 versus 2. Binato na nga ng mga Monay dito si Heck. Still finds a shot in though mula sa exit, pero mukhang imposible na to, Ramon. Wala nga delay yung pag-entry ng mga players natin on MOMEN. Not giving Acceptance any room to breathe sa pag-hold nila on top A. Si Dre, mahihiwalayan at si Yob, sinasagasaan lang ang Acceptance. No ID, no entry point para sa GR. Si MOMEN naman ang susunod sa kanilang BL. Ramon, sabi ko timeout. Wala, Acceptance. Kitang-kita yung nervyos dito sa mga miyembro nila eh. Ang bilis ng pag-retake nila, walang utility, even on the 2 versus 4. I know, I like the idea na gusto nilang subukang gulatin ang MOMEN at si Heck gugulatin si Jake. Okay, Heck, ang ganda ng mga pick-off niya dito, Ramon. I'll give him that. Pero Acceptance, ramdam ko yung kaban nila dito. I think kailangan ng breather dito ng mga membro nila. You know, they're committing a lot of unnecessary aggression or aggressive mistakes. Putin na lang talaga, tumatama si Heck today. Okay, 4 versus 5, Acceptance, advantage for now.
Finally, something na pwede ding gamitin ng acceptance ngayon eh, no? And finally, also a moment para makapag-hold si Ting on top A. Hasn't been the case para kanina sa kanilang car game nila, pero Justin, good kill onto Dre. So medyo may opening sila papunta dun sa TV. Yung kaninang naging 5 versus 4. Tinabla na agad na moment dahil sa pick. Ajax, kailangan mo makakuha ng at least isa. Kaso wala. Chris takes him down very easily. Naku po, Hek! Ngayon ka pa sumala. Naku po, Hek! Kailangan mo may tama yan. Dahil dyan, nahuli siya ni Yobs mula sa mid. Silent coming in from HM. Takes down Yobs. Pero medyo malabo na to Ramon. Si Ting kasi piso na lang. At hindi na siya kailangan makita ni Justin para patumbahin pa. Silent. 1 versus 3. At yung bomba, paubos na yung oras ni hindi naiintayin ni Justin na mawala pa yung smoke. Moment 5-1. Surely may timeout ng acceptance? Wala? Wala? Hanggang ngayon! Nakatatlong round na kayo na kailangan ng reset. Hindi pa kayo magpapa-time out. Ayun na. Oh, acceptance. Hindi sasapat ang isang patay lang galing kay Hek. Kailangan nyo ng refresh. Kailangan nyo ng reset. Alright. Good kills coming through para kay Jake. Nasolusyon nila yung pagbinyag sa kanila lagi ng acceptance. Kaso si Ting, napakalapit lamang. Yung LA, pinupush na agad dito. Acceptance. Okay, this might be what they need. Pero sasagot si Justin. Pinahirapan pa niya lalo ang buhay ni Ting doon. Moment. 2-for-1 exchange para sa kanila, Ramon. Every moment accounted for. At yung aggression ng acceptance, Ramon, hindi gumagana. Yan nga eh. I mean, gets ko naman, napatay nila si Silent kanina. But was there a need to solo push from Ting on LA to maintain control? Pero kung nakatalikod ng MOMEN, baka mawawala na yung bisang yon. Na-spot nila na maraming players nasa LA kanina. So MOMEN, they have a bit of a window na pwede lang i-push yung hotel. At pwede nila gawin yun ngayon, pare. Ajax has the perfect timing, perfect position as well. Kaso umalis siya ng CA. Pwede niya sanang muli yung lurk ni Yobs doon. Lipat B kung saan nandun ang moment. At saktong-sakto nakasilip si Chris sa akyatan. Ay, acceptance. It's falling apart again. Si Hek na naman ba ang sasalba? Si Hek na lang lagi, no? From the entry and now back in towards the mid-round. And fully knowing that MOMEN have control over rampa, pare. Kailangan na makakuha ng pitas tong si Dre. Napakalapit lang. Headshot sapat kay Justin. Chris, tataas. At papagsak lang si Dre ang naging sagot. Si Skies ang rebat. Si Hek ang sasalba. At ang acceptance ang mananalo. 2-5. At nasagot ang tanong ko, Ramon. Si Hek na naman ba ang magsasagip para sa acceptance? Ang sagot, oo. Pero syempre may tulong ni Dre. I think this is a timeout we're looking for dito. No? I'm not sure kung dead round nga ba to o timeout, but acceptance really need that semblance of resurgence para dito, no? Kasi medyo sinalba lang sila nung team nila. Ayun na nga, timeout for acceptance as we head into round number 8. Kasi nga naman, medyo nagfo-fall apart yung decision making nila dito, Ramon. I feel like medyo naging predictable din na kapag napipilitan silang makabawi dito, nag-early push sila, no? And moment nababasa na nila yun, no? From round number 2, I feel like medyo predictable yung depensa ng acceptance dito, and this timeout is necessary para maging reminder sa acceptance, no, na hindi nyo kailangan gawin lahat ng yan, no? Maybe just play more of the standard default. Gawin nyo lang yung kailangan nyo kapag nalugi na, and that's what they did in that last round, no? So meron pa namang signs of life para sa acceptance dito. Kailangan lang hindi sila ma-pressure na gawin yun, Roman. For sure, no? Kasi kung pag-uusapan naman natin yung firepower, hindi naman tayo nagkukulang para sa acceptance. For sure, Especially on GR, pare. I mean, this is the team na ultimo nakikipagsabayan nga mismo sa SGJ nung napanalo nga nila yung lang ng GR. It was because of the players like Ting, the players like Dre na naging sakit ng ulo nga naman sa mga entrada ni Jayhawker, pati na rin sa nagiging mid-round na nakikita natin from Tino. It was one hell of an effort na ginagawa nga naman nila on Ankara para magawa yun. Kailan matcha-challenge or matcha-channel ng acceptance yung naging form nila against SGJ, di ba? Kasi from the moment na kinalaban nila dito ang MOMEN, medyo nala-lose sila after getting one frag from the sniper. Pre, they need to be on the same page na ulit. Hindi na kailangan mag-ice rate na ulit ang mga frags dito kasi they're doing a little bit too much of that eh. Exactly. Parang bumabalik yung tanong natin nung nakaraan, no, kung gaano kaganda ang pagsapi ni Ting at saka ni Drake dito sa roster nito. Remember, those two players are the newcomers dito sa Team Acceptance, and
parang nawala na yung tanong na yun natin nung nakalaban nga nila yung SGJ. But it's kind of coming back into the fold na medyo bumabalik sila into the limelight, no? Or outside of the limelight na nagiging si Hek at si Silent na naman at si Ajax yung stars of the show para sa acceptance dito. Timeout serving as a reminder na, teka lang, kalmahan lang natin ang Kara to. One of our best maps, no? Acceptance, lugi na sila ng 3. Hek pushing up forward. Isang sniper lang to. Medyo delikado ang posisyon niya. Sabi natin kumalma pero sila yung nagpo-push. Sila pa nga ang na-punish. Yobs with one pero Silent and Hek nasalba pa nila yung LE push. Acceptance. We know that they're gonna ng Kara. So this aggressiveness is finally the answer we're looking for. Ting becoming the sacrificial lamb a little bit. Pero okay lang. Nakadalawang kill naman dito. Ang Acceptance, no? Finally, gumana yung early aggression nila. And look at the positions, Ramon. Every single player of Acceptance, agresibo. Individually talented, so alam nilang kaya nilang i-hold kahit sino sa MOMEN, especially with the numbers that they have. Kasi sa execute na lang sila papalya. Laban dito, si Skies, masuspatan, si Skies, nagtiripik pa! Walang takot sa sniper. Si Silent nagulat pa, 3 versus 3. LA yung last known position. MOMEN have all the time para hindi agresibuhin yung A-site. Okay, si Dre mag-isa dito sa hotel. 2 players of Acceptance andito sa loob ng A-site kung saan parang doon na nga papasok ang MOMEN, no? Mababasa ba to ng MOMEN na doon may depensa ang Acceptance? Ramon, if MOMEN commits to this A-site, delikadong posisyon nila. Pwede silang ma-crossfire dito ni Ajax at ni Hek. Lalo na si Hek, nasa top A. Perfect position for the sniper. Kompleto pa sa util. May flash pa na pwedeng gamitin. Pero hindi na ata flash ang gagamitin. Ang mismong trade na lang. Body system ang puhunan. Ay, umalis! Pero umalis na si Hek. Napakalambot ng depensa. Naspatan pa nila si Ajax at patay. Nag-iisa lang na nasa site. Ay. Ramon, eto na nakakabahan. Why did you have late? Dahil dyan. Hindi trade yun. Sinimplihan lang ni Chris. Hek for the trade. And Justin to close off the round. Acceptance. Yung decision making natin, Ramon. Ang ganda na nung simula eh. Kaso, dun sa mid-round, medyo pumalya. Pagkatapos pa ng timeout nila pre, yung mismong oras na kailangan nilang linisin yon, nagkalat na agad ulit laban sa MOMEN na nakakuha ulit ng free A site. Si Chris naghihintay lang, buti na lang may trade galing kay Dre. So yung buhay ni Hek hindi siya magiging in vain. 4v4 at A site na ata to. Mukha nga, Silent. Natansya niya na yon. That's one he spotted. That's one he takes down. Pero isa lang ang nakuha ni Silent. 3 versus 3. Good decision from Acceptance. Pumasok ulit ng A-site. Good need, good damage, and Ajax kills off Yobs. All the way from downtown, naka 3 points pa ang pare mong sa Ajax. Justin has to salvage the round, has to push on into top. AC Skies, nahanap niya si Ajax, si Justin, nakuha niya yung trade. 1v1 laban kay Dre. Na nanggagaling lang sa exit, may time pa siya para maghintay. Si Justin magsiswing lang, naspatan niya si Dre at nanalo pa si Justin doon! Grabe ang MOMEN, walang palya sa execute! And Justin winning that duel, I think that's the final sign that I need. Dahil si Dre, usually nananalo yun sa mga clutch, Ramon. He's the clutch master, he's the lurk master, and he does a very good clutch percentage as well, no? Pero dahil natalo siya dito, I think that's the final sign for me na medyo shaky yung foundations ng Team Acceptance sa araw na to, eh, no? 7-2 is definitely not a good sign para sa Acceptance, lalo na sa mapa na sila ang pumili. Naku po, Team Acceptance, dapat gamitin nila itong oras na to, no, na may switch of sides tayo para pag-usapan ng konti ano yung mga adjustment na pwede na lang gawin going into the second half. I'm not sure what the game plan is for Acceptance, yung paulit-ulit na pagpupush nila dito. This is not something na usually ginagawa nila, eh, no? I mean, yes, it has worked in the past against other teams, but this is not the look na ginawa nila sa SGJ na sobrang effective. Obviously, this time, it's not working out. I think they're trying to catch MOMEN off guard, pero mukhang baliktad yung nangyayari dito, Ramon, eh. Yeah, no? And while we say that this has been a map na maraming reps nga dito ang Acceptance, medyo na-expose na nga sila. Nung nakalaban nila dito ang MATTJESS, medyo nahihirapan na nga sila in terms of the macro. Mukhang bumabalik na yung mga naging sakit nila from that last matchup. And it's showing that MOMEN have a lot of tape laban sa Acceptance dito.
as hard as that is to swallow para sa acceptance, kailangan nilang tanggapin no? Na ganun pa rin talaga ang mga problema nila mula sa dati, ganun pa rin sa ngayon. The individualistic tendency to become aggressive, not the best, especially when you are at a match like this. Remember what's at stake here, Ramon. Kapag nanalo ka sa match na to, well, you're in the big leagues. Masters ang nakataya dito. Pagtalo, balik Impact, balik laban sa SGJ Acceptance. Kailangan yung alalahanin na natalo nyo na ang Impact winners. Kailangan nyo nang bumalik doon sa big stage that is summer. Pero mukhang palabo ng palabo ang talima dito. Acceptance on the BL side, mukhang babaguhin na nilang storya dito, Ramon. Skies on the angle and on high mid, hindi siya tatama kay Ajax at mukhang wala ng takbo. Walang magagawa si Sky, sasabog dahil sa isang popcorn na hatid lamang galing kay Ajax. 5 versus 4 and Acceptance, they're happy to take that. Pwede nila i-push yung high mid, iisa lang yung nakahawak dun sa RS. Exactly. Isa lang yung nasa B-site. Lumipat na doon si Justin no? RX is wide open for now. MOMEN, ang depensa, Acceptance, mukhang didiretso na ng B. Ramon, this is perfect. This is the only time that they have to be decisive sa push nila. At buti na lang, lalong napalambot yung flank galing sa MOMEN. Si Heck, pipitas kay Yobs. Try na agresibo ang rotation. Justin stops din out pero Heck gets the second shot. Acceptance. Mukhang red carpet na papasok dito sa B-site. Sa wakas nakakuha sila ng magandang round dahil sa macro play. Si Jake na lang ang natitira at si Heck pa ang kukuha. 3 kills para kay Heck. 3 rounds para sa Acceptance. Pero pinag-usapan natin to kanina. No? Sabi ko, Acceptance I think have a bigger shot at this dahil sa gigil nila. Parang masyado silang gigil dun sa GR side nila. Pero dito sa BL naman, tama lang. Nagigil sila, no? Winning every single duel. Dre, nag-ala-matrix doon. Naiwasan si Skies, but not the next bullet. Tinamaan din siya ni Skies doon. And that is Dre going down early. I like this moment. Getting aggressive as well. At nakapitas sila ng isa. Totoo, men. Up against his former IGL pa. All the history in the world para sa matchup na ito to deny Acceptance from the re-entry dito sa PH Masters at win it. And if MOMEN Esports do it, pare, there'll be another Impact team to maybe challenge up against the top 6 so far. MOMEN Esports gonna play this very passively now at ang high mid mukhang in danger. Lalo na nag-iisa lang dito si Chris. Pero power position to no? Yung position ni Chris, medyo off-angle tapos naka-HK pa siya kapag hindi siya ginamitan ng utility. Choke point kasi yung HM entry na yan no? So still, somewhat of a good defense mula sa MOMEN. Acceptance. Remember, wala na si Dre, wala na silang lurk sa ngayon. Nakaantabay lang si Heck doon sa bypass to catch any potential aggression mula sa MOMEN. Pero tinan mo yung position dito ng MOMEN. Absolute determination na hindi sila lalabas, hindi sila magpupush. Hanggang disiplina ng MOMEN. Maganda nga ang disiplina at hawak na lang bawat angulo, magkakahiwalay pa sila. So if they are gonna push on to high mid, it's gonna rely on the sniper setup. Pero with 40 seconds, yung decision na lang ng Acceptance, ay pagpasok na lang dito sa may A site, Yobs and Jake, demanded na kailangan nilang doblehin ng trabaho kasi papasok ang Acceptance. All 4 players stacked up. Ajax, that's the bomb! Dropped in towards the side of MOMEN pero Heck, even beautiful with the 2K. Grabe yung entrada, kahit mabigyan nila yung buhay ni Ajax, sure na sure ang magiging presence ng MOMEN papasok dito sa exit. Oo, ganda na sana ng posisyon ni Yobs no? Pero isa lang yung nakuha niya, making it a 2-for-1 exchange. Lamang ang Acceptance dahil sa posisyon ni Heck. Ting on the Crossfire as well, nakaantabay sa exit at walang manggagaling sa LA. Lang Heck with 2 kills with 1 bullet. Napakaganda naman ng depensa na yan. Acceptance with a perfect post-plant defense. Oh, thanks to Heck as well, pare. A 4K para kay Heck this time around. 7 kills. Lumalabas ang pump galing dito kay Heck, pare. He needed a couple of sets before he could get himself back into the matchup. Pero finally, he shows himself dito on the push itself. Pero speaking of push, LA para sa MOMEN, ginamit yung mismo strat book. Naggamit
Ginamit lang ng acceptance. Kanina lang. Yobs with the 2K. Chris with another advantage. MOMEN Esports putting the brakes on their momentum kasi napatay pa ni Dre. Yun nasa mid si Chris. Moment lumalapit pa rin, hindi pa sila tapos dahil dyan makakadalawa si Dre. Pero okay lang, Yobs with his own double kill. At yun ang Moment, nakasagot kagad. The aggression taking a play straight out the acceptance playbook. 4K din para kay Yobs yun, pare. Another highlight coming through para sa young player from Cuerdas before. And now acceptance. Di up to pop the brakes kasi handa ang Moment sa mag-push sa second mid. Nabasa ang acceptance. Wala nang pinalya si Dre dito, pre. Bakit hindi nabasa ng acceptance to kung ano yung paulit-ulit nilang ginagawa? Ginagawa lang sa kanila ng Moment at wala silang maibadbats. Heck, all alone. Sure, gets a shot, nakatama ng isa kay Jake pero mag-isa na lang siya dito. Ramon, hawak-hawak yung USP. Hop! Teka lang nakaisa pa siya doon. 1v2, si Justin duguan. At ipupush na siya dito sa likod ni Chris. Ayun lang, mukhang hindi alam ni Heck. Heck, tumalikod ka. Ayun lang. Isang tingin mo lang, makikita ka na dito. Heck, 1 HP. It's a dream para dito sa veterano. Pero yung Moment, simplihan lang. Set point para sa Moment. Umabot sa failure yung nagiging set agad nitong si Heck, pare. Ang sakit. At nawawala na agad ng bisa yung nagiging effort so far para kay Heck, pare. When Moment are this aggressive, wala na silang nagagawa. Kahit disiplinado pa yung nagiging approach na acceptance, they have to now falter. Adjustment mula sa acceptance. Iintay nilang mag-push yung Moment. Tinan mo, defensive ang posisyon ni Heck kanina. Pero Ramon at this point, medyo masyado ng huli ang lahat. Teka lang, Ting, sasagot ng isa. That's the double for the newcomer. Pero si Jake, pipitas mula sa vents. 2-for-1 exchange. Moment, manggagaling sa CC Skies. At i-expect yun ni Ting. 3 kills for the young gun. At si Acceptance, mukhang sasalbahin ni Ting. Nagmamadali masyado yung Moment dun, pare. Kita mo, tatlo yung nagpo-push dun sa CA kanina. Fully prioritizing not only that mid control, pero yung LA na kanina nilang ginawa, hindi na sumapat sa acceptance na nag-adapt na agad sa aggression. 2 versus 4, Yobs. All the way from A now wants to be the one to take control of that mid side. Plant coming down as well para sa acceptance habang nagpa-flank pa all the way around the world. They all had priority dito sa RS, pare, pero buti na lang para sa Moment, wala magro-rotate galing dun. Oo. Pero lugi ang Moment dito 2 versus 4 to. Bomb planted. Ay, natimbrihan na ata si Yobs dito. Jake coming in from hotel as well. Alam na alam ng acceptance ang panggagalingan itong dalawang to. Remember, this is already set point for Moment. Nakaisa si Yobs. Pero si Jake tutumba. Yobs duguan. At pang malilikuran lang ni Ting dito. Buhay pa ang team acceptance pero 4 pa ang tatahakin nila dito, Ramon. A long way to climb para sa acceptance para lang makatikim ulit ng Masters from the first set itself. Moment trying a little bit too much when it comes to the early round. Trying to maintain that control over CA. Pero with Ting, medyo nangungulit na agad on the offense, giving a lot more of that priority on the firepower. Chris na holding that sniper na ulit. Double sniper set na para sa Moment. Spotted from the vents position. Tatlo nakatao dun sa A site. Alam nila na pwedeng lumabas sa CA ang mga players on Moment. So medyo disciplined na approach ng acceptance ngayon. Yes. I like the BL look dito ng acceptance, no? Dami nilang standard calls dito that was kind of absent dun sa GR side nila. Kasi I'll give them that, acceptance. Malinis ang BL side nila dito. And they also take a little bit more time. 1 minute 36 on the clock and they have control of CA. Kontrolado nila ang LA dito, Ramon. Tapos meron pa silang flank watch. Ganda ng positions nila dito. Kaya medyo may mahaba tayong default. Also, tinan mo, yung exploration dito ng acceptance, walang mag-isa. Always may backup. Except for Heck na naka-sniper, which is okay lang naman. So, hotel control acceptance parang papasok na ng B. Naka-check-in lang pero malapit na sila mag-check out. Papasok naman dito sa B para sa acceptance. Do like the crossfire that they set up dito sa RS at high mid.
Malapit lang sila kung papasok ang acceptance dun sa may B site. Nakaset up na yung flash at papasok dito ang BL. Ajax clearing every corner galing sa M14 niya. May flank na nakahain dito si Justin. At mukhang tama lang yung timing kasi nag-iingay lang sila from the front line. It's-set upan na para sa super flank. Nakikita natin from MOMEN Esports. Ajax planting that C4 and the flank will be adjusting. Si Dre mapapatay niya si Justin from the backlines. Acceptance. Nakuha yung front line. Nakuha yung flank. Si Skies kailangan pumasok at kumuha pa nga ng 2K. 3 versus 2. Flank coming as well para kay Chris. The 2 snipers naabot pa para kay Hek. Naging isa na lang. Chris, manggagaling sa hotel. Kitang-kita ka ni Silent dyan. And acceptance with a textbook BL side dito sa Ankara. Man, every single decision ng acceptance doon is perfect. Iwan si Hex sa CA to catch off any rotation. Tapos body system para makapasok ng TB at hotel. Acceptance, nasaan to nung GR side nyo? Nawala na, pre. Nagmamadali masyado, no? Sayang kasi you had all the smokes in the world and they had the M14s. You could have sprayed so much sa pag-entry nila all the way from rampa in towards the B site, pare. Pero hindi eh. They played back lang. Exactly. MOMEN going back to the aggression. At si Dre na naman ang makikita nila dito sa big door. Pero nasa kaliwa, Chris, clear mo ba? Ay, saktong-sakto yung pag-flick niya doon, Ramon. Dre is down. Naku po, acceptance. Guguho na ba ang mundo nyo? Alam na alam ang galawan ng former niya naging teammate. All the reps that they've had playing in Impact Spring. Basang-basa Yung eh. lurks ni Drace, basang-basa na. At mukhang sinusulat na ng MOMEN ang mismong paghuli na ngayon ng acceptance sa Ankara map. Nag-ingin na sila sa LA. So medyo kailangan nilang bumalik ngayon, pare. Exactly. Lalo na dahil wala na si Dre, no? Kailangan nilang isakripisyo yung isang parte ng mapa. So ngayon, mid yun. Yes, nakaposisyon na si Ting dito sa CA pero nagkaroon ng lapse kanina, no, na hindi nila alam kung may nakapuslit ba. Kaya kailangan nilang i-recontrol yung arco. Papadala nila yung isang miyembro nila doon, si Silent, okay. Re-clear ng mid. You have mid control again, acceptance. So subukan ulit mag-B side pero nandoon si Justin. Si Justin na kailangan din mag-clear on TB. Spotted na nga yung pick kanina ni Silent pero Justin na-clear back onto TB. Good flash at si Silent si Ting pa nga atay mga kapanalo. Dun! Justin nahuli! At naging 4 versus 4 nga. Yung kanina may advantage. Kailangan nang i-hold ulit yung mga angles nila. Another beautiful mid-round mula sa acceptance dito sa BL side nila. Rotate back to CA. Papasok ng A side. Isa lang yun nandito, Jake. Pero si Jake maganda yung position. Ganda nga, kaso may clear siya agad ni Ajax. Alam na kung saan manggagaling. Kailangan hanapin yung metal box. Pero si Jake, papapatay lang siya ng isa. Buti na lang. At si Silent ang magiging trade nila, no? Acceptance have the control over top A. Si Ting magpapush lang. Napatay niya si Chris. Napatay pa niya si Obs. No retake, no entry back sa MOMEN Esports. At si Skies, sumunod pa. At 3 bungo ang nakuha ni Ting. 7-9 para sa acceptance. And that's another big round for the acceptance newcomer, Ting, 4-3. At buhay pa rin ang team acceptance dito, Ramon. 7-9, nagkukumahog. Pero kada isang BL round nila dito, napakalinis. Ayun lang! Heck, bakit kayo muko? Dahil dun sa flash ni Skies at dahil dyan nahuli agad acceptance. Naku po, another round na kailangan nilang bunuin dito ang manpower ng MOMEN. At ang pinagkaiba dito kumpara sa last round, Ramon, noong nakakuha ng kill ang MOMEN, tinan mo yung mga posisyon nila, lahat nagtago. Just tama lang, no? Hindi na kailangan mag-push ulit or mangulit. Considering they have the numbers. Complete irony din na napatay si Hex sa galawan din kanina ng MOMEN nung nagpo-push sila onto yellow. Sila yung napupuslet dahil nga naman sa sniper. Pero ngayon naman si Hex yung mapapatay. Now forcing acceptance to now go on their backup plan, no? Instead of going to LA, hotel naman i-clear nila si Skies. Kapit patalim lamang sa hold niya sa angulo dito. Patience will be the key para sa MOMEN sa round na to. Exactly. Wala silang kailangan gawin other than wait, Ramon. Wait for acceptance to make the move. And over the course of the Swiss stage, no, I would argue na mas
maraming pasensya. Mas mahaba yung pasensya ng Moment dito. In moments like this, sila yung hindi gumagalaw. Acceptance, they're forced to make a move. Puntang BR. I like this play. Papunta kay Justin na hindi pa ata makiklear ngayon. Triple stop, triple pick, pero mapapatay ni Ting na nag-iisang nakahold lamang sa entrada ng Acceptance. 3 vs 4, Momen fully expecting the RS push at si Dre mapapaslang lang at mauuwing pahalang. Skies with the shot at si Ting na lang ang natitira. He's been the hero so far para sa Acceptance and he has to do it yet again. Good shot on the Skies. Pero si Yobs ang mapapauwi kay Ting sa Ankara. MOMEN Esports getting the first set. Sinasabi sa Acceptance na kami dapat ang papasok sa Masters. At yun na nga, Moment making a statement. Ipinanalo nila ang mapa dito ng kalaban nila. And it is a very convincing win as well. I mean, maganda yung BL side dito ng Team Acceptance. I'll give them that. Pero nasaan yung ganda na yun? Nasaan yung linis na yun ng TR nila? Para bang masyadong natagalan ang pag-init dito ng Team Acceptance. And is it too late? Ramon, ang pangalawang mapa natin dito, Sub-Base. The last time these two faced, Sub-Base was the only map na convincing para dito sa MOMEN Esports. At nasa kanila na ngayon ang momentum. For sure, no? Looks like that leadership change has kind of not changed at all in terms of the mentality para dito sa MOMEN Esports, diba? From patiently playing in that GR side as well as having good decisive plans pagdating dito sa BL. No? While masabi natin, medyo nagpumapalya when it comes to the entries, pumapalya when it comes to the first bloods. Dahil nga naman sa naikin nating sniper para kay Hek, wala sa mid-round medyo nagkakaroon na ng difference pag pinag-uusapan natin yung dalawa nagbi-mid-round sa game natin no? What a way para makita natin yung nagiging flexibility ng MOMEN Esports. And what a breakout as well para kay Yobs. I think in a lot of the BL rounds, he's been doing the heavy lifting pagdating dito sa attacker role natin, pre. Absolutely. Yobs on a tear dito sa ating mapa dito sa Ankara. No? One thing na nagpahirap talaga para sa Acceptance. Pero in my opinion, dito yung biggest thing na nagpahirap sa Acceptance is the decision making. Yun yung diferensya sa dalawang to. No? Moment, when it comes to moments where they don't need to make a move, they don't. Ganun lang kasimple para sa Moment. No? And don't take unnecessary risks. And Acceptance, ultimately yung aggression nila became their own demise. And kung maalala mo dito, Ramon, no, yung final round natin kung saan nakakuha ng pick-off yung Moment, naging 5 versus 4, they just didn't move. And that's exactly what you need to do dito sa Ankara. No? Let your opponents make a mistake, lalo na kapag lugi na sila. And Moment, parang naging simple lang para sa kanila yung final round na yun. No? All things considered, they had a particularly simple GR side. And that's all they needed. Yes, maganda yung BL dito ng Team Acceptance, but you have to remember na may set point na dito ang Moment. Isang pagkakamali lang ng Acceptance yung kinailangan para manalo sila. It feel like it was all too late nga naman para uminit ang Acceptance yung time na yun. At sayang din kasi it was at the time where finally nakakagiging consistent na nga si Ting, nakakapatay nga ng ganun si Hek, pero when the Moment are at your face, sa pagkasimula pa lang nila on BL, I don't think you get room to breathe talaga kung ikaw yung Acceptance at this game. So, really good showing dito sa Ankara, especially para sa Moment. A lot to prove para sa matchup na ito. The new IGL change as well as the newcomers from Cuerdas. And the re-entry into Masters is going to be a good statement para sa magiging future ng Crossfire. The young guns really showing off what they can offer to the table as we take a look at yung set summary natin. 18 kills para kay Yobs, Justin as well with 17. Ito yung dalawa from Cuerdas that were firing on all cylinders at mukhang hindi yun magbabago sa pagpapasok nila sa Omen. Man, I know Moment won this game and Yobs deserve credit, but I have to hand it to Ting, man. The most kills in the entire lobby. And you have to remember as well, no, malaki yung question mark ni Ting coming into this roster in this season. But now he is proving na pivotal part siya dito ng Acceptance. Nonetheless, kulang laban sa Moment yun, no? Dahil nga dito kila Yobs at Justin and, well, the sniping department dito ng Moment falling a little bit short compared kay Hek. Pero kasi kailangan mo lang talaga patumbahin si Hek at sapat na yun. 10-7 in Ankara. I mean, it wasn't the cleanest of games, but Moment,
I think they didn't need to do much dito sa GR side nila para may panalo ito, no? And Subbase is looking set para dito sa kanila. Justin will be the MVP dito, no? I'm kind of surprised. Akala ko si Yobs yung magiging MVP dito, but Justin definitely pulled his own weight, especially with that kill per round conversion, no? 0.94. Halos guaranteed para kay Justin yung kills kada round. Siguro yung naging basehan is how well-rounded of a player Justin has been compared to the high ceiling na nakita natin from Yobs, no? So, the argument is set, pero with Justin being there, naging susi siya para buksan yung pinto dito sa possible magiging Masters qualification na MOMEN Esports para dito sa kanilang matchup, no? Pero di pa naman tapos ang trabaho, no? First set pa lang yun, mga tropa. Meron pa tayo sa base at history said na yun nga is mga komportabling places dito para sa MOMEN Esports. Will the aggression set para sa MOMEN, or will we see discipline come out para sa acceptance to force out set number 3? Malalaman natin yan pagkatapos ng short break. Ang nga pala si Ramon, siya nga pala si Daydom, at magbabalik ang Phase 2 Qualifiers. Welcome back, mga tropa. Dito pa lang ulit tayo sa Phase 2 Qualifiers ng CFS SEA Masters Summer. Kaya pala si Ramon, kasama ko si Daydom. This is the final matchup sa Swiss stage natin. At kung sino man ang mananalo dito, ay on the way sila patungo ng CFS SEA Masters. Daydom, 0-1 na tayo ngayon. MOMEN Esports ang panalo dahil sa Ankara match na yan. We're moving into sub-base, and considering the playstyle change na expect natin sa MOMEN, where they were aggressive before nung LGC sila, mas disiplinado sila ngayon. Magbabago ba yun pagkapasok sa sub-base, pre? I think so, no? I mean, sub-base is a map that kind of rewards unpredictability dito, no? But the bigger question is, magbabago ba dito ang pormahan ng Team Acceptance? Ang ganda ng late game nila dito, but it was ultimately too late. I mean, Acceptance, they kind of went into their map pick fumbling, which is unexpected, no? Kasi nga, Ankara, one of their best maps, and the setup just wasn't there. Parang parang nangangapa sila dito sa panimula ng mapa nila, which is quite surprising considering this is the most important game of their Swiss stage. Remember, kapag natalo ka dito, pababalikin ka sa Impact. Kapag nanalo ka, diretso Masters ka na to play with the big dogs. Syempre, sino ba namang hindi gugustuhin makaabot ng Masters? At syempre, Acceptance, sila yung mas may mapapatunayan dito, no? Natalo na nila yung Impact winners, tapos sila na yung gustong bumalik. Kaso mukhang pababalikin sila sa Impact ng MOMEN.
And Moment of all people din naman we're Exactly. it's a team na medyo sabihin natin not always on the limelight when it comes to being in tier 1 talent pa rin, 'di ba? Where they really had their chance no nasa Impact at doon pa lang medyo nagkakaroon ng bright lights when it comes to their performances, pero the additions of Justin and Yobs seemingly became a game changer para sa team na to, pare. Oh, yes. Nagkakaroon ng dagdag ideas pagdating sa mid round dahil nga naman naging former IGL si Justin kasama si Vincent, 'di ba? As well as the aggression coming through from Yobs kind of gave them a little bit more of that firepower na nakukulang na nasa LJC sila, Pero enough ba yun kumpara sa experience ng Acceptance? They've been in the stage before and they cannot do it yet again. Sub-base map moment sa BL. MR push na naman para sa Acceptance. At si Ting unang malalaglag. That's another one for Justin. Double kill for Chris. Mukha pang gusto ng isa, pero Acceptance sasagot ng dalawa. Ay dinrap gana na ni Justin. Nagpalit pa ng barrel. Aray ko. Heck, 1 versus 2. At yung moral ng Acceptance dito mukhang lalo pang mag-aalboruto, Ramon. Pwede I mean, sekto of all people at siya yung lumiliyab na nasa Angkara tayo kasa sa sub-base. Si Chris ang mananaig. At si Chris ang kahari sa pag-push on MR. 3 kills para sa kanya. Are we going back to back? Mukhang hindi. Acceptance are gonna play passive lamang dun sa may second mid. Okay, ito na. Moment, alam nila yung ginagawa nila dito, Ramon. Alam nila na gustong-gusto to ng Acceptance. At alam din nila na hawak-hawak nila ang mental dito ng Acceptance. Naku po, Acceptance, huwag kayong kakagat. Kailangan kumalma kayo. This is where that experience comes in. Silent at Heck, kailangan kayo yung magpapakalma sa mga miyembro nyo dito. Pero hirap nun, Ramon. Lalo na kapag high-stakes game to For sure, An opportunity to be seated with the best dito sa CFS SEA Masters. All the boiling in one good push. Dre spotted. I don't think nakita niya na nakapasok lamang. To go for the peak of MOMEN. Towards LR, pero mukhang split push lamang. At si Dre ang magka-cut off ng push. Ting with a nice shot. And Acceptance, sinarado ang entry point. Bawat push sa MR, bawat push sa passage, agad-agad nakuha ng Acceptance. And there's the Ajax that was kind of missing in Angkara. With a beautiful hold. Uy, Heck, with a nice shot onto Chris. Bawal kayong pumasok ng MR. And Ajax, siya ulit ang kukuha kay Yobs. That's the C4 in the middle of the site. Ting, papasok din. Acceptance. Inuubos na ang Moment na hindi alam saan titingin. Ting, good for 3. And Acceptance nang gagalaite laban sa Moment. Hinaharap po si Ajax. Ayan, lumiliyab galing from passage, pare, as we're going for another MR push na naman. MR. Dre and Ajax. Si Bang. Ajax ang mababas lang. MN fully controlling the mid-curve position, pare. Wala na nagawa ang Acceptance. Full MR push at RM naman sa lahat na naglalaro. May vendetta dito si Yobs at si Chris. Si Skies, isama niyo na rin dyan. Heck is down and Silent on a solo mission. Nakita si Yobs? Okay, hindi niya napatumba. At kitang-kita ka dyan, Boss Silent. Moment, sasagot din. And Subbase has turned into all-out war. Nagliliyab ang Visayas at Mindanao dito, Ramon. 2-2 in Subbase. Pre, RM mode tayo, pre. Yan yung nangyayari ngayon sa nakikita Ano natin. RM? Yung mga 8v8? push sa passage. Tama! Nagpo-push sa passage, nagpo-push sa MR. At sabay-sabay lang sila bumabagsakan Heck, mapapatay lang siya dahil sa snipe na galing dito kay Skies. And quick reset lang ulit. Moment, pretty passive na ngayon. Na medyo pagbabago lang kumpara sa last rounds. Oo, pero napapansin ko dito, parang napupuruhan na si Heck. Skies. Parang napapaliyab ni Chris at ni Yobs yung damdamin ng mga Moment players dito. Kaya confident. Uy! Flash ng kasapi yun Moment pushing towards LR at si Dre nasa taas. Kitang-kita niya may paparating pero nasa taas na agad. Dre running away. Calling for help. Pero mapapatumba siya ni Chris dito. DR play mula kila Chris. Uy, Justin umisa sa bench. Moment dire-diretso lang. At hindi na nakasagot ang Acceptance. Moment with another rush and another round. 3-2 advantage Moment.
Bakit hindi ma-pressure doon si Silent, pre? Ultimong yung mga nasa DR na flash lang dahil sa push na ginawa ni Chris. Util game on point at yung push ni Ajax, walang magagawa ngayon, pre. Aray. Moment on a quick switch from passive into the aggression. Ultimong acceptance pa nga ang babalik at si papasok si Jake, si Justin na din. Inubos sa mga nasa woods. Acceptance na papaupo lang ng mga bata. At paanong Moment pa rin ang umaangat? Justin tumatalon. Mapapatumba ni Heck. Okay, Heck, the savior of acceptance. Iisa pa ba si Bossing Heck? Nagbato ng granada. Sky's running away at tinawag na nga yung backup ni Dre. 2 versus 2. Heck, siya na nga naging susi dito, Ramon. Kailangan, no? Napupuruan siya kanina. Dapat siya yung mag-stand up na ulit para sa acceptance. Pero yung Moment, naging panandalian dun sa LE kanina. Or sa Woods, excuse me. Balik na agad ulit sila papunta dun sa B. Yan coming down para kay Chris. Spotted na agad from the smoke. Dre. An entry point na kailangan na labanan si Sky, si Chris. Wide open. Papanalo pa niya. Yung 1v1 laban kay Dre, si Heck at saka si Chris. Maglalaban pa on the 1v1, 25 seconds. At hindi pa planted para kay Cristo. Heck is gonna stick that defuse, pero headshot found! Chris wins the 1v1, 4-2 para sa Moment. Ramon, I hate to say it, pero mukhang successful yung rage bait ni Yops dito. Sa acceptance, kahit si Dre, man, sumasala na siya. Parang may pinlik siya kanina dun sa LR kahit walang tao. Kita mo yung kaba dito sa mga miyembro ng Team Acceptance. At sa base pa of all maps, naku po, Acceptance. Kailangan yung huminga ng malalim. Gawin nyo na yung kailangan yung gawin para maging komportable dito sa map na ito. Dahil lamang ang Moment at mukhang didire-diretsuin lang nila itong round number 8. Number 8? Pwede, no? Kasi dami nilang nasa loob lang ng LR kanina. Pero si Yobs, nahiwalayan lang at na-isolate ni Dre. Good shot coming in from him. Pwede din aggressive buhin to ng Moment, no? Alam nilang nasa kabila lang tong si Dre. Aray. Ninanade pa nga siya. Entrada na agad si Jake. Si Dre pwede nang i-pressure. At walang pasok ang Moment. Na headshot pa nga niya si Jake. Sumunod pa si Chris. Absolutely disgusting para kay Dre. Hawak-hawak na nila agad yung LR. Skies, good nade. Good timing para kay Justin. Si Silent, mapapatay na siya. And it's not down to just Skies. 1 versus 3. Mukhang nakalimutan ng Moment kung sino yung kalaban nila. Si Dre. Hindi siya papayag madisrespeto ng ganun-ganun lang. Kahit may HE, kahit 3 yung pinadala sa kanya, naka-triple kill pa nga si Dre. At naubos ang Moment. Masyado atang naging excited dito ang Moment, no? Kailangan nilang respetuhin pa rin yung firepower na meron dito ang Team Acceptance. Particularly si Dre. At pwede nilang gamitin tong oras na to, no, para kumalma ng konti. Not get ahead of themselves. Anyway, pinugo ka na niting ang round na ito. 3-4. Acceptance, pinapaunti ang lamang ng Moment. At hindi gumagana yung mga forward pushes na sa LR, no? Dahil kay Dre doon sa LR. Need more coming out through from the energy para sa Acceptance. Pero dapat hindi hero plays lang, you know? Dapat stable hold all the way from second mid all the way towards LR. Pero that's a lot to demand from a MOMEN Esports na paggalawan dito sa BL. Si Ajax, free shot dito kay Yobs. Good pick laban dito sa MOMEN. Exactly. That's exactly what Acceptance needs as well, no? Kailangan nila ng early picks para mapigilan yung quick rotations dito, yung quick movements ng Moment. So far kasi yung mga BL side dito ng Moment, gulatan, you know? Nahuhuli nila yung timing sa Acceptance. Justin controlling passage, pero ang daming angulo yung kailangan niyang tingnan. Ting papasok, Ting delikado yan. Pero buti na lang lumayo yung kalaban niya doon. 4v5 lamang Acceptance, Ramon. They don't need to do too much then, no? Exactly. From the smoke, si Silent nasa luwag lang.
At yung moment with the util, baka magulat lang nila si Silent ngayon. Nakahanda na ang entrada at babalik lang si Silent. Pabapatay si Jake. Si Silent agresibo. Kaso Ayun Chris lang. with the punishment. Ayun lang. At yung rotating mababatay lang ni Skies. 3 versus 3. Heck on the flank. Nakuha niya yung gate laban kay Skies. Headshot pa galing kay Justin. At yung entrada nila sa A-site, baka mawala lang sa isang iglap. Si Dre nandito na kasi. Mababawa lang si Justin at si Chris. Tablado na agad para sa acceptance. And that's good rotations from Heck and Dre to salvage that round. Silent, nakaisa din siya doon. No? Would have hoped for more kills para kay Silent, pero buti na lang talaga. Nakaikot si Heck on the sniping department. Moment, nawalan na ng lead dito. At nagkukumog sila para sa map control. At tingnan mo, Ramon, ayaw na nilang palagan si Dre sa LR. Ayaw na nilang kalaro. Si Dre, ang galing mga one-tap eh. I mean, nakita ba yung isang round na yun? Nang inuubos na isa-isa yung mga pumapasok sa LR? Yup. Pati ako, matatakot ko ako yung moment. Kaya, ipupush na lang nila yung second mid. Flash coming down. Smoke na din yung nasa loob lamang ng shutter. At yung push ni Justin, sa Vance lamang manggagaling. Si Heck, masaspatan pa nga niya. What? Sa mismong position na yun, dapat mananalo yung sniper dun, di ba? Ayun na nga eh. Paano na-timingan si Heck to ni Justin? Naka-hold lang ng angle si Heck doon eh. Tapos naka-crouch peek pa. Oy, Heck. Crucial kill. Namalaglag siya doon. Wala tuloy events hold dito ang acceptance. At si Drake, kailangan niyang mag-lurk. Naku po, moment hindi ata nila nabasa to, Ramon. Yung ginawa kanina ni Heck, uulitin ni Dre na ngayon. Could be everything. Could be nothing kung hindi tatama yung mga shots dito ni Dre. At wala yung timing sa kanila kasi moment, tinatrabaho na nila agad yung second mid. Pero buti na lang, maganda yung hold lamang ni Ajax. Good shot pero mabilis ang naging entrada ng moment from CR all the way to Sikip. But grabe yung shot ni Jake. Pero si Silent inubos lang ang moment. 3 kills from Sikip. At acceptance pa ang panalo sa half. And for the first time in sub-base lamang, ang acceptance dito, Silent coming up massive. With a triple kill para sa Team Acceptance. Lipat naman sa BL side. Moment, ipapalag ang MR. Pero ibibigay lang yon ng Team Acceptance. You don't wanna risk it at this point, Ramon. Acceptance, I like this decision making ha. Huwag na lang nila ipalag yung MR. Tapos palagan nyo na lang at the latter part of the round. Smoking off. Okay. Defensive positions para sa Acceptance. Gets na, no? After the smoke. Tapos the time that is also wasted. Pwede ka mag-assume na nakapag-push na siya sa MR kanina. Very much dangerous na i-push nila yun very late into this early round. And I also like the position setup para kay Chris kasi may pang-hold sila on mid. Kaso mapapatay lang siya ni Ajax ngayon. Good timing on the boost. At si Silent mapapasok lang kay Justin. He's been doing this since Cuerdas. At uubos pa ang acceptance sa pagpasok sa MR. Ajax, good re-clear and good timing din para kay Dre. Ang MOMEN Esports, napatagal lang hold doon sa MR. Napadalim ata masyado si Yobs doon. Could have called it quits after getting those 2 kills. Pero si Skies, hindi papayag. Nalalamang si Heck. Pinatumba na naman niya dito si Heck. Okay, 2 versus 2 dahil doon. Skies pushing, tinig ata ni Dre ito ha. Mukhang mababasa ni Dre! Joke lang! Na-jinx ko si Dre doon. And Ajax left all alone. Napisuhan, duguan, walang mapupuntahan. Ramon, yung C4 nasa luwag pa. Aray mo. Na pwede lang hawakan ng dalawa na nasa site lang. Ganun na nga eh. Jake and Skies pa with the best weaponry for the job. At si Ajax na duguan, 11 HP. Ultimo, parang piso lang yan sa dalawang weaponry na hawak-hawak ng MOMEN. Konti na lang, isusunod si Ajax sa yapak ng mga kasapi niya. Lalo napatay siya ni Skies ngayon. Again, tabla na ulit sa entablado. 5-5 MOMEN. They really want to get into Masters, pare. Yep, great recovery mula sa MOMEN, no? Medyo nagkaroon ng overstep si Yobs dun sa MR after pushing. Pero buti na lang nakatama si Skies dito. And I have to commend Skies. Really consistent on the sniping. Paulit-ulit na nating nakita tong duelo ni Skies at ni Heck. At palaging si Skies yung nananalo, surprisingly ha. Isa to sa mga problema ng acceptance, yung sniping ni Skies.
At hirap na hirap makapasok ang acceptance, lalo na nasa BL side na sila sa ngayon. 5-5 acceptance. Kailangan nilang makuha ulit yung lamang kasi parang nauubusan na ulit ng confidence yung players nila dito, Ramon. Nauubusan na ng gas. Ganun na. Firepower. Kahit sabihin natin maganda yung mga flanks, maganda yung mga timings, paano pag hindi na napapanalo yung mga 1v1s nila, yung mga duelo, naman sa moment na discipline na yung approach. A big change into the playstyle what you kind of know LJC from nung Impact where they were pushing everything, pero ngayon, discipline is real para sa moment sa GR. Exactly. Don't expect anything else from a team na gustong mag-iwan ng marka dito sa Masters, syempre. Pero para gawin nila yon, kailangan muna nila makapasok ng Masters. Up against acceptance, mukhang konti na lang. 1 minute 7 seconds on the clock, mukhang konti na lang papasok na rin sila ng second mid. Parang hinihintay lang nila mawala yung smoke na yan para i-challenge yung CR na nakahawak lamang dito si Jake. They've kind of seen this push coming through from MOMEN kanina at gusto nila i-replicate, no? Kailangan makakuha ng magandang spray down tong si Jake kasi wala siyang suporta na kahit sino dun sa shutter. Jake spotted pa nga at si Ajax, siyempre siya yung mag-e-entry para sa team niya. That's another shot from Ajax, pero si Justin kukuha na tong si Ajax ngayon. 4 versus 3. Justin trying to salvage whatever is the hold they have dito sa shutter, pero silent, mapapatay niya yung sniper at nakapasok na sila sa B-site. MOMEN! Dalawa na lang natitira sa kanila dito si Justin from passage, taken down by Heck. Acceptance! A quick little recovery at si Chris mag-isa na lang dito sa second mid. Taklob pa nga siya ng smoke and that's Dre to finish him off. Wow! What a recovery from Team Acceptance. Medyo nakulangan yung push nila dito sa Shutter, Ramon. Hindi sila nakapasok, pero hinayaan lang nila yung moment na medyo magpanic. And they were able to win all the duels. Lamang ang Acceptance tuloy. Yung first stop pa lang nila sana na si Jake, last second reposition dito sa gilid lamang sana ng box on CR, pero it made him wide para lang makapagpasok agad tong si Ting as well as tong si Ajax. Pero sana yung dapat magiging stopping power ng Acceptance. If it was not for that reposition, pare, everything changed in a matter of seconds para sa entry nila. Kala ko nga nalipat na sila ng ng CR after taking down Jake. Dahil pinilit nila yung shutter, medyo naging risky pa. Pero okay lang, Acceptance. In classic Acceptance fashion, nanalo nila by duels. Right, we go into round number 12, Ramon. At yung Acceptance, medyo mas mabagal yung approach, pero may isang anchor sa vents. Parang nakapuslit si Ajax. And it's also a moment where hindi din tiningnan sa mga players ng MOMEN yung mismo vents position na yan. Pwede malason ng Acceptance, pwede makapasok si Silent. Good shot onto Chris, pero Ajax nagpakita na sa vents. Muntikan pa nga niya mapatay si Justin. Jake and Justin pinatumba ang naging entrada ng Acceptance sa loob ng site. 1 versus 3 para kay Heck. At na-flash pa nga siya, madidelay ng onte yung impact ni Heck sa pagpasok ng round. At si Jake, syempre si Jake, binawian ang buhay ni Heck. 6-6 is the score. MOMEN Esports bumabawi. Napakaganda ng hold ng Jake at Justin, Ramon. And look at Justin with 14 kills on the board. The most in the entire lobby. At halos 2.0 yung KD ratio niya dito, Ramon. Justin is a monster in sub-base at nasa 3F siya. Huhulihin niya pa si Silent habang nagsa-Spider-Man pababa. Acceptance papasok at makokontrol ang missile, makokontrol ang B-site. MOMEN, naglahong parang bula. Si Jake, wala na ring magagawa. Acceptance binilisan at nakuha na yung 7 dito sa board. Yung mismo similarity lang from the 2 rounds that we've had on BL is if kapag binilisan ng Acceptance, hindi makahold ang moment. Kailangan nilang ulitin ulit. And the perfect place to do that is MR, pare. They have control over that position. MOMEN Esports seemingly parang nawawala yung B-side, nagiging hold nila sa sites kasi medyo ang dami nilang kailangan tingnan. Ang dami nilang kailangan isipin kung saan papasok ang Acceptance. Reset, para naman sa MOMEN. Sila naman ngayon yung dehado, no? Grabe yung ebb and flow natin dito. Kita mo talaga yung difference sa philosophy. Acceptance, utilizing that firepower more often than not.
Problema lang kasi hindi reliable no? Kapag puro firepower yung sagutan natin, acceptance. Kaya medyo 50-50 yung sub-base nila. So yung mga rounds na ipapanalo ng acceptance dito is more on the firepower side of things. Heck, looking to utilize that firepower even further. Spotted. At tatama siya kay Justin doon. Nice shot from Heck. Good patience as well para sa kanya. Kitang-kita sa mukha niya. Yung 50-50. Nakuha pa nga niyang dehado para kay Justin doon. At siyempre, crystal clear na yon para sa acceptance. They have still yung MR hold na yan. At baka sumunod pa dito si Chris para si Heck. Back to back. Makukuha pa nga niya si Chris. At sa pitas ng sniper, magiging entrada na yan ng acceptance. Ajax on the drop shot. Mapapatayin niya yung nasa CR na naman. Si Yobs. Nagiging bayani. Mapapatayin niya yung dalawa. Pero yun lang. Dalawa lang. Kasi yung buong acceptance, nakuha na ang MOMEN. At nakuha na rin nila ang dalawang round na lamang dito laban sa MOMEN. Diretso MR ulit tayo dito, Ramon. Bakbakan kung bakbakan. At yung MOMEN ang makakuha ng control sa ngayon. Acceptance tumatakbo papalayo. Justin in control. At mababato ng granada dito sa muka ng acceptance na hindi man lang makapasok ng kahit konti dito sa MR. Silent iikot, hanap ng oportunidad dito sa woods. And this is one thing that I like mula sa MOMEN. They finally use smokes to cover off team acceptance. At dahil dyan, hindi makapalag ang acceptance. Yun nga eh. A good flash as well. Kaya set them back. Hindi nila makuha yung forward timing sa pagpasok ng MR pare. Kaya hindi nila mahabol yung aggression ng MOMEN sa loob ng MR. Now giving up that space on the map. And now wasting a little bit more time on either deciding kung mag-commit ba tayo sa pag-push on MR. Naka-crossfire na sila doon. Or pwede na lang tingnan din yung pag-push nila on forklift. That's been one thing na pwede nilang gamitin para makuha yung MR control. The thing is, acceptance could just wait. Alam nila na MOMEN yung nape-pressure na gumalaw. Ajax, ginawa niya na to kanina, umakyat ng forklift. Pero wala siyang makikita sa ngayon. Ako po. Ajax, sa welcome. Nandyan si Yobs. Ajax, Delix ka dyan. Silent, mas delikado ka. Pero si Ajax naka-double kill pa nga. Kasama si Ting. Kinuha yung MR. Pinuwersa ng acceptance. At papuwersahin na rin nila itong 2F. Chris is down. And B site is open. Ramon. MOMEN falling apart. At acceptance, nakuha na yung set point. Sinasabi na nga natin pre, yung hold nila sa MR, may isang napakalaking bukas on welcome na nakuha na nga ni Ajax para makusan yung B-site. At gagawin ulit ng MOMEN, yung push dun sa MR, nasagasaan niya si Ting, pero na-trade na asag ni Silent. 1-for-1 setup, MR controlled now ulit by acceptance. At si Dre ang nangunguna dito. Acceptance binamadali, gusto nilang tapusin to, gusto na tayong dalhin sa Eagle Eye. Acceptance, medyo natagalhan yung pag-init nila Ramon, pero nakakapaso ang mga miyembro ng Team Acceptance sa ngayon. 1-for-1 exchange in round number 16. At medyo tumahimik ulit ang sub-base. MOMEN. Papakita ulit yung disiplina nila dito, Ramon. Ang Acceptance, sila naman ang kailangan gumalaw. Dahil alam nilang nakuha nila yung mga players on MR, baka naisip na nila na iisa lang na nakahawak sa LR dito. That's Justin. And in a lot of the rounds, si Heck yung nagki-clear dito with the sniper. Pero ngayon, yung trabaho na kay Dre, i-clear. At nakita pa nga niya yung pistol kay Justin. And Justin wins at the fight. Ajax, paano makuha pa nga niya yung 2 kills? Justin has done very well para hindi makapasok yung acceptance. Kailangan na mag-back kasi nakahawak na ng mga angulo yung MOMEN doon sa LR. Bihira natin makita yun na matalo ng contact play si Dre. Justin coming up massive para sa MOMEN para mapigilan yung push dito ng Team Acceptance sa LR. 3 versus 2. Dahil kay Justin, lamang ang MOMEN dito, Ramon. And then with 47 seconds left on the clock, Acceptance, kailangan bagalan pa nila ng konti kasi ina-expect ng MOMEN na they will hit anytime. Pero 40 seconds, medyo matagal pa yan. Pwede pa silang umikot ng A. Pero mukhang magiging B site na ang Acceptance. This is kind of a predictable play. MOMEN, pwede lang nilang tauhan yung B. Kaya na kay Heck na to.
para lang buksan ang butas para dito sa entrada ng acceptance. Naspot pa nga nila na nasa shutter at si Silent mapapatay lang ni Yobs. Kanina pang hawak ng Moment yung entrada ng acceptance at makukuha nila yung huling dalawang bungo ng mga nasa BL. MOMEN Esports fighting for their dear life sa subbase. Yun na nga, acceptance, yung kryptonite nila dito, not realizing that they still have time to make more moves around the map. Pwede pa sana silang lumipat ng ibang posisyon, re-clear woods or maybe go for events play. Pero pinilit nila yung B-side push doon, Ramon and it's kind of a predictable play. Moment, nabasa lang nila yung play na yon. We go into another round rather. Na set point pa rin for Team Acceptance. Moment, playing defense yet again. Tensyonado. Pero yung Moment, kita mo kalmado lang siya dito sa loob ng B. Yan nga It's taking their time on taking control of MR into the push. No funny business para sa Moment. It will all depend on one shot galing kay Skies. Para ma-stop yung entrada nila sa LR. Nagpaingay na nga ang acceptance. Pero hindi nagbabago yung mga positions ng Moment, pre. Exactly. I like this also yung Moment gumagamit na ng smoke dito sa first half of the round. Ito yung nagiging problema nila kapag nag-block si Dre. Ajax making contact sa passage at Justin nahuli na. Acceptance making the first kill. At dahil dyan pwede nang gumala mga Acceptance. Papasok na ba sila ng A? Hindi. Kailangan nila pumasok. Pre, napatay nila yung top fragger so far ng MOMEN Esports. Ganun na nga. Malaking bawas sa firepower na ngayon ng GR now. Yung vents pwede nang i-push na lang ulit ni Ajax ngayon. 50 seconds, so many options on the table para sa acceptance. Yung kanina nasa MR, ngayon sa luwag na papasok, isa lang yan nandito. Heck, good shot on the Skies. Rotate on towards luwag naman. This split pushes everything para sa acceptance. Napatay pa nga nila yung anchor. Chris down, Yobs dropping it to Heck. Jake getting a kill dito kay Ajax, so the play is still on. Moment can still clutch this up 2 versus 3. Jake and Yobs, hindi na nila iintayin to na mawala yung smoke. Pero maghihiwalay sila, Ramon. Might not be the best idea dito. 2 versus 3, sabi mo nga. Pero si Yobs kasi, bawasan. Si Yobs, sobrang lapit. At si Jake, mapapatay lang ni Ting. Si Yobs, isang bullet lang ang kinailangan para makuha sa set number 3 ang acceptance sa base. Sinabi nila, maayong gabi, Moment. Acceptance get their second set. At parang nagpapalit-palitan lang tayo dito ng panalo. Na ipanalo ng acceptance ang mapa dito ng MOMEN Esports. And what a way to do it as well. The young gun stepping up para sa kanila dito, Team Acceptance. It's sub-base we're talking about. Finally finding their rhythm. Ramon, ito yung hinahanap natin Ajax at the start of the game, finding that rhythm as well. At doon na, nagtuloy-tuloy dito ang acceptance. I like also the decision making dito. Sobrang laki ng pinagkaiba ng decision making ng acceptance coming from the first set into the second. And I think it really is a showcase of just how comfortable they are. Kapag binigyan mo ng comfort yung acceptance, doon nagbabago yung timpla nila dito. And already a stark contrast to just how they're approaching each decision dito, taking a little bit more time and also just winning the duel. Ito yung pinagkaiba acceptance some way parang mas sharp yung firepower nila dito sa sub-base, and dun lang talaga nag-iiba yung pormahan dito ng acceptance. Tumatama yung mga bala nila. Not to mention, Heck is finding the semblance as well dito sa latter part ng game natin. Ang gaganda na ng mga shots niya kumpara sa panimula natin, which is a good sign para sa team. Maganda na kasi yung macro nila. So yung micro naman yung kailangan nila linisin while we can't deny that this acceptance team can shoot. Their decision making has been the biggest factor din para makuha nga. As you mentioned din, so many times na agresibo yung Moment para makontrol yung MR on GR. Hihintayin lang nila yung smoke at pupush pa nga nila sa likod yung Moment nung time na yun. Nakita nila na nadehado sila sa pag-push on LR. Sige, gamitin natin yung oras. Pwede pa tayo mag-rotate onto the A site at pwede natin lasunin yung mga nagro-rotate dito on Moment. So many good decisions made and so much of the macro influencing yung nagiging
yung nagiging pace para dito sa moment, no? Kasi nung tumapoy tayo dito sa latter half ng ating secondo, parang medyo bumagal sila ulit at na-influensyahan yung nagiging holds sila dito. All demanding hero plays coming through para kay Yobs, para kay Chris, pero in the end, hindi na sumapat lang lahat ng yon. Kasi nasa top 4 na agad itong si Ajax at saka si Ting dito eh. Really cannot, we really cannot deny that they can still keep up when it comes to the firepower. As we also take a look at the set summary, grabe, walang palya sa lahat na nasa acceptance ngayon, pre. At ang maganda dito, Ramon, binaliktad ng acceptance yung kwento. Kasi kung maalala mo, reverse tayo ng konti in the first few rounds. MOMEN did not drop ganan dito yung acceptance. Gaano kasakit na sila yung natalo dito. And look at the heroes of the story, Dre, Ajax, and Silent with 15, 14, and 13 kills respectively. Kumbaga, pinatahimik ng acceptance yung MOMEN at pinaalala lang nila na hindi pa sila tapos. Hindi pa tapos ang sub-base. Bakit kayo nag-iingay na? Yobs and Justin, it was a valiant effort. Pero hanggat hindi natutuldukan ng seryeng ito, hindi pa tapos ang kwento ng acceptance sa Masters. At yun na nga, kung anong score kanina sa Ankara, Ramon, ayun din sa sub-base. Pero baliktad. Binalik lang no, kung ano yung naihatid sa kanila ng MOMEN kanina. Ngayon ang acceptance ang nanaig at si Dre ang naging sagot para sa team na to. Arguably, no, the highest ceiling player dito sa lobby nung sub-base, pero anybody could have been the set MVP dito no, because they were all firing on all cylinders dito. Congratulations para kay Dre. Really much stalwart pagdating dito sa ating naging BL side. Siya yung nagkiklear lagi sa LR at siya na rin yung parang nagkikeep up sa firepower sa lahat ng mga bata dito sa MOMEN Esports play. Exactly. And there you have it, Dre, the MVP para dito sa team acceptance. I mean, tuloy-tuloy lang ang kwento natin, Ramon. Alam mo, nawalan ako ng sasabihin doon kasi nag-move on na ako papunta sa Eagle Eye eh. Hindi ko maintay kung sino ang lalamang sa dalawang to. Kasi parang tuloy-tuloy yung storya natin dito sa Swiss stage no? I really am liking this format kasi nagkakaroon talaga ng clash of styles at lumalabas yung mga emotion talaga ng mga players natin dito. Team acceptance in a very convincing fashion, able to return into form dito sa sub-base. At yung maganda dito, Ramon, para sa akin as an unapologetic team acceptance fan, hindi sila nadala dun sa panta-trash talk dito ng MOMEN Esports sa simula ng sub-base. At tuloy-tuloy lang ang kwento natin papunta sa Eagle Eye. Gusto ko nang simulan yung set number 3 natin. Gusto ko nang tuldukan ang kwentong ito, Ramon. At ano pang hinihintay natin? Sige, Ramon, ikaw na. Ipasa mo na to. Sige, eto na, no? Malalaman ba natin kung sino sa dalawang impact teams na to ang makapasok sa Masters or sino yung babalik, no? Will it be acceptance? Will it be MOMEN Esports? Malalaman natin yan sa pagbalik ng Phase 2 Summer Qualifiers ng CFS SEA Masters.
Ang pinakauling sayaw para sa parehong teams na to no? Sino papasok sa Masters? Sinong babagsak sa Impact? Welcome back dito sa Summer Qualifiers ng CFS SEA Masters. Dito tayo sa Phase 2 at ang pinakauling laban sa Swiss stage syempre sa dalawang teams na to. The story just keeps on giving, diba? Dre, the set MVP from sub-base, giving it to MOMEN. Binigyan ng hatol ang former team niya at sabi niya makipaghabulan tayong lahat. Ngayon, papasok sa Eagle Eye. Makakahabol nga ba ang MOMEN Esports? Kasi yung momentum on the side of acceptance, hindi mo talaga may pagkakaila, Daydum. Exactly. And I like that you brought up Dre, no? Kasi may moments talaga na nababasa ng MOMEN kung ano yung tendencies niya. Ang maganda dito kay Dre, sa sobrang lupit niya mag-HK, kahit mabasa siya, makaka-triple kill pa rin siya, no? Uubusin niya pa rin yung players ng MOMEN at ultimo siya pa nga ang naging MVP kahit na may konting anghang yung paglalaro dito ng MOMEN Esports. Sabihin na lang natin ganun, no? Kaya excited talaga ako para dito sa Eagle Eye, men, kasi nung huling nagtapat itong dalawang teams na to, playing under different circumstances, dikit na dikit ang laban natin. Ngayon, we're going into the Swiss stage, the final set of the Swiss stage. Ang manalo dito, Recta Masters. Ang matalo, balik sa Impact. How humiliating is that na kapag bumalik ka sa Impact, hindi mo na makakatapat kasi yung kalaban mo nasa kabilang Masters, nasa kabilang tournament. Kumbaga, Ramon, walang bawi. And I can't wait to see kung sino ang aangat sa dalawang team na ito. Yun nga no? Will it be the more experienced acceptance or will it be the young guns coming through dito sa MOMEN? The new generation versus the old. And I just cannot wait to see kung sino yung lalamang. Acceptance gonna be ones on GR. And MOMEN gonna be the ones to set that tempo, pare. This starts off with a very slow tempo para sa MOMEN. Hawak lang sa bawat lanes natin. And I think this is the biggest proving ground para kay Skies at Heck, no? Para ipakilala ang sarili nila. I mean, sure, Heck, marami nang may alam sa pangalan na yan na sa ilang taon na naglalaro siya dito sa Crossfire. Pero kailangan niyang patunayan ulit na he's still a Masters-worthy player. Skies as well. Duelo ng mga sniper dito sa Eagle Eye kung saan sniper talaga ang talagang nagiging star. Skies unang kakagat dito kay Ajax, and that's a kill for MOMEN Esports. Perfect timing din sa naging sniper discussion natin no? Where Skies back on the LJC days talaga, he had to pick up this mantle. Fully knowing that it was gonna be one of the first times that he's gonna be holding that weapon. He's been a key weaponry para nakakuha ng mga panalo ang MOMEN. Yung LJC pa sila sa Impact stage and consistently now bringing in the firepower laban sa acceptance. But they need to keep up more than just one kill, pare. Down to Ajax, syempre. Bawas na naging firepower nila. Pero nandito pa si Heck, nandito pa si Ting. Mahuhold lang nila yung LA na yan. Mga member ng acceptance, mukhang nababasa na yung execution ng MOMEN dito sa A-side. Ting, magandang posisyon. That's one kill para kay Ting. That's another double kill para kay Ting. Heck with a backup and the flick from Heck para pigilan yung pag-ikot ni Chris sa likod niya. Acceptance! Hindi ininda yung 4v5. Nanalo pa rin sila sa round 1. Grabe yung giggle ni Heck doon, pre. Parang gusto na pumasok ulit ng Masters. At pinapakita ng mga bata kung paano gamitin yung TRG at yung USP combo. Ting being back on that server din, pare. The only anchor that they needed. Walang nakapasok, walang nakatapak sa top A nung time na yon. Kaya balik ulit sa passive ang MOMEN. They need to respect the anchors on A site, pre. Especially when Team Acceptance are feeling confident. Dre, kaisa-isang naka-HK sa buong lobby, Ramon. That is confidence for you. Dito sa Eagle Eye of all maps. And of course, you've got Ting with 3 kills. Tas nakita mo ba yung flick ni Heck? I think the stars are aligning para sa Team Acceptance dito. It might be the hopium, it might be the bias dito, Ramon. Pero I think it's safe to say na confident na yung mga membro nila dito. I mean, of course, kung ganun yung panalo mo sa sub-base, sino ba yung hindi iinit pagdating sa set number 3? Pero syempre, sa gantong sitwasyon, dapat hindi ka overconfident. No? Keep hold of the extremities. Hawak pa rin doon sa mid. LA, taken control.
sa garahe para makahawak dito ang moment para may konting map control sila. Hotel naman ang titingnan. At it's at the time where dalawa yung nakatingin dito, si Hek at saka si Dre. Kailangan solido yung depensa sa papasok na MOMEN Esports. Grabe si Dre, naka-HK dito sa bar. Close quarters combat. At mukhang siya ang tatanggap dito kay Kevin. Nagpo-push? Siya ba yung magpo-push? Dapat hindi ka nag-push, Dre! Malaking pagkakamali sa mga moment na naghihintay lang, Chris. With a shot onto Ajax as well. Buta na lang may pagbawi galing kay Silent, pero it's still a 1 for 2. Si Silent nagpo-push pa rin. Alam nilang galing sa hotel yung MOMEN Esports. So dapat perfect timing si Silent. Nipipik lamang yung papasok sa MOMEN! Sasagasaan si Jake at hawakan lang ni Hek yung shot. Papatay lang si Justin. Acceptance with the patient play. Working out laban sa MOMEN. Si Skies na lang ang natitira. At si Skies wala ng oras. Wala ng tatakbuhan. Acceptance. Beautiful sa decision making. At sabi mo nga, Ramon, kailangan humanap ng timing ni Silent. Saktong-sakto yung nakuha niyang timing mula doon sa bridge. Paglagpas ng MOMEN, sumilip siya doon sa likod at 3 yung nakita niya. Saktong-sakto, kitang-kita kayo sa camera, boy. Team acceptance, another one on the board. At si Ting, nakakarinig ng napakaraming tumatakbo papunta sa kanya. Nakaisa na naman. At bawal pumasok ang MOMEN dito sa B-site. Sakto, kita ni Hek. That's a shot onto Jake. At yung MOMEN, walang mapuntahan, Ramon. Pati Michael dito kay Silent, no? Pero sa entrada nila on door mid, pare, walang kahit anong map control ang MOMEN. Nauubos pa sila ng dalawang gustong bumalik na Masters Pre, si Ting at si Hek. Inuubos lang ang MOMEN. Si Ajax sasabog pa kay Skies. Justin in a 1 versus 4. Nakaparke lang sa loob ng garahe, pare, at wala nang kahit ano na magagawa sa low HP na si Justin. Mahanap lang na naka 7 kills na ni Ting. Acceptance forcing a timeout sa MOMEN Esports. Par binabata na ng granada kahit patay na. Ay, this is just murder from Team Acceptance, Ramon. 3-0 at napa-timeout na nga agad ang MOMEN Esports kasi this is not the eagle eye that we saw from the Impact semifinal, Ramon. This is a one-sided affair. At sinong mag-aakala na yung dikit na laban sa kanina sa ngayon, ibang-iba na ang kwento. Mukhang tama ang hinala natin, Ramon. Nagpainit lang talaga ang Team Acceptance dito at noong parang kumbaga diesel sila dito, Ramon, no? Noong dumating na tayo sa operating temperature, dire-diretso na ang Team Acceptance. Kaya nga no? And I like that you also highlighted yung naging history nila sa Eagle Eye, no? Kasi syempre, no? It was also a really good map para dito sa LGC back then, pero one of the biggest key differences kung bakit ganito yung naging matchup was Ting was not in that matchup up against LGC nung Impact, pare. Pero yung Impact niya, pre, ramdam na ramdam mo. Being that second player holding the Crossfire, being another aggressive rifler na na-expect mo from Acceptance na talaga nga namang nakakapagsabayan sa mga nag-entry on the BL, pare. So really, it's not just the Hex show anymore na na-expect natin on Acceptance. When Ting is right there, nalalighten yung load tuloy ng mga players natin on Acceptance. Absolutely, no? And you love to see it as well, no? The young people dito sa Acceptance taking the spotlight as well. And you would, kung veterano ka sa Crossfire kasi, you would look at this roster, tapos makikita mo si Silent, si Hek, si Ajax, no? But then, now, that meta has completely shifted. Iba na yung kumukuha ng spotlight dito. Actually, every now and then, lahat ng mga member ng Team Acceptance kumukuha ng spotlight. But more importantly, when it comes to the clutch scenarios, talagang reliable yung mga baguhang membro nila dito, which is very, very impressive to see from Team Acceptance. Hindi sila kinakabahan in a high-stakes match, even with their newcomers. MOMEN, can't say the same for them kasi 0-3 na ang panimula ng Eagle. At LA, masyadong maraming ingay na naririnig, kaya kailangan tumakbo papalayo ni Justin. Pat lang, no? Binoboga ka na nga. Kailangan mong respetuhin yon. Low HP pa nga siya, so Bogdan's Law, hold the Arctic habang ikaw yung low HP. Para kahit papaano may firepower ka pa rin kahit low HP ka ngayon on the long angles. But I like that they're trying to force that utility from Acceptance, no? Ultimo, hindi nga nila kinukuha yung hotel at saka yung pag-push sa LA dahil lang sa early pick na nakita natin from Acceptance.
Moment, hindi gumana yung plano nila. Yung plano nila, take LA control early. Pero kailangan nilang ibigay kagad dahil sa HE ng acceptance. So nabasa ng acceptance yung post-timeout play ng Moment, tas hindi pa tumama si Skies. Naku po, itong default na to, medyo delikado. Acceptance with a very good hold. At mukhang pipilitin ng Moment yung LA Ramon. Kaya nga eh. On the smoke and on the entry, Ajax, mapapunish lang siya ni Jake. That confidence boosting up para kay Momen. Sitting, mabubulwak lang yung dalawa. Kaso Skies and Yobs, they can still save the round. Nasalba yung naging entry sa LA. Mahanap pa nga nila si Dre. Basang-basa yung rotate. Patay ang lahat ng anchors. Giris with a perfect read. Bang! Binato pa ng granada si Heck. Moment with a quick little adjustment. Okay lang pala na pinili nila yung LA kasi maganda naman yung entry nila sa A site. And Chris holding the flank. Basang-basa si Dre. Moment are back in this game. At didiretso na sila sa hotel, Ramon. Kailangan nilang patayin dito si Heck. Si Heck masaspatan, pero siya pa nga yung nakapatay dun! Si Dre, mapapalabas lang si Jake! At yung aggressive push ng Momen, ay, na-stop pa nga agad on the entry point because of the sniper, because of Dre himself. Acceptance, one step closer para makabalik sa master stage. 3 versus 4. Sinimplihan lang ni Dre at Heck doon. Take isang kill, take isang bala, and they keep control of that hotel area. Moment, napigilan ka agad, no? Again, that's firepower at full display for Team Acceptance. Kaya sobrang deadly nila dito sa GR default no? It's again another reason, and I'm sorry to bring it up again, pero kung ganito lang yung laro nila sa Ankara, it would have been over by now, but it is what it is. Team Acceptance, they need to minimize making these mistakes. At mukhang yun na nga gagawin nila Ramon, no? Just holding each and every angle on the 4 versus 3. And even leaving one anchor dun sa B, no? Habang nakastack up yung mismong A angle. I can respect that since they have Dre. Time na yun, pero masaspatan lang siya ni Chris sa paganday. Naging clear para sa kanya. Mapapatay lang din si Silence. So the entry para sa Moment, malinis at walang kahit anong kalyo. Si Ajax nandito na sa site. Makapag-plan pa na C4 ang Moment. Pero Ajax, good timing, good shot onto Justin. Si Sky na lang ang natitira. Baka mahabol pa nga siya ni Ting at ni Skies. Kaso nga lang, Skies with a good timing sa USP. Hindi na uubra kay Ting yan. Babagsak si Skies at mananaig ang Acceptance 4-1. Beautiful re-entry mula kay Ajax doon. Nahuli niya yung dalawang nasa loob ng car. Kaya nakakuha ng control agad yung Team Acceptance. Hindi nakaposisyon ang Moment despite the beautiful entry. What a lineup from Acceptance na naman. Tinamaan si Chris, si Justin at si Skies, pero walang nalaglag. Buti na lang nakaposisyon kagad si Ajax dito. At yung LA hindi ibibigayan ng Team Acceptance, Ramon. Nire-respeto na nila yung mga angles, no? Yes. Grabe yung util game ng Acceptance. Kahit nung second round in this Eagle Eye map, kita mo from the nades and the damage, MOMEN Esports are coming to fights na dehado na sila ilagad when it comes to the health. So medyo kailangan na respetuhin ulit yung pace at tempo ng Acceptance. Absolutely. Napapansin ko Ramon na kapag hold lang talaga yung Acceptance, minsan medyo nagiging impatient sila, no? Tulad ng last round na yun. Kapag hindi sila yung nagpo-push, parang nacha-challenge sila ng Moment. Talagang yung firepower nila depends on them challenging angles. Kumbaga, ego kung ego. At yung ego ni Heck, okay lang kasi tatama naman siya kay Jake. Dre, nakaantabay lang dito sa hotel entrance yung concierge. Security guard pala. At bawal pumasok si Obs. Napaka-well-rounded naman ng security guard na to, no? At si Ting, siyempre, mga lalason lang din kay Justin. Si Chris at si Skies, nakakabawi pa ng dalawa. Okay, pwede pa bawiin to ng Moment kung tuloy-tuloy lang yung entrada nila. At yung mapapatay nila, Ajax. Very passive on his control at parang alam na ni Skies kung yung kailangan niyang gawin. Sasamahan na lang itong si Chris pabalik doon sa may LB. May bibigay lang ata ng Acceptance. Nag-triple stack na lang sila sa A-site. I mean, I don't mind this, no? As long as may control sila ng mid-door,
go lang. Mag-triple stack lang kayo. Acceptance, go for the retake. At mukhang didiretso na nga sila ng mid. I like this decision from Team Acceptance as well. Talagang kita mo, Ramon, na minimize na nila yung chance na magkaroon ng duelo dito sa MOMEN, aka minimize mistakes. Pero iniwan pa nila si Ajax doon sa A-site habang umiikot papuntang hotel. Dito yung dalawa. Acceptance, makikita na ng MOMEN. Double flank pa, so dapat tumama si Sky sa una. Pero hindi siya binigyan ng chance ni Silence. Sinagasaan lang siya ng M14. Si Chris na lang ang natitira. Chris Abella, ano yung mapapakita mo? Patay si Ajax at alam nang nasa flank yung dalawa. Chris, so much on the line. Pero with a drop shot from Silent, wala na mabibigyan ng chance ang MOMEN. Acceptance forward on the macro play. 5-1 Acceptance. Hindi na nila papakawalan to, Ramon. And you can see that in every decision, kalkulado ang Team Acceptance. Heck, naghahanap dito sa BR, sisilip sa bintana. At mabibigyan ng At wala timing. siyang makukuha doon. Okay, kalmado lang. Heck, reposition sa BR ulit, pero birato na siya ng granada dito ng MOMEN. At back off mula sa Acceptance. Nakaposisyon naman si Dre doon sa LB eh. Pwede nga nila iiwan yan eh. Para lang ako ng makakapuslit na push ng MOMEN. Pero considering the time din na waste nila para lang i-control yung LB na yan, aalis na lang sila i-respect yung naging possible play ng Acceptance sa LA naman. At isa lang si Ting. We've known him to be very strong on the GR, pare. Able to hold himself down. Ay, pakita nga niya yun na nasa SGJ pa yung kalaban nila, no? Pero laban sa MOMEN, medyo malabo to. Sa bunker si Ting, mag-isa hindi siya nabulag at bumalik siya sa box. Naku po, the timing is worse para kay Ting doon. Pero okay lang, sasagot naman si Silent for the revenge. And that's another kill para kay Dre. Acceptance, ang ganda ng depensa dito sa A-site. At si Heck manggagaling sa mid door. Hindi niya matamaan si Yobs, pero okay lang. Hindi naman siya makapasok ng site. At si Heck, si Justin na lang yung patutumbahin. Ajax, tumore na sa top A. At si Dre, inikutan na ang buong MOMEN. At ito na ang Acceptance taking over Eagle Eye. Mare-reverse sweep pa ata ng mga bata sa MOMEN. Nauubusan na ng gas at wala kahit na makuha momentum. Heck, good shot onto Jake. It goes bad to worse para sa MOMEN. Kailangan kuhin yung hotel at mapapatay nila si Dre. Si Heck, masisweep lang ni Yobs as well. Nililinis ng MOMEN ang buong LB position. MOMEN finally finding them early momentum para dito sa round number 8. At the mid-rounding, this is where they need to make adjustments kasi nasa B-site na halos lahat na membro ng Team Acceptance. At titigil ang MOMEN. I like this. Draw the players of Team Acceptance in. Alam nila na may tendency ang Acceptance na mag-peak. At mag-rotate din, pre. Kaya kita mo yung mga angles na nakasetup para kay Skies, para din kay Justin. Mapapunish yung kahit sino na tutulungan itong si Silent since nag-ingay nga sila sa LB. Baka pumasok sila dito sa B-site. Baka. Chris pushing. Silent sa 2F. At yung angulo ni Silent delikado kasi nandun si Chris. At yun nga Chris with the perfect anticipation. And that is Yobs with the participation into that B-site. C4 planted. And MOMEN may finally get the bomb planted. Pero mag-isa si Ajax dito. May chance pa siya. Wala na. Tinuldo ka na ni Justin. And MOMEN back on the board. 2-6. Hindi kasi gumagana yung agresibo ka lang, pare. Dapat pinapunish mo yung Acceptance and they do so on towards dito kay Dre na nag-iisa lamang na hinohold lagi yung B-site na yan. And if they take the patiently wait towards that angle para lang mabuksan yung kanilang entry point. Good punishment onto Acceptance, pare. Masyadong forward para lang madepensahan yung LB position na yan na ultimo ginamit lang yung oras para malason lang yung mga nagpo-push dito sa Acceptance. Exactly. No? Maganda ng mid-rounding ng MOMEN doon, no? Skies, naku po, masyadong tight yung angulo mo dyan, boss. Niratol lang siya ni Ajax doon. At yung garahe, hindi napapakawalan. Nag-parking na yung Team Acceptance doon. Ajax aakyat. Pipi pa nga sa taas. Chris nakaantabay. At si Chris malalaglag lang. What crosshair placement is that, Ajax? Perfecto. Acceptance
Didiretsuhin na lang dito yung Momen at makakuha ng 2 kills. Babalik sa loob ng site. Nako po, Momen, posible pa ba to, Ramon? 3v5? They're taking too much time, pare. Nakita na nga nilang tatlo yung nag-push doon sa LA, pero nag-reset pa sila at naghihintay lamang doon pa lamang sa may hotel. Giving an opportunity for acceptance now to layer their defense pa lamang on B. O maybe a play for pick strategy at si Yobs. Malalason na agad si Dre. Still numbers on the favor of acceptance. Pwede din na ituloy na lang nila yung pagpasok dun sa EB. Kasi nakahawak lang sa angulo ang Momen. Everybody from acceptance now being active. Now playing the tempo, the push on towards the BR position, pare. Yobs nakatalikod. At ang daming acceptance na nasa loob lamang ng hotel. Ajax mababatay. Justin gets the second as well. Momen nabiyayaan na ata ng mga kills. Pero Ting! Paano ka namatay, pre? 4 versus 2 na yun ng acceptance. At check na lang ang natitira. 2 versus 4. Yung Moment pa yung nanalo dun. Ano nangyayari? Ramon, pinakita pa ni Direk yung mukha natin kasi ano yun? What was that? Acceptance. Ay, a fumble of a round. There was no scenario na dapat manalo ang Moment doon. And acceptance, I think that's the perfect showcase of the weakness dito ng acceptance, Ramon. At yung weakness na yon ay ang sarili nila. Ramon, 5 versus 3. Inikutan pa nila yung Moment. Pwede naman silang mag-hold. Tas si Ting. Anong nangyari kay Ting? Hindi ko... Nalaglag siya. Namatay siya, Ramon. Nang wala man lang bumabaril sa kanya. And that was a fumble and a half. Hay nako, team acceptance. That was not supposed to happen. Pero sige, thank you for the icebreaker. At ako, ginagawan ko na yung paraan para lang malaman kung ano nangyari kay Ting dito, you know? Because honestly, 5 versus 3, pare. 5 versus 3. You could have just held. Nakahawak nyo na yung pag-entry nila from EB. Pwede nyo ding hintayin na lang yung info kasi nagagawa na nga nila yung solo hold sa isang anchor tapos tatlo na naka-hold namang dun sa A. Pero sa moment na kung kailan nag-hold lang yung Moment, doon pa nag-push yung acceptance sa GR nila, pare. Exactly. I mean, why? I mean, bakit? Bakit? I honestly don't mind. Ramon, I don't mind kung lahat kayo mag-rotate, no? Pero, bakit sa likod pa ng kalaban? Kung pwede kayong panoorin lang ni Yobs, katulad ng ginawa niya. Oh, Ito na, let's move on from that. We go to the switch of sides. Team acceptance, they need redemption from that last round. At ito, masyado silang naging confident sa kanilang game. Buti na lang, meron silang firepower in the form of Ajax. Pero nasa likod nila si Jake. Patutumbahin ni Silent. Hotel, nasa kanila. RS rather. Andun din si Ajax. At yung Moment, hindi na nakakuha ng control ulit. Justin manggagaling din sa RS at babatuhin ng granada dito ni Dre. Bomb planted. 3 versus 2 para dito sa team acceptance. At si Yobs kitang-kita mula sa bintana dito ni Dre. And that's a shot from Dre that will hit. At patutumbahin din ni Silent, si Moment, and that is acceptance. 7 on the board, instant redemption on that BL round for team acceptance. Instant yung naging entry din nila after the swap of sides on BL para sa acceptance, all decidingly to push down on that LB position na overwhelm yung hotel player at walang nagawa na agad dito ang MOMEN Esports, pare. Pero uulitin na lang nila, hindi nga gumana yung naging hold ng Moments, kaya uulitin na lang ng acceptance yung clear sa hotel, mabigay na agad ng Moment yan. Pero ang pinakamalapit na nandito si Chris, hawak lang sa BR with that M14. Papasok ba dito si Hek, pare? Kasi ang ganda na naging off angle ito para si Chris, pre. Exactly. Baka hindi to expect. At yun na nga, hindi niya alam. Hek is down. Pero acceptance, direkta na lang yung B-side dito. Si Jake walang matakbuhan, walang tutulong sa kanya. Ajax with the entry yet again. Diretso Ares na naman, pero uy, lipat HM. Hindi alam ng Moment na nandun si Ajax. Pero si Yobs magwawala din. Finding a kill for himself. Ajax, nasan ka na? Kailangan ka ng mga kasapi mo. Nalaglag na Silent and Dre, the only two left standing. At si Dre walang kasama sa loob ng site. Silent
iniwan ang kasapi mo, okay lang. Double, and hindi makaka-triple kill si Silent Dawn Skies with a clap back. And MOMEN, 4 on the board. Learning from their mistake, pare, hindi mo mababack-to-back ang moment sa isang LB push na pumaldo nga sila kanila sa first round, hindi mauulit on the second, pare. Mas prepared ang moment this time around. I think it is also because of the over-aggress galing dito kay Ajax pushing up towards RS, which was ultimately the entry point para dito kay Yobs as well. So, MOMEN, bayaan na magandang timing para lang mapunish ang acceptance. At hotel na naman. Uulitin ba nila ulit yung push nila from the past 2 rounds? Parang ganun na nga naman, no? 3 rounds in a row na minadali ng acceptance dito ang hotel. Pero wala silang impormasyon na binibigay, ah. Early smoke from MOMEN kasi medyo natimbre na nila yung hotel control dito ng acceptance, pero walang kahit isang umiingay. Si Ting naglalakad, oh. Si Ting, he's gonna dodge away from the flashes and the nades as well, pre. So not too much damage. Not even a lick of damage para sa entry point para sa acceptance. 1 minute and 26, no? Na-note na natin na lagi silang aggressive sa pag-push on the way towards that B side. Pero, they take too much time. Ay, si Chris. At baka malason pa sila si Chris. Ajax, good shot onto Chris. Nakita niya yung pixel na ibigay lamang ni Chris yung kanyang position. MOMEN hesitating at a moment's notice. This is the time para pumasok ang acceptance sa B site. Ajax. Yan yung pag-scale up ni Ajax, kailangan aralin, eh, no? Para siyang nagsiscale. Dito sa set number 3 natin, siya yung pinaka nakakatakot. At yun, pinutumbar siya ni Yogs, pero okay lang. Sasagot ang tingin sa si Hek at si Ting. Dre from the lurk! At tatapusin lang agad ni Hek yung round na ito. Okay lang na malaglag yung entry na si Ajax kasi uubusin naman ang acceptance ang MOMEN. 8-4, dalawa na lang. Pasok na sa Masters ang team acceptance. Mas naging convincing yung naging entry nila on to B. Ultimo, na-catch pa nga ni Silent yung nag-rotate from that mid side as well as yung mga nasa RS as well, pare. That is just picture perfect rotation coming through para sa acceptance. And now, no hesitation any longer. A smoke placed down. I think that's gonna be a lot of time. Acceptance to try to re-clear itong hotel. But yet again, they're gonna take their time para lang pasukin ulit yung B site na yan. Gano'n na nga, eh, no? Tapos ibibigay pa ulit nila itong hotel. I think nag-bait lang ng utility ang acceptance doon para magamit ng MOMEN yung mga HE at saka mga smoke nila dito sa EB. Pero tingnan mo, acceptance, nililipat na nila yung bomba dito sa LA habang si Hek nakaantabay sa door mid, cutting off any rotation from MOMEN. You wanna see para sa kanila, no? Just adjustments. Pagdating dito sa mid-round, Skies now held down that angle din sa LA in danger. Yung entry pero walang danger para kay Ajax. Siya daw yung danger at kailangan pagtrabahuan ng moment to. Justin spotting so many players dun sa LA pero Chris on the long angle. Patay si Silent. Naubos si Ajax. Hek trying to re-clear yung LA. Pero 3v3 pa to si Dre. May timing pa dun sa door mid. Pasok ng RS Dre. This could be the lurk of the century. At yung MOMEN hindi nakatingin, Jake. Nasa exit. Jake! Taas! Tingin ka, Dre! Oh, Dre taken down by a cheeky angle of Jake. Pero buhay pa naman ang acceptance dito. Ang problema lang, Ramon, wala sa kanila yung bomba. Kay Hek. Still holding LA, pare. Okay. 30 seconds pa. Kailangan nila pasukan yung A site. Kaso nakita na nga nilang na layered yung offense nila doon sa exit. Dalawang tao na nag-iingay na nga din doon on that A site. So, Hek will have to hit miracle shots para lang makapasok sila sa site. Kaso 10 seconds at ubusin lang sila ni Justin. Ting na lang. At so, syempre, kapiranggot na lang yung HP. Imposible para kay Ting. 8-5 MOMEN. Mabawi pa. I like the rotation mula dun sa MOMEN, eh, no? Once their sniper fell down, nag-rotate kaagad sila. Acceptance, I was expecting them na iwan si Hek dun sa door mid, pero dahil pinagalaw nila papuntang LA, wala tuloy pumigil dun sa rotation ng MOMEN. Tapos medyo late yung lurk ni Dre para mapigilan yon. So, a bit of hesitation on the part of the team acceptance, pero sa ngayon, wala nang hesitation si Ting. Nice little trade on to Jake.
1-for-1 exchange dito sa hotel, balik dito sa B-site, pero yung acceptance, pepreno muna. Hindi sila diretso. MOMEN, confused. Hindi nila alam ngayon saan magko-commit ang team acceptance dahil tumigil sila bigla. You would think after 4 straight hotel pushes na ginagawa ng acceptance that MOMEN are gonna be well enough na hindi nila lalabanan yung hotel na yan, pre. Pero nilaban pa rin nila at nabigay pa nila yung buhay ni Jake dito just to make it an easier push on towards that LB position, pare. Pero at least nakuha nila si Ajax dito. At dahil may oras pa ang acceptance, pwede pa rin sila mag-refresh. Diretso B-side pa rin sila dito, Ramon. At yung may hawak ng bomba, dire-diretso pa nga si Ting yon. Silent on the backup. Nakita na yung tagiliran ni Ting. At malalaglag si Yobs. That's another kill for Silent. What an entry for Silent. At si Dre, nilurkan lang silang lahat. Eto na. Acceptance. 1 round away from getting back to Masters. The promised land that was promised by Heck as well as the rest of acceptance going from second place doon sa Impact, pero syempre ayon nila na nasa second place sila kung saan sa lugar ng pinakakailangan panalo sila, pero Yobs inubos sa mga nasa EB. Acceptance no, relying on Dre, relying on Heck, and Justin mauubos lang ang buhay niya. Nice spray down coming through para sa HK ni Dre. 2v2. Ayun lang, na-timingan si Heck doon. Kung may tama niya yung shot kay Chris, muntik na sanang maibalik ng acceptance ang lamang. Pero si Dre on a 1 versus 2 mission. Alam ni Chris, nandito siya manggagaling sa hotel. Pero tumalikod. Si Skies, kita yung ulo mo! Skies! Tumingin ka dito sa kanan. Andito si Dre. Skies, naku po. Matatimingan ka na. Aakit na sa kahon. At yun na nga! Dre! Nagawa niya ng imposible! Acceptance are back with the big dogs! Acceptance ang didiretso sa Masters. Back with the vengeance, pare. Maayong gabi nga naman ang sabi ng mga nasa acceptance with again another hotel push. Sliding MOMEN Esports down to Impact. And with the effort just like that, pare, it was a storied ending para sa Swiss where it was a homecoming para dito kay Heck. Been a long time since ever since regional finals, nung nakita natin nga naman si Heck. At again, yung nakikita nating impact dito para sa players natin on acceptance, yung return ni Ting, yung return ni Dre, and a beautiful display of talent lang din from the rest of the players on acceptance, just now showing that they can still keep up with the competition, pare. Exactly. And who would have thought that in the year of 2026, 10 years after the debut ng pagiging teammates sa team acceptance ni Silent at ni Heck, makakabalik sila sa Masters. Pero ang maganda dito, Ramon, hindi sila ang punot dulo, hindi sila ang stars of the show. Si Dre, si Ajax at si Ting, sila ang mga naging mamaw dito sa ating Eagle Eye para itulak ang team acceptance pabasok sa top echelon ng CFS Southeast Asia. What a way to do it as well. I mean, it's a convincing win. Nung huling nagtapat ang dalawang team na to, Ramon, overtime, golden round. Pero ngayon, hindi man lang lumapit ang MOMEN sa team acceptance. Hindi nga, pare. And how storied was it that it was Dre of all people, yung former teammates ng LJC back then, na ngayon ay grabe, no? Pre, parang siya na mismo yung binagsak ang mga teammates niya dati dito sa Impact. And it's also another kind of story for Dre talaga, eh, no? I remember back last year where he momentarily became a player in Masters ulit after a very late entry for his team as well. And now he becomes a part of the starting 5 now. Dre being very instrumental in the wins that they've had on Impact and in their journey papunta dito sa Masters. It's a sight to see para sa acceptance. And I just can't wait to see all the storylines sa scroll up. Sa mga laban nila na pwede nila makipakita. Since kakabalik lang nila sa Masters ulit, alam kong excited na makikita ng mga kaibigan nila dito ang acceptance. Exactly. Poetic na yung ending pa, 1v2 clutch ni Dre. Kumbaga sinasabi niya, hello, ako nga pala yung sinayang.
what an ending sa storyang ito. At yun na nga, no? Acceptance proving a point. Parang kumbaga sinasabi nila na fluke yung finals ng Impact. Na fluke na hindi sila yung number 1. And Ramon, it is a statement and a half as well na yung number 2 at number 3 sa Impact sila'y pa makakapasok sa Masters. No? Acceptance, tingnan natin yung mga numero dito. And look at who was the shining star, si Ajax at si Ting. At gusto ko lang bigyan ng kaunting bulaklak dito si Ting. Monstrous GR side performance. Paulit-ulit na siya lang yung kailangan para pigilin yung pagpasok dito ng MOMEN. At tingnan mo naman yung KD niya dito. 14-9. I think kung hindi siya yung MVP dito sa Eagle Eye, medyo unjustified para sa team acceptance yun. May magwawala dito. Definitely no? Kung hindi nagwala si Ting kanina sa server, may magwawala dito pare. Pero syempre from a guy who's been touted to be notable pagdating dito sa GR side, no? Ting really held his own, especially up against this MOMEN Esports team. Definitely been one hell of a player to actually watch out for nung sa dinarami-raming entry points na kinukuha nga naman ng MOMEN Esports. Yeah, he's been one hell of a backbone para sa naging team na ito. Yes. No? A good effort para sa MOMEN Esports, but an even bigger one para kay Ting. Set MVP na nga siya ngayon. Walang magwawala dito pre kasi na-expect na nga natin yung naging uptick in performance para sa player na ito. A welcome back from the last time that we've seen him in a master stage nung FERVID pa yung jersey niya. Magbabalik lang ang isang Ting with an acceptance jersey on the horizon. Absolutely. Making an explosive entrance as well to Masters. Alam kong hindi pa to Masters, Ramon, no? Pero grabe naman kasi na performance yan. Match MVP will be no other than Ting himself. Wow, wow, wow. At napakaganda. Napakasolido ng bagong itsura dito ng team acceptance, no? And there you have it, Ramon. Meron na ulit akong gagawing favorite pag nagsimula ang Masters. Alam mo na yan, si Dadum rooting for team acceptance, and I can't wait to see how they're gonna perform against the likes of Team Stallions, against the likes of FERVID na undefeated dito sa Swiss stage, no? Excited ako na makatapat ni Ting yung dati niyang team. And I can't wait to see how they're gonna perform this year in 2026 as well. Isn't it ironic no? Na yung nakapasok nga sa Masters, as you mentioned, dadagdagan ko lang no? Yung top 4, yung top 3, at saka yung top 2 ng Impact nakapasok sa Masters. Pero yung top 1 na na-expect na sana natin, pumalik na agad na Impact pare, no? Yan ang pinakamasakit na natulad nga naman, pero that's the Swiss stage for you pare, no? Unforgiving ito. Kaya dapat hindi ka pumapalya kasi every game really counted para sa SGJ. Pero hopefully, no, since naka-qualify nga din naman ang lahat ng mga naglaro dito sa Swiss stage, papasok doon sa Swiss stage din sa regional finals, makakita tayo ng vengeance in the making para dito sa SGJ. Pero ang kabuuan na naging Swiss format bracket natin is with your before your very eyes. Syempre, hindi na mawala sa usapan ang Stallions as well as ang VP, kaya nakapasok sila. We're gonna be expecting FERVID as well as Execration there. It's very nice to see MATTJESS as well as Acceptance now being in the same tournament. Ibig sabihin nun, dalawa yung mga paborito mong teams dito, Dadum. Absolutely, yes. It's just like 2025 again. Pero dahil tapos na ang mga laro natin sa Swiss stage, Ramon, kompleto na ang 8 teams na papasok sa ating Masters. And there you have it. Kita nyo sa screen ngayon. Ayan, pinakita ulit natin dito, no, as a bit of a recap. We have Virtus.Pro, Execration, MATTJESS, and at ang kukumpleto sa 3 araw na ito. At yung nasa baba, Attras, ComebackFriends, Team Acceptance, at syempre kasama dyan ang MATTJESS at FERVID. There you have it. We have our 8 teams. And ako po, excited ako para sa Masters. Lalo na dahil papasok na ang Attras, no? With the very first upset na kalaban sa Virtus.Pro, natalo agad nila Swiss stage. Ano pa ang gagawin nila laban sa ibang top 8 teams dito sa Masters? I'm very excited dahil yung impact natin na teams, yung top 3, top 2 out of the top 4 ang nakapasok, Ramon, no, from Impact, nandito na sa Masters, at feeling ko mag-iingay sila dito, Ramon.
top 3 out of the top 4, Mr. Daydom no? Kasi sayang no, sa isang team na naandyan dapat makikita natin sila siguro on the next best stage in regional finals. Pero yun nga no, nakaset na yung stage para sa kung sino man ang makakapasok nga naman not only as the champion of the summer, pero pati na rin ang magiging representatives natin sa EWC pare. Kasi yun nga naman ang pinaglalaban para dito sa ligang ito. No? Before anything else, Mr. Dadum, meron ka ba mga shoutouts para matapos na yung game na to? Wala naman, no. Apart from a big shoutout to my co-caster, Mr. Ramon. I kinda missed casting with you, my friend. So, thank you so much for today. And of course, big shoutout sa ating production team that has been working non-stop. I can't wait. Big shoutout as well sa mga viewers natin na nanonood pa rin hanggang ngayon. No, it has been a lengthy Swiss stage. Pero ito na guys, papunta na tayo sa exciting part. Sana, supportahan nyo pa rin kami kasi magsisimula na ulit ang Impact at Masters as we head deeper into the year of Crossfire. Grabe ang suporta nyo guys. Kita namin ang mga comments nyo at sana patuloy lang ang suporta natin sa Crossfire Southeast Asia. Thank you so much for a lengthy Swiss stage at sa lahat na nag-participate, no? Sa lahat na naging parte ng CFS SEA Masters Summer para maging posible ito. Thank you so much. Isa-isahin ko na no? Ang TNC events at saka ang production para bigyan ng kulay ang lahat ng broadcast days natin from start to finish. They've been working very hard to make sure everything's in tip-top shape at tuloy-tuloy lang ang nagiging 100% nila all throughout. Ang mga talents na nakasama ko, ikaw Daydom, as well as yung mga kasama ko sa summer season, si Salvatore, si Sneaky, si Bipolar, si Mochi, si El, si Suave, as well as si Emlo na makikita nyo sa simula pa lang ng summer season as well. Ang Smilegate sa ang Game Club as well as higit sa lahat no, ang mga solid na sumuporta sa community ng Crossfire na halos 2 dekada na ang laro ay binubuhay nyo pa rin. Kayo talaga ang backbone kung bakit ginagawa natin ang lahat. Pero sa lahat no, thank you so much sa mga nanood. Pero tandaan, sa araw ng kalayaan magkakaalaman na kung sino ang susunod na magwawagay ng watawat sa Paris bilang isa sa mga representative ng EWC as well as sa susunod na kampyon ng SEA Masters Summer 2026. Ako nga pala si Ramon, kasama ko si Daydom at kita-kits tayo sa 12 araw ng Hunyo. So long and good night. Bang!